minamahal. Amen? 38 years of God's awesome power, goodness, and faithfulness. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bilang pasasalamat, mga minamahal, sapagkat inabot natin ang ganitong taon na tayo nagdiriwang, mga minamahal, ng ika-38 ng anibersaryo, mga minamahal. Tayo pinagpala, mga minamahal. Kaya ating pupurihin, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng ating buong puso. Amen? Ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Pinagaling ating mga karamdaman, nilutas sa ating mga problema, binuo ating wasak na tahanan, tayo iniangat mga minamula sa kahirapan, tayo pinagpala ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, praise the Lord, sapagkat mga minamahal, amen, kapag tayo nagpuri, ang ating dakilang Diyos nalulugod. Amen? Ang ating dakilang Diyos nananahan sa gitna ng pagpupuri ng kanyang mga tunay na anak ng Diyos. Katulad ng isang puno, mga minamahal, amen, kapag ang puno ay nagpuri, nahuhulog lahat ng matuyong dahon, mga tuyong sanga, amen. Gaya din po natin, mga minamahal, katulad ng isang puno, kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga pinagdaraanan sa buhay, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay sama-sama munang malalangin. Tayo po ay inihiling na tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo at tayo po ay magnalangin sa ating dakilang Diyos. Itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Amen? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala na may Ama, Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantay ang mga sarili, kahabagan mo po kami krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapi noon, pagpalain bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng aming mga pinagpalang mga kapatid, umalapi noon. Sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan, beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Aming sinasamo umalapi noon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo kami ng isang tong Espiritu mula noon. At sa aming pagbibigay namin kita mong bahagi tandog. Buksan mo pong pangunaw kaisipan ng mga nag-aalinlangan. Patuloy mo kaming turuan, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. Lalong-lalo na sa aming pagbibigay namin kita mong bahagi tandog na may katapatan. Igit sa lahat, langisan mo po mula noon ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga ral sa araw nito. Sa aming pong mga minamahal mga kapatid na maglalakbay, patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ng bansa, pag-ingatan mo po sila. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamagkadisgrasya, aksidente. I-provide mo po kanila pamasahe kada sasakyan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, sa makapayan pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus, at tayo po ay magpupuri, mga minamahal, ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, the beloved elder, mga kapatid, Brother Alvin Reyes. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magpatuloy yung praise God, tayo pumawilan na yung mga kaisama minamahal na magpuri muna ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus upang maminamahal na rin ang praise God. Ibuhos ng ating pinakamamalapay Jesus ang kanyang napakatamis na banal presensya sa ating kalagitnaan. Praise God. Dahil magalak tayo maminamahal sa mga oras na minamahal dahil tayo mamilang naghahanda maminamahal ng ating, sabi nga mamilang tayo nagdidiwang ng ika-38
na anibersaryo sa lugar na ito. President, sa oras na minamahal, tayo po yung mawin President Cube G. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman, hindi kanya pababayaan. Yes, Lord, hallelujah. Bugtong niyang anak, kanyang ibinigay upang sino mang sumampalataya ay may buhay na walang hanggan. Tunay kanyang mahal, kayang sinamatay sa krus ng Kalbaryo. Dahil siyon kung nais mo siya'y tanggapin. Lord, hallelujah. Ikaw sa Kanya'y manalangin at Kanyang pangako'y gagawin. Tunay Kanyang mahal, kaya siya'y napatay sa krus ng Kalbaryo. Dahil tunay Kanyang mahal, kaya siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa'yo tunay Kanyang mahal, kaya siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo. Dahil siyon sa krus ng Kalbaryo. Dahil siyon ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon sa Diyos umiibig. Kahit ang pangustang niyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri, narito ako'y masaya pagsama ko ngayon. Hangin sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos umibig.
puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos sumibig, kahit kinampang masdan, niyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri na. Ako'y masaya, pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay humibig. Ang pag-ibig na banal, na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na rin ay nagbubuklod. Dahil naranasan na rin nang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, sama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya, pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Kahit ang pangmasdan, kanya rin ang Diyos ang pinupuri. Ko'y masaya, pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makagawiling ang naunang pumanaw, upang di na muli bang magkahiwalay. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagsama ko at Diyos sumibig. Puso ko'y masaya, pagsama ko at Diyos sumibig. Ay na paggusta ng kanyang namin, Diyos ang pinupuri namin. Ko'y masaya, pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal, na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Yes, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagsama ko kayong Diyos sumibig. Puso ko'y masaya, pagsama ko kayong Diyos sumibig. Kahit ang pangmasdan, kanyang randawin, ang Diyos ang pinupuri natin. Ko'y masaya, pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umibig. Isipin mong ito'y kamangmangang, hindi ako nahihiya. Yes, Lord, hallelujah. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan man lang. Ipinagkatag nagkakong muli si Jesus sa akin tumubo. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ipinagkatag nagkakong muli, kayo'y handang dari po ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo, yes, Lord, hallelujah, ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay danda
Likha, amen, hallelujah. Huwag pinagkatag ng akong bulis, Lord, hallelujah. Si Jesus sa akin dumumuhan. Huwag pinagkatag ng akong bulis. Iyo'y anak, harin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagot niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa atin, damatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord God, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam,
tunay na pag-ibig ay nagmula mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kahit tamis ng presensya. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka bayapaan, tatapo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon, sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan manang nako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon kami mo din na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan manang nako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon, sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan manang nako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, madaramo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo, bibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan manang nako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Ngayon, sabihin mo, tanggap kita,
Jesus, tagapagligtasan para nako dahil ikaw lamang ang Diyos. O kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, si Jesus bumata tagpuan. Yes Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang higit kay Jesus? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. O kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit kay Jesus? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang higit kay Jesus? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all my great light, and I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw din sa piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, at kay sigla. Yes Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang harap na nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Yes Lord, hallelujah. Tula rin ng sang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat kanya lang naramahal. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan ng karuduhanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ang ulap ay madilim at gabi may lumay. May umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo ay kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y
punong-puno ng kulay. Yes, Lord, halipurika, hallelujah! Ulap pa rin magdilim at gabi, may humaga pa rin darating, nang dahil si Kristo, amen, hallelujah. Kapiling, yes, Lord, kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, at kay sigla, yes, Lord, amen, hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Amen, hallelujah. O kay ganda ng umaga, si Kristo na ang iyong kasama. Tulad rin ng sang mga, amen, hallelujah. Tulad rin ng sang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Amen, hallelujah, hallelujah. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Amen, hallelujah, hallelujah. Siya ang tanging daan ng karutuhan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko puno ng kulay. Ulap ay magdilim at gabi, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo o kapiling. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko ay punong-puno ng kulay. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Ulap pa rin magdilim at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko ay punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim at gabi dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along that is how He is, Lord, hallelujah. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up, and hallelujah, from the miry clay. He planted my feet along that His highway, and it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up from the miry clay. He planted my feet, amen, hallelujah, hallelujah, along that His highway, and that's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the His highway, and that's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, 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 all over the world. The Spirit is moving all over the world. As the prophets tell would be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord.
as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets would be, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. Yes, Lord. As the waters cover the sea, oh, deep down in my heart, the Spirit is moving. Oh, deep down in my heart, as the prophets would be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I surely adore that I be born again. Amen, hallelujah. I do surely adore that Jesus lives within. There are some things that I do not know, though some things that I play. But this one thing surely to know, that I be born again. Hallelujah. I do surely to know that I be born again. I do surely to know that Jesus lives within. Look God, hallelujah. There are some things that I do not know, and there are some things that I. But this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us. There's Jesus. What the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. What the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. Therefore I'm being justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is here in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commended His love toward us in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure brought in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Amen, hallelujah. Therefore I'm being justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is sure wrought in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. You are my heaven, always forgiven. I'm in love with you. Yes, Lord, hallelujah. You put together my love forever, I'll live for you. I was in pieces, sprinkling regrets, until you came. And I love you only simply to worship your name.
I waited so long, but I'm so I was wrong in not loving you. Loving you, Jesus. It took me some years, some pain, me some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost and worried and speeding round and round. You stopped me speeding and keep me up beginning from a solid ground. Yes, Lord, hallelujah. Now I've a purpose, life on the street since I found you, Lord. I'm just forever, take me and never let it leave your word. Lord God, hallelujah. I've waited so long back, so I was wrong in loving you, loving you, Jesus. It took me some years, some pain, me some tears, but you pulled me through. Yes, Lord, hallelujah. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And wonder why I didn't love you from the start. Me some hallelujah. You are my heaven, always forgive me, I'm in love with you. Jesus, you would together, my life forever, I'll live for you. I was in peace, praying, increase, until you came. And now I live only simply to worship your name. Hallelujah! I waited so long, but so I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, me some years, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, Lord, hallelujah, come fill my world. Come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sound, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come walk with me. Without eyes, we cannot see Him. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come walk with me. Without breath, we cannot live. Without friends, we cannot share. Without joy, we cannot hold. Without God, we cannot be. Glory to God, hallelujah.
fill my world. God fill my world. Come fill my world. God fill my life. Come take my hand. God take my hand. Come walk with me. Come walk with me. Come fill my world. God fill my heart. Come fill my life. God fill my life. Come take my hand. God take my hand. Come walk with me. God walk with me. There are something I'm paid at door. There are some places that I can go. Oh, but I am sure my God who's real, for I can feel deep in my soul. God who's real, is real in my soul. My God who's real, real was and baby, oh, His love for me. His life will go, His Lord, hallelujah. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat up, some folks be scorned. All can go on and leave me alone. But as for me, how He has far. My God who's real, I can feel deep in my heart. My God who's real, is real in my soul. Is my God who's real, one, and baby, oh, His love for me. His life you go. My God who's real, for I can feel deep in my heart. My God who's real, He's real in my soul. My God who's real one, and baby, oh, His love for me. His life you go. My God who's real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternal. Amen. Hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burning here. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, even Him eternal life. Purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami masasawa, sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos.
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulang, masasamang espiritu pinalayas. Hallelujah, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, hilinis, bagong buhay ibinihim. Kami yung pinagpalang, pagkat kami naniwala sa salita mo aming Diyos at dakila. Good God! Hallelujah! At purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Sadyang kay lapit po sa akin upang ako'y iyong marinig at ang pagsabuhay, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang hilapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabukuan, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus.
Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay puris, Lord, sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap humawit, hawiting makalagin. Puso mo'y huwidak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadawang tama mo sa iyong ginawin, nagpuwinyi pati ang hislangin sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wining makalagiro, hiwang likhayang sihoy hatid, na hindi kayang tumasan. Ano mga wining makasaliwatan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wining makalagiro, ibang ligayang siyo'y natin, na hindi kayang dumasan. Ano mang wining magsaliwatan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit-awiting makalangit, imen hallelujah. Puso mo'y humihindang sa tuwa, ligaya. Pagkadamang tama po sa iyong ginawin, nagbubunyi pati ang salangin sa tuwa, sa kala, ligaya. Mga witing makalangit, gulagat hallelujah. Ibang ligayang siyo'y din, na hindi kayang dumasan. Ano mga witing magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila na masaya, magmula si Jesus makilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy
na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Sa wakas, aking alam, darating ang isang araw, pangarap mo'y matutupad at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangalan. Lamang sabihin man nila ako'y isang panaligon at pagtawanan dahil sa Isu Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ba'y di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangalan. Lamang magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Is Lord, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwagsin natin ang problema. Is Lord, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, and praising the Lord. Hallelujah. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang bitansya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. O napakabudi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog yun. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo ay laging tapat.
dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Ang maghihon, hindi ko maunawaan ang harap ng pag-ibig mo. Subalit, nang nakilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masagalang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nakagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon, ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ibigin at panglilingkuran ng tapat. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha. Papahiling niya ang luha sa ating mga mata. Huwag kailangan mangyayari, Lord, hallelujah. At bago maging huli, kaya't siya'y iyong gagawin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Pasan mo, daroon siya.
siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya. Liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Lahat ng kapagoran at doon ay di na luluhan. Papahiringan ang luha sa ating mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung kailan pitang mangyari at bago'y maghihulis. Lord, hallelujah. Iyan siya yung gabi at sa araw niyo sa'yo'y makapiling. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y ang lahat. At siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin huwag lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong arawan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong arawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Ibig, hallelujah! May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Sinagha ko upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagha ko
upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Good God! Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Good God! Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Her Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, The demons will have to flee far away. in the mighty In the name of the Lord Jesus, tell me who stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. God also fight us, giving me life, giving me a life, just giving me a let's the Holy Ghost fight, oh, giving me a life. Jesus, giving me a life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the Holy Ghost of fire, giving me life, giving me a life, giving me a life. He's the Holy Ghost of fire, giving me life. Jesus, giving me a life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His all over me, bumping and beside, bumping and beside, bumping. Let's all over me, oh, bumping and beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, keep shouting, Jesus save my soul. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, shouting,
He's the same. Some people understand. He's the same as soul. It's bumping, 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 bumping. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Him singing, shout. He's the same. Some people understand. He, Jesus. He's bumping, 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 bumping my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Who bless His soul, lead Him. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, who bless His soul, lead Him, who bless His soul, lead Him. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, dito tayo sa minumahal, ang papuri, maminahal, masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. David, ako na sa ating mamaluman na awitin. David, dadalhin po, binibigay pagkakataon sa beloved elder, the beloved brother Alvin, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapit Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo umawit muli ng mga papuring awitin, mga minamahal, amen, ay tayo po muna isama-samang manalangin. Praise the Lord. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang lalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na ipanakalob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin. Ugasan linisin ang iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, ang bawat papuring aming iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang daluyan ay masaganang pagpapala. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I in those of wonder consider the words thy hands have made. I see the stars, I hear the roar
Thy power to world, the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Ooh, how great Thou art! How great Thou art! This is my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart! Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Ooh, how great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon,
ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, pinago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y sa'yo. Hallelujah. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo hinugasan, maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad.
ng alinlangan. Subalit ako'y hindi maalaga na di ka muling balikan. Nung na kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi maalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama mo, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako'y magkasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kilala ko si Kristo nang pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago ng liwanag naging din. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin,
lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matugon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalanay di upon, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Kahit na ako ay mahirapan, paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan, hallelujah, sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya bababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawala
sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila, ako raw ay bulan, parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hallelujah! Hindi ang gantimpala ang asahan
Inilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Ikaw ay bulan at parang babalik na ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Di ang gantimpala asahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Ibig ang tanging dahilan. Ang gantimpala ang asahan ko. Ilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Bilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kung ako'y bisyo, ay mahalaga mo. Pag-iwan at Susumikap ko.
nakamtan ko ngayon. Kailanman sa'yo ay di na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman sa'yo ay di na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Sa iyo salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi na ay wala na mo sa pagsusumikap ko. Kaya't sa bawat sandali na sa iyo kami magpupuri. Dahil sa Iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman sa'yo ay di na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman sa'yo ay di na bibitaw. sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Panginoon, salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay di na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman
darating, siya'y darating. May galak sa sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Nabubuhay pa ay isang salubong sa Kanya. Iba'y nating pag-asa, makikaliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, magsasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galang sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ikaw ba na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwi na ay makapiling ka. Luha mo ay papahirin ko, lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwi na ay makapiling ka. Lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing-tuwi na ay makapiling ka.
kasalanan mo ay nilimot ko na. Sa bikap ko na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay magkapiling ka. Halika't lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay lilimot ko na. Sa bikap ko na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay magkapiling ka. Ay magkapiling ka. It's been the day every day with Jesus. I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Day after day, I live for Jesus. Oh, come what may, my life shall will I obey. I live for Jesus day after day. Araw-araw ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y gumagalaw, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin. Dumalang bigong tunay, kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y para sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng masang pag-ibig, ng pag-uri. Salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ay laho, binigyan mo ng kulaya, ito's aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay.
Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sasabin sa mga ko pumaroon. Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, sa mana'y sasakit sa mga ko pumaroon. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bless the Lord's name. Bless the Lord in Jesus. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all these benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless His iniquities, who heals our diseases, who redeem life from distractions, who crown with loving kindness, tender mercies. Bless the Lord, His angels. Bless the Lord, His ministers. Bless the Lord, His ministers that do His pleasures. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Hallelujah. Praise the Lord. His love overflowing keeps flowing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, keep praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home, I'm glad to say it loud and clearly, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing is growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. Matatakot sa panganib, pagkat ikaw palagi, di matitinag sa pagsubok. Ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw'y mabuti.
mabuti. Ikaw ang pastor, hindi magkukulang. Sapat na. Sapat na higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa. Pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. To the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is in thee. Kaibigan, hallelujah. Parang siya Patawad kahit na kanino man. Di kanya napapabayaan sa oras ng kagitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, kanyang minamahal. Kanina ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaisipan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Tuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Buksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal lang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Yes, hallelujah! Kaganapan, damdamin di Mapapantiyan katotohanan ang maghahari sa puso kong anunumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras, na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong
handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Deep is it, far away from shore, very deeply staying within, seeking to rise no more. I'm the master of the sea, heard my spirit cry, from the waters lifted me, now safe and I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Very deeply staying within, seeking to rise no more. By the master of the sea, heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Nang may kagalakan, pumalakpak sa Panginoon. Nang may kagalakan, Purihin natin siya, sabahin ang pangalan niya, nang may pusong maligaya. Hallelujah! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Isa na parating patapakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Isang napagandang umaga ang ating pinaangako sa ating pong paminaman ng mga kapatiran, sa ating paminaman ng mga bisita. Tuloy nga po paminaman, welcome po kayo. Ipong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tuloy nga po paminaman sa mabuting bagay na ating punihan ang ating mahal na Panginoon. Sa ating po paminaman ng mga bisita, huwag po kayong magtaka sapagkat kung kami rin po ay maguhan sa Espiritu, puno kami ng karamdaman, puno kami ng mga problema, but when we decided to join the congregation, pumalak pa kami ng sila'y pumapanapa, umawit kami ng sila'y umawit, sumiyaw kami ng sila'y sumiyaw, paminamahal, nakamtan namin ang kagalingan na gagaling sa ating mahal na Panginoon. Para po natin ang ating mga Panginoon, praise the Lord. Kaya patuloy po kayo magandamay mga minamahal sapagkat God are God of blessings in store for you. Sapagkat sa oras ng mga minamahal ang Diyos natin ay Diyos na makapangyarihan. Amen? Amen? Siya po Diyos na all ngayon at pagpakailanman, hindi po siya nagbabago. We give you honor and respect sa ating mga kapatid wellness na Almena sa kanilang pong pamilya and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Bumon Almena, sa ating pong beloved workers, good morning po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang ating ay sa ating napagabait at pinakamamahal na Panginoon. Isanan pa natin panapakan ng malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang medyo siksik tayo ngayon mga minamahal. Amen? Ang Diyos ay napakabuti. Amen? Sa pagkatuloy ang pumalapat lamang na pasalamatan at nakilain ang ating Diyos na buhay. Sa ating mga viewers, sa ating Facebook live streaming, kayo po namin po welcome sa ating gawain
Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At natuloy nga po mga minamahal na talagang agyan po mga tao na dumaan na yan ay nakita natin ang mga kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Kaya sa oras na ito mga minamahal ay ating po magpapakinggan ang mga pagpapala na natanggap ng ating po mga minamahal na kapatid na natinatang ng ating mahal na Panginoon Jesus sa pamagitan ng Espiritu ng Jesus International Ministry. At ang tunay nga po mga minamahal ang pag-active po nga nakita na ang Diyos ay talagang nandiyan na talagang kumilos sa ating buhay. Huwag natin ipagkain ang ating pagpalakpak sapagkat ang pinapalakpakan po natin ay hindi po yung nakatayo, hindi yung nagsasalita, kundi ang Diyos na nagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pinaganda mga sumusunod. Ating po nga magbibigay pa sa salamat sa araw na ito. Pinagpalan sila po yung magsipaganda. Ating beloved brother Daniel Pereras. Ating beloved sister Jennifer Ferrer. Ating po beloved brother George Igao. Ating po pinaganda ang ating po beloved sister Pasita Partos. Amen. Correct me if I'm wrong. It's ating beloved brother Boyet Valdez. Ating po beloved sister Fe Marquez. At kung mayroon pa po time, ay ating po pinaganda ang ating mga nanay Lily Estrada. Palagpagan po natin ang ating mga napatutunan. Praise the Lord. Lahat ng ganda makinig ng mga patutunan. Sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At natin po ang ating pagkabalik, ating beloved brother Daniel Pereras sa kanyang pasasalamat sa ating mga lapay. Sundan po siya, ating po beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpapabot dumling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida. Halo, ganun din po sa din natin malimutan ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po yung buwabati sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. Hallelujah. At sa inyo mga minamahal kapatiran, hallelujah, magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah. At ako po yung buwabati ng happy anniversary po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakalan pa Jesus. Hallelujah. Bago ko ba nakilala ang ating pinakalan pa Jesus, ako po ay nanggaling sa aking kinagisang relihiyon, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na talagang walang pagbabago ang aking buhay. Napakarami ko po mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Ako rin po ay dumadalo sa iba-ibang sikta ng panampalataya, subalit walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakalan pa Jesus sa isa nating kapatid na mga minamahal na walang sawang mag-share mga minamahal ng kabutihan ng ating pinakalan pa Jesus sa kanyang buhay. Hallelujah. At ako ay kanyang nakumbinsi mga minamahal. Ako po ay sumama sa may amoranto mga minamahal. Hallelujah. At tinanggap ko po ang ating pinakalan pa Jesus. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalan pa Jesus. At sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, ako po ay binago ng ating pinakalan pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakalan pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himalang ginawa ng ating pinakalan pa Jesus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal ng Philippine Marines. Hallelujah. Noong ako po ay nadistino mga minamahal sa may Pikit North Cotabato. Hallelujah. Patungo po kami doon mga minamahal. Kami po ay nakakumboy, 8 sasakyan po mga minamahal. At 3 po ang tangke na escort namin dahil napakagulo ang lugar na yun mga minamahal. Kasagsagan po noon mga minamahal ng gera doon, year 2003 po mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada, patungo kami sa aking destinasyon dahil doon po ako dinistino mga minamahal. Hallelujah. So hindi inaasang pangyayari, yung pong sinusundan namin na tangke mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal. Kitang-kita ko mga minamahal kung paano umangat yung tangke mga minamahal. Hallelujah.
tataob sana siya mga minamahal, subalit sumangga siya sa may nyug mga minamahal. Kaya bumalagbag sa aming daanan mga minamahal. At yung napakalaking gulong niya mga minamahal talagang naubos sa lakas po ng pagsabog mga minamahal. Hallelujah. So hindi inaasahang pangyayari. Isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga dahil nakatayo kami, dalawa kami nakatayo sa may 6x mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah, subalit, hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil nabigla din po ako mga minamahal, hallelujah, pinapakiramdaman ko ang dugo, naago sa aking katawan dahil pag sariyaw pa mga minamahal, mainit, hallelujah, at pinapakiramdaman ko aking sarili mga minamahal na ako ay mahilo, hallelujah, kaya sabi ko, hallelujah, wala yata, sabi ko, kaya danda kong hinawakan ang aking dibdib, hallelujah, purihin ang ating pinakal pa Jesus, sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal yung shrapnel na yon, hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal, hallelujah, nung muling sumiklab ang gulo sa may hulo-sulo mga minamahal. At doon po kami na destino muli mga minamahal at hallelujah, kami po ay tasking po namin pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, hallelujah. At ako po ay napasama mga minamahal sa hallelujah.
tinanggal mo lahat ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Sabi ko, hallelujah, team na ako nito. Sabi ko, hindi na ako natatakot sa panghapat na ito. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah. Huwag po kayong mahiyang pumalakpak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasa Biblia po yan. Dito sa aklat ng ating pong basahin upang sa maintindihan po ninyo. Awit 47, talatay 1. Sabi diyan, o ipalakpak ninyo ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan. Magsihayaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag po kayong mahiya. Kayo lang po minamahal, sabi nga, kung anong ginawa ng mga nauna, mga pinagpala mga Kristiyano, gawin po rin ninyo. Sabi natin, ang Diyos natin dito, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus, hindi po siya nagtatangi ng tao. Ikaw mahirap, mayaman, may pinag-aralan o wala, lahat tayo iniibig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito natin mga kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved brother George Bigaong, beloved adult choir. Please prepare.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagrespeto sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, sa kanila pong mga minamahal na mga anak. And we also cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa atin pong mga minamahal po ng mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong minamahal na anak, sa inyo po aming po mga minamahal po ng mga kapatiran, sa mga minamahal po ng mga baguhan, magandang umaga po sa ating Praise pong the lahat. Lord, amen. At ako po mga minamahal ay bumabati po sa ating pong lahat ng isa pong happy 38th year church anniversary. Amen. Purihin po ang mahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Sa pagkakataong ito po mga minamahal na muli, tayong lahat po ay pinagkaisa, nagsama-sama para po sa kanya po banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, tuwang-tuwa po kami at higit sa lahat po na tuwang-tuwa po ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga minamahal, ako man po ay magbabahagi po ng aking po patotoo. Nung ako po ay wala rin po sa kongregasyon na to, wala pa po kami. Katulad niyo rin po ako mga minamahal. Huwag pong masaktan ng ating po mga minamahal po ng mga baguhan. Katulad niyo rin po ako dati na nakasukob po ako sa malaking relihiyon. Ninais ko rin po na gumanda ang buhay ko. Ninais ko rin po na maalis ang lahat ng mga hindi ko magagandang pag-uugali. Ninais ko rin po na maalis ang aking pong karamdaman. Dahil maliit pa lamang po ako na inadiagnose po ako na may kidney trouble po ako. Grade 6 pa lamang po ako mga minamahal. Subalit talagang pinagpala ako ng mahal na Panginoon na nung makilala ko po siya, ang mahal na Panginoon, ang buhay na Diyos sa kongregasyon na to po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay gradual po ako na pinagaling ng ating po Praise the Lord, amen. pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating po mahal na Panginoong Jesus. Ang aking po beloved sweetheart po mga minamahal, ay meron din po siyang sakit sa puso na kung saan papunta na po sana siya sa abroad. Subalit na-diagnose po, lumabas po na may sakit po siya sa puso. Kaya hindi po siya nakaalis po mga minamahal. Subalit wala po kaming ginawa. Nagtiwala lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unti-unti rin po mga minamahal, pinagaling din po ang sakit niya. Purihin po ang ating Amen. po mahal Praise na the Lord. Panginoon. Mga minamahal, para po sa hindi pa po nakaalam ng aking patotoo, maibahagi ko lamang po ang isa sa maituturing ko po na napakalaking himala ng mahal na Panginoon sa buhay ko. Alam niyo po mga minamahal na ang kongregasyon po na ito ay talaga pong ang ipinangangalandakan po talaga natin po mga minamahal ay ang tunay na himala na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ako man po mga minamahal, isa po kasi akong sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay nagamit niya po ako bilang isang choir member po mga minamahal. Naatasan po ako na kumuha ng mga nagpapatotoo. Kaya sa tinagal-tagal na rin po sa kahabagan ng mahal na Panginoon na nakarinig po ako ng iba't ibang uri ng patotoo. Nakita ko rin po mismo sa mata ko mga minamahal kapag ka may krusada na kung saan merong mga hindi nakalalakad, hindi na po nakakikita. Subalit nung sila po ay inilayhan, sila po ay patuloy na dumalo, talagang pinagaling po sila ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Nakita ko po ang mga bagay na yun, mga minamahal, at ako po ay manghang-mangha sa gawa po ng mahal na Panginoon. Subalit po mga minamahal, kapag ka po pala, ang pagpapala, ang himala, ay tayo po mismo ang nakaranas. Iba po yun. Dahil ako po mga minamahal, talagang naranasan ko po ang isang napakalaking himala. Ganito din po nangyari yun mga minamahal, na kung saan meron pong magaganap dito nga po sa ating banal na gawain na isang napakalaking event na ganito. December po yun mga minamahal. At hindi pa po ganito kaayos ang ating pong banal na sambahan. Ako po, kasama ko po ang mga choir members, ay nag-aayos po kami ng kurtina dito po mga minamahal. Yung parang ganyan, nagkakabit po kami dyan ng kung ano-ano. Alam niyo po mga minamahal, dahil hindi pa nga po maayos yung banal na sambahan, may nakabukas po pala na sakit ng kuryente doon po sa dulo mga minamahal. Nakabukas po. Kami po, habang nagkukurtina, alam po natin na yung kawad ng sampayan po mga minamahal, yung alambre po na yon, di po ba yun po ang gamit namin para po ipasok po yung kurtina. Alam niyo po mga minamahal, ilan kami na nandoon, siguro mga 5 or 7 kami na nasa banal na pulpito na nag-aayos po mga minamahal. Nung umpisa, ang saya-saya po namin dahil wala po, nag-aayos nga po kami mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po alam, isinusuksok ko po mga minamahal yung kurtina. Yung dulo po pala nung alambre po mga minamahal ay pumasok
pumasok po or pumato po doon sa nakabukas po na sakit ng kuryente. Alam niyo po mga minamahal, right there and then, naranasan ko po, naramdaman ko po na bigla pong pumasok ang napakalakas na kuryente po sa katawan ko. Alam niyo po mga minamahal, talagang naramdaman ko po na kuryente po talaga yun. Alam niyo po yung napapanood po natin, sa mga TV, sa mga pelikula po mga minamahal, na kapag may nakukuryente, meron pong parang mga umaapoy-apoy na ganun. Exaggeration lamang po yun mga minamahal, para makita po ng manunood nila kukuryente. Pero po yung nakukuryente po mismo, ganun po talaga yung naramdaman. Dahil ako po mga minamahal, ganun po ang naramdaman ko nung time na yun. Pabalik-balik po mga minamahal yung kuryente sa katawan ko. Alam ko po na hindi po okay ang lagay ko noon. Alam ko po mga minamahal na maaari po akong mamatay ng mga pagkakataon na yun. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na tayo pupunta po mga minamahal. Alam niyo po, nung time na ang akala ko po mga minamahal ay mamamatay na po ako dahil hindi na po kaya ng katawan ko po mga minamahal. Actually po, bumagsak na po ako. Kung meron pa akong, dito po sa aking leeg, meron pa akong peklat dito. Kasi po yung kawad po, ay nung bumagsak po ako, ay sumabit pa po. Kaya may sunog po ako dito sa leeg. Tapos po, kung makikita niyo po itong kamay ko, mga minamahal, meron pong sunog yan. Ito po yung point of entry. Dito po pumasok yung kuryente. At alam niyo po ba mga minamahal, itong kamay ko po na to, hindi ko po ito ikinahihiya dahil dito ko po napatunayan ang totoong pagpapala at Praise the Lord, amen. na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po maunat yung kamay ko na yan, mga minamahal. Dahil dito po lumabas po ang kuryente. Kaya ito po mga minamahal, napakalaking sunog po niya na meron. Alam niyo po, nung nalaman po nila na ako po ay nasusunog, saka pa lamang po sila nagsigawan. Nagkaroon po ng chaos po mga minamahal. Alam niyo po, yung nagbaba po mga minamahal ng main switch, galing pa po doon sa quarters po, sa likod po nitong ating pong pulpito, meron po doon, tumatakbo pa po siya hanggang doon. Isipin niyo na lamang po kung gaano nakahabang sandali na ako ay nakukuryente. Alam ko po na lahat tayo ay nakaranas na dito yung anong tawag doon, yung tayo po ay maanuhan lang ng konting kuryente po mga minamahal.
mag-ground. Praise the Lord. Yes po, nag-ground na po tayo. Grabing kaban nyo na po, mga minamahal, hindi po ba? Sabalit ako, lagi ko pong sinasabi, hindi yun near ground. Hindi lang yung basta-basta na ground. Pumasok po talaga yung kuryente po sa katawan ko, pabalik-balik. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos. Time na alam na po ako, nung time na akala ko po ay mamamatay na po ako, yun pa pala ang pagkakataon na ako ay iniligtas ng ating Praise the Lord. Amen. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pagbagsak ko po, sabi ko, kasi alam ko po, gising na gising po ang diwa ko, sabi ko, wala na, mamamatay na yata talaga ako. Yun po pala mga minamahal, binuhay po ako ng mahal na Panginoon dahil yun po yung saan wala pong naparilisa sa akin, nagagamit ko pa rin po as usual po mga minamahal. Talagang napakabuti ng Diyos. Gusto lamang po talaga niya na maaari ako ay turuan po, tayong lahat ay turuan upang po mga minamahal sa ganitong pagkakataon, maihayag ko rin po mga minamahal ang pagpapala na ginawa po sa akin. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga lagi sa patutuo ko, minsan mas okay pa po mga minamahal na tayo po ay binubugbog. Minsan, mas okay pa po na tayo po ihahabulin kasi may panlaban tayo. Pwede tayong tumakbo, pwede tayong manlaban. Subalit po mga minamahal, nung nakukuryente po ako, wala na po talaga mga minamahal. Tanging ang ating mahal na Panginoon po mga minamahal ang nagligtas sa akin. Wala na pong iba. Kaya purihin po talaga ang mahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Na magpasa hanggang ngayon, nakikita po ako sa inyo pong manal na harapan na sa kahabagan niya ay talaga pong patuloy po na naglilingkod po sa kanya. Purihin po talaga ang Diyos. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga napakaraming mapagpapala sa akin man po mga minamahal. Dati po, hindi po kaagad ako nagkaanak. 3 taon pa po mga minamahal na kung saan lahat ng mga kapitbahay namin, mga relatives namin, tanong na po sila ng tanong, nakaka-pressure po mga minamahal na bakit hindi pa raw po ako nagbubuntis. Subalit kami po mga minamahal ay nanampalataya lamang sa mahal na Panginoon na wala pong Kristiyanong baog. Palapakan po natin. Hallelujah. Hallelujah. At sa tamang pagkakataon nga po mga minamahal, pinagkalooban kami, hindi po kami nagpunta kung saan-saan, kasi may kasabayan po ako, nahipag ko po mga minamahal na kung saan. Siya rin po mga minamahal, hindi po sila nagkaanak agad, magkasabay po kami. Siya po mga minamahal, nagpatanggal po siya ng lamig sa likod, sa katawan niya, para daw po mabuntis. Subalit ako mga minamahal, wala po kami ginawang ganon, basta kami po ay patuloy na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. And in His perfect time nga po talaga po ay pinagkaloob ng mahal na Panginoon. 2 pang aming pang minamahal na anak ngayon, isang babae at isang lalaki. Kaya nga lagi ko sinasabi, what more can we ask for? Talagang pag nagpala ang mahal na Panginoon, grabe po talaga. Amen. Tama lang po talaga. Purihin pang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa akin po drive sa araw-araw, sa aking pong trabaho, sa aking beloved sweetheart, sa pagbiyahe po niya sa amin po mga minamahal na mga anak, mga minamahal, talagang napakarami po namin dapat magpasalamat po, subalit medyo talaga gahul po talaga tayo sa oras mga minamahal. Lagi po namin sinasabi, inaanyayahan po namin kayo na umattend po kayo sa overnight service po natin na kung saan mapapakinggan niyo po ang napakarami pong mga pagpapala ng ating pong mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kukpurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At habang naganda ang ating mga minamahal na mga awit, tayo muna yung muling tumayo. Tayo natin tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Kasama po yung ating mga minamahal na mga bisita upang kayo po ay makapagpuri sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to
to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda, halaga, napakasaya. Ang lalagad sa itong daanan, doon sa siyudad na hindi naruluha. Sa langit, napakaganda, halaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang lahat ay may tayo sa langit. Hasta sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may tayo sa langit. Walang kanya, binayaran ni Jesus sa kabayo. May tayo sa langit. Hasta sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa kabayo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Bago po natin ibigay po pagkato sa ating mga beloved choir, ay atin munang amen. Atin munang welcome ang ating po mga beloved newcomers, ating beloved sister Emelia Gutierrez, ating beloved sister Jessica Diaz, ating beloved sister Mary Jane Baniaga, and ating beloved sister Primitiva Diaz from Barangay Nilingtap, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Atin din po welcome ang ating mga kapatid, beloved sister Sofia Segundo, ating beloved sister Gaudencia Hilido. Amen. Praise the Lord. From Barangay Mabalbalino, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. They're so welcome here. They're so welcome. Welcome here. Hallelujah. They're so welcome here. They're so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's so welcome here. There's a Christian welcome here. There's so welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here.
Christian welcome here. There is a welcome here. There's a Christian welcome here. There is a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At ating pong welcome po ang ating pong beloved daughters of Amen. Praise the Lord. Ang mga anak ng ating apo, ng ating family, beloved family ng ating beloved pastor, beloved Yana, and beloved Brother Kim Almeida de Luna. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isang napakagandang bagay, makapiling po natin sila sa ating 38th anniversary. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ipagpapatuloy po natin mamaya ang pagbati sa ating po mga beloved newcomers at mga bagong kapatiran. At sapagkat ngayon, mga minamahal, tuloy-tuloy po ang bautismo. Amen. Sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Amen. Ang Diyos ay napakabuti. Tayo ating mo nagbigay po pagkaton sa ating po mga beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami po ay bumabati ng happy 38th year church anniversary po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Pwede ba itong patuloy natin mga minamahal ng pagpupig sa Diyos habang ang ating mahal na Panginoon ay nasa ating kalangitan. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay talagang magpagamit sa kanyang bahal na gawain. Sabi nga mga minamahal, sino mang lumalapit sa ating mahal na Panginoon, sino nagtitiwala kailanman, hindi niya ipapahiya. Grabing pagpapala na dinangukuha sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palagpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord again. Ating pong welcome po ang ating beloved grandchildren po ng ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Sister Yana. Dinuna, palapakan po natin ang ating manapay. We love you po. At kasama po ang ating beloved Sister Brother Kim. Dinuna, palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa po napakabuting bagay na sila po ating makasama every time na tayo po mga minaman ay mayroong mga salo-salo at pagdiriwang sa pamagitan ng mga banal na gawin katulad dito mga minamahal na ating pong naalala ang 38 years 38 na talagang taon na talagang pinagpala tayo lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat po, mga minamahal, ay talagang nagdiriwang sapagat ang Diyos natin ay hindi nagbabago siya ni Diyos noon ngayon at magpakailanman. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago ko ibigay ang buong pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong, atin munang ituloy yung ating pong ginagawang pagbati sa ating pong mga beloved newcomer, ating beloved new brethren, mga minamahal, na ang ilan sa kanila ay talagang katatapos lang tumanggap ng bautismo sa araw na ito. Ang ating pong beloved Sister Remy de la Cruz from Barangay Balayong, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kasama po nila ating beloved brother Mario de la Cruz, ating beloved brother Eligio de la Cruz, and ating pong from Barangay Balayong, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved Sister Virginia Pinraon. Amen. Or Pinson. Correct me if I'm wrong po. At ating beloved Sister Sofia Papio. Ating pong beloved Brother Joseph Honio. Ating from Barangay Tamaro, Bayambang, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kasama rin po natin ngayon at ating pong welcome ating beloved Sister Lydia Gorospe, ating beloved Sister Alegria Di Guzman, ating beloved Sister Elvira Cruz from Barangay Balaya, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ang ating pong mga kapatid, beloved Sister Norma Solis from Barangay Tarese, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang mga Panginoon. Welcome na welcome po kayo, mga minamahal. Magkantabay kayo mainam at magpatuloy po kayo sa pagsabi nga mga minamahal ng kaligtasan na hindi natatapos sa araw na ito. Simula pa lamang nawa ito at tayo magsasama-sama sa ating pong paglilingkod, pagpupuri, hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Sapat may pangako ang ating Diyos. Siyempre sa paunapanan at ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida, ating mga beloved workers talaga nandyan, ating mga mangangaral, tayo hinuhubog, lumalakas ang ating mga pananampalataya upang nasa ganun mga minamahal, handa tayo na dagitin, balikan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nato na po ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved sister Pasita Partos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pinakas mapuri, pagwalhati, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pong pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved evangelist Will Estrada Almeida. Ngayon din po mga hindi malunod ang aral turo ng ating beloved Pastor Luis Almeida. Ako rin po ay bumabati sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng pastoral workers, sa pangangasiwa po natin on the picture, sa ating mga beloved elders, nakapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, sa mga bisita, sa inyo po mga kapatid, baguhan mga datihan. Tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal. Amen. At tunay nga po mga minamahal, ako rin po mga minamahal, ay bumabati mga minamahal sa inyo, mga minamahal sa atin lahat. Mga minamahal ng happy 38th anniversary ng San Carlos Outreach. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, ako ay labis na nagpapasalamat sa pagkakataon na ito mga minamahal dahil po muli ako nabigyan ng pagkakataon upang ma-share naman po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya
na aking nakamtan magmula po mga minamahal nung matagpuan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang tunay na Diyos na pinagdiringkuhan po dito po sa ministeryo to na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na kung saan mga minamahal sa panaginip, wala po kung di ko po masasabi mga minamahal, wala sa aking pag-iisip mga minamahal, ako po yung makapiling nyo na maglingkod sa tunay na Diyos. Ang Diyos po natin, ang Jesus Miracle Crusade, ang tunay nga po mga minamahal. Ang iyong kabalingkod sa hindi po nakakilala sa akin, ako po mga minamahal ay pinalaki ng mga pari sa Katoliko mga minamahal. Sa kaparihan mga minamahal, ako po sa tao ko po ng Tuguegarao City. Alam niyo po mga minamahal, dahil gusto po sa akin mga beloved loved ones mga minamahal, ako po mga minamahal ay gawing isang pari din po mga minamahal. Nag-aral po ang iyong kabalingkod mga minamahal sa seminaryo. Sa napakarami ko pong napuntang destinuhan mga minamahal. At akalangan ko po doon mga minamahal, isa po ako, ay parang halos doon na po ako tumira sa kumbento mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, hanggang mga minamahal, paglaki ko nakaisip mga minamahal. Ito po, huwag po masasaktan. Yung dati tulad ko pong Katoliko mga minamahal. Alam ko marami po sa atin dito dahil ganyan po naramdaman ko po nung una kong dumalo rito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, kayo po nag-aaral, alas 4 po ng madaling araw, ang haba-haba ng rosaryo mga minamahal. Ito po sinasabi ko lang po mga minamahal, totoo mga minamahal. Dahil po pagka sa simbahan po ako mga minamahal, akala po nila ako'y banal. Totoo po ito mga minamahal, dati ako bilapit sa saktan noon kapag bigay ito nagsasalita. Alam po na, naging sakristan po yung abal lingkod mga minamahal, madaling araw sinisilbihan mo na yung kamadrihan, kaparihan mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, isa rin po ako sa nagpupunas-punas. Ako po yung taga-alaga minsan noon ng mga inanyola raw, mga santo. Sasabi ng santo santa na yung mga rebulto mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, hanggang umabot ako ay magkaisip, ang iyong abal lingkod, akala ko'y tama ano yung aking ginagawa mga minamahal. Subalit mga minamahal, nandiyan pa rin mga minamahal, wala pa rin sa akin yung nagmumura ako, nandiyan mga pagkataas simba, paglabas simba, nagmumura, sinungaling, napakataas ng pride ko po mga minamahal dahil kapag nasa handaan po kami mga okasyon, siyempre naka-front po yung mga pare, kasama ko po sila. Mga minamahal, akala nyo rin po, ako'y pare na rin mga minamahal dahil sa mga estudyante ng mga minamahal, mataas po yung aking pride. Dahil kapag sinabi ko sa pare kayo ang problema mga minamahal, sila po yung makikipag-usap, sila yung makakasugod po yun ang mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hanggang sa paglagi ko, nung papunta po ako ng dako ng Pasig. Sa dako ng Pasig, Manila, mga minamahal. Nandiyon mga nalupang ako'y naging lubos ang pare, maging senior po mga minamahal. At doon po mga minamahal, unti-unti po ako na-train. Mga minamahal, dahil sa totoo lang po, huwag po magagal. Yung mga pare, mga minamahal, tuturuan po talaga uminom ng alak, mga minamahal. Dahil po nandiyan po natuto ko uminom ng alak, mga minamahal. Hanggang ngayong abal lingkod sa patuloy mga minamahal. Napagsama-sama ko po mga minamahal. Nag-inom mga minamahal hanggang nagkaroon ng bisyo. Hanggang naging talamak sa alak, mga minamahal, ngayong abal lingkod. Umabot mga minamahal na yung pag-iinom ko ng alak, hindi na lang po pag-iinom, magiging talamak, hindi na po ako makatulog mga minamahal. Umabot ang minamahal kapag hindi po ako nakakainom ng alak mga minamahal. Dahil sa totoo lang mga minamahal, umabot po ako sa mga beer houses mga minamahal, sa mga patay sindi ang ilaw, nandyan mga minamahal, wala na po akong pag-asa. Ay, naging problema na po ako ng mga polis at ako ng Pasig mga minamahal. Naging problema na po ako ng aking mga magulang, ng aking mga beloved loved ones, dahil hindi po ako mapigilan kapag ako lasing. Wala na po makakapigil sa aking pag-iinom mga minamahal. Hanggang isang araw mga minamahal, ako po inayakag mga minamahal dahil sa dami-dami ko napuntahan, nagpa-counsel na ako mga minamahal sa mga iba-ibang doctrine denomination, sa mga ganitong gawain din. Nagpa-counsel na, nagpa-advise ako. Lahat mga minamahal, ginawa sa akin, kulang lang po marehab ako mga minamahal. Pero hindi na ako po pwedeng i-rehab dahil po mga minamahal, kapag hindi ako nakakan-normal po ako. Kaya yun po, katwira po na bagkos mga minamahal, napakarami nag-advise sa akin, magiging sa INC, sa mga iglesia ni Manalo, mga minamahal, napunta po ako dyan. Alam niyo po mga minamahal, isang araw, nawala ng pag-asa ang iyong lingkod. Bigla na lang may nagsabi natin kapatiran, mga minamahal, sabi niya, Brad, matatanggal yan, sumama ka sa kursadas na ako ng Luneta. Alam niyo po mga minamahal, sa ano ba yan? Sa Jesus Miracle Crusade International. Praise the Lord! Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako naniwala. Dami-dami ko na po napuntahan mga minamahal. Hindi sa pagmamayabang mga minamahal, ilang pari na mga minamahal ang dumaan sa aking palad na nasuntok po dahil sa kakulitan mga minamahal. Ganun po yung balingkod. Kahit kaparihan mga minamahal, hindi na po ako tatakot doon. Kaya po talagang i-discharge sila mga minamahal. Binaliwala nila naman. Alam niyo po mga minamahal, kaya wala na sa akin pag-isip noon, wala na po sa akin yon. Subalit mga nandun pa rin yung doktrina na akin na pag-aralan noon. Na tinanim sa utak at isipan noon mga minamahal. Alam niyo po,
Nung mapunta po ako sa Pinagsalita sa tao ng Luneta, pinagbigyan ko yung ating mahal na kapatid. Dahil sabi niya, pakakainin kita. Mamimirinda kita, pamamasahin kita. Magbago ka lang. Sabi niya, yun lang po ang nasa isip. Sabi, sister naman to, sabi ko pagbigyan ko. Alam niyo po mga minal, dumako po kami sa Luneta para po akong baliw na nandun po ako. Dahil sabi ko, nakita ko nagpapalakpakan, nagtatalunan, nagsisigawan, nagiiyakan. Hindi ko malaman kung ano gagawin ko. Sabi ko, iba na to. Parang iba po, mga minal, hindi ko po alam kung paano ang ganong kabanalang na pagpupuri at tunay na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil aking pinanggalingan ng mga minamahal ni Kalansing ng Karayom, hindi mo pwedeng marinig. Subalit dito, masaya kung paano pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, nung pagdating at sabi ko, dahil hindi po ako makalabas, napakadali pumasok, hindi po ako makalabas sa napakaraming tao sa taon ng Luneta. Sabi ko, sige, tayin ko na lang. Habang pinagmamasdan ko, yung sikat ng araw na lumulubog, mga minamahal, at umawit yung ating beloved finest choir. Mga malalaman niyo mga sa mga baguhan, alam niyo po, mga minamahal, umawit po sila. Mga minamahal, umpisa pa lang, nagulat lang po yung abang lingkod. Habang papalubog na minamamasdan yung araw, nakataas na rin po yung aking kamay, at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon. Lord to God, amen. At doon po mga minamahal, dumating yung time, mga minamahal ng mangaral. Ang ating beloved evangelist, ang ating mahal na pastor, nung siya po mangaral, mga minamahal, ang sabi, grabe, yung aking pinag-aralang doktrina, mga minamahal, sa totoo lang, yung mga tungkol sa rebulto, tungkol sa pananampalataya, sa pag-uugali ng tao, dahil po ang salita ng mahal na Panginoon, at tuloy na salita ng mga Panginoon, dito po sa Jesus Christ, kapag sila po nangaral, mga minamahal, alam niyo po sa mga bago, alam niyo po mga minamahal, parang dobleng tabak, kung paano tumaga sa aking puso. Hindi ko malaman kung ano pang minamahal yung aking naramdaman. Gusto kong tumayo. Gusto ko talaga buntahan. Questionin ko dati. Ngunit mga minamahal, ang ating mga pastor kung gaano katapang mangaral. Walang kinakatakutan. Dahil sabi ng ano sabi niya, basahin mo itong Biblia, sundan mo pangalan ng mga pastor. Alam niyo ba mga minamahal, sa pagkasunod ko ng Biblia sa pangangaral niya, wala ako may bintang. Sabi ko, tama lang. Okay lang naman, sabi ko. Ano kayo nangyari? Alam niyo po mga minamahal, doon ko po nagtanto. Kapag tanto mga minamahal, yung aming pinag-aralan, na-revise na po sa Catholicism, mga minamahal. Sa totoo, Biblia, huwag po masasaktan talaga ang katulad kong Katoliko noon. At tuloy nga po mga minamahal, sa patuloy na patuloy ko ang pagdalo mga minamahal, dahil hindi nga po makatulog kapag hindi na po uminom ng alak yung ubang lingkod. Ngayon, minsan dabalo po ako mga minamahal. Ang sabi ng mga pastor, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Sigurado, hindi po tapos yung overnight, makakaidlip na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po sa dako ng Amoranto. Alam niyo, sa subok-subok talaga minamahal, ganun po talaga mga minamahal ang ginawa ko. Alam niyo po mga minamahal, nung pagka-overnight ko po, Biyernes po, pagdating ng Sabado, pumasok po ako sa trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nalimutan ko po na pagdating na pag-uwi ko, plakda po ako, tulog na parang bata Praise the Lord, na hindi uminom ng alak mga minamahal. At doon ko po na magtanto sa patuloy na pagdalo. Dahil hindi ko po hiningi na mawala ay pag-inom ng alak, hindi ko po hiningi mga minamahal ako ay baguhin. Ang gusto ko lang magkaroon ng peace of mind, magkaroon ng magandang damdamin, magkaroon ng tutuloy na palatataya. Dahil ang ginagawa ko noon, akala ko tama, pero walang kabuluhan sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung aking pag-inom ng alak na yan, ilang taon mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, ito amen. na, mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, ako yung labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal. At ngayon po mga minamahal, nung mga alpa at beloved evangelist, nung kami patanggapin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa po ng ating beloved evangelist, sabi niya, lumapit kayo sa harap. Tunay nga po mga minamahal, nung paglalangin ng mga pastor, kami tumatanggap para may malabas amang hangin na lumabas sa aking katawan, mga minamahal. At kasunod nun, mga minamahal, na parang malamig na bagay na hindi ko pa maramdaman, mga minamahal. Na doon ko po naramdaman, mga minamahal, na saan ang buhay ko. Ang iyong abal lingkod, mga minamahal, hindi po umiyak, mga minamahal. Dahil matigas po yung aking puso noon, mga minamahal, kagagawa ng mga magkakada. Dahil sabi ko, akala ko matalino, mga minamahal, sasabi ko noon, dahil yun lang po ang alam ko, mga minamahal, na matigas talaga po aking puso. Alos hindi po ako mapaiyak noon. Pero nung ako'y dumalo rito, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po bata matanda, lalaki man ng babae, tiyak kapag ating pinakamamahal sa pumasok sa puso. Nung unay nga po, dito po, nagulat na lang po ko. Yung aking luha, hindi ko mapigilan umiyak.
agad. Sabi ko, dito nga minamahal, kapag may ulcer ka, ipapasting mo, mawawala. Dahil po nangyari po sa akin yan, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, tunay nga po na dahil hindi po ako nakikinig ng patotoo nun, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, binigyan po kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, ang iyong abang lingkod na nilaw na po yan. Mga minamahal, ako po may sakit sa bato. Kaya ito rin pala, December po yun, mga minamahal, 2019, mga minamahal. 2019, mga minamahal. Ang finding sa akin, meron akong acid reflux, meron akong heartburn, meron akong bato sa abdo, mga minamahal. Na kung saan kailangan operahan ako noong February 2020, mga minamahal. Alam niyo po, mga December 24, at December 22, pumasok po ako ng hospital para ma-diagnose po yung akin sakit dahil di po namin malaman. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, sabi sa akin, acute na raw yung aking bato sa abdo. Alam niyo po, nanilaw na po yung abang lingkod. Ang aking ihi, mga minamahal, ay mas matala pa po kaysa kulay ng orange, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi sa akin, dahil December 24 po, sabi nila sa akin, wala daw available na doktor. Kailangan operahan na po sana ako. Kaya sabi ko, kailan po maghintay tayo ng doktor? Sabi niya na mag-o-opera sa'yo dahil nakalip sila December yun. Alam niyo po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, na pagkakataon doon, sabi ko, sige, uwi muna ako, Dok. Sige, uwi ka muna. Pag uwi po namin, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ako nalalangin sa ating pinakamamahal sa mga Panginoon. Sabi ko, wala pong ibang manggagamot kundi kayo. Alam niyo po, mga minamahal, kami po humingi ng backup prayers sa pastoral workers nung patungan po ako na Albilab Dawn Preacher ng kamay. Mga minamahal, dahil 3 weeks po, hindi po ako pinakain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Supposed to be, sabi ng doktor, bawal magutom, bawal mabusog. Yun po ang finding sa akin sa medical science po, mga minamahal. Subalit sa dito, mga minamahal, tuloy ako pinagpasting natin pinakamamahal na Panginoon. 3 linggo na hindi po ako tumanggap ng pagkain. Pasko't bagong taon, wala po ako ibang ginawa. Ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal. Pagdating ng March, sana operahan ako, mga minamahal. Nagkaroon ng pandemic. Yun ang problema. Mga minamahal, sabi ko, pandemic. May sakit pa man din ako. Pero nalalangin kami sa ating pinakamamahal. Basta kami nagpuri. At ako'y mapatungan ng kamay, mga minamahal. Pinalangin natin sa pangunang palangin na ating beloved Pastor Willis Ruada Almeida. Kablihan Pastoral Words, mga alam niyo po, mga minamahal, ayun yung balingkod. Ngayon, nandito ako. Nagpapatotoo. Buhay na buhay. Hindi na ako lahat, mga minamahal. Kasama niyo. Nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved wife, mga minamahal. Tinubukan na magkabilang breast niya po, mga minamahal, ng bukol. Mga minamahal, ang sabi ni Dr. William Lord, mga minamahal, sa taon ng sabi niya, kailangan operahan. Kailangan sa linggo lang operahan na yan. Kasi kung di cancerous, na lumalabas na po, na-push, mga dugo, tubig, mga minamahal, hindi na po makandugaga yung aking beloved wife. Ang sabi ko, ang Diyos na, sabi ko, hindi nagpapabayaan niyo po. Wala po kaming ginawa, kundi nagpuri, nagpasalamat, nagsumako, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinaghahanda kami napakalaking halaga. Kundi nagkapaon-baon ko sana kami sa utang. Subalit, ang Diyos po talaga natin dito, mga kapag tayo nagsumamo, mga minamahal, sa pangunang pahalangan natin, beloved Evangelist Willis Ruada Almeida, nung a week before na siya po yung dapat operahan, mga minamahal, nagpatingin po ulit para i-schedule na pong operasyon. Si Dr. William po mismo. Sabi niya, hinanap niya yung bukol, imposible. Last week, nandito lang yon. Imposible, ipasok niyo sa mga mga, ipasok niyo, test niyo po siya ulit. Tines pa ulit, mga minamahal, yung bukol na yan, mga minamahal, tinunaw ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Amen! Siya po Hallelujah! pinagaling ng ating pinakamamahal. Kung dati-dati nanghihina yung aking beloved wife, ilang taon na po nakakaraan, bata ko po yung aking mga beloved anak noon, sabi niya, iwanan na kami. Ngayon po siya ay pinalakas at pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal. Amen! Praise the Lord! Yung aking beloved daughter, mga minamahal, bata pa lang, in grade 3, mga minamahal, sabi siya po, tinubuan ng galis. Mula ulo hanggang paa, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, hindi na po siya makapasok sa eskwelahan. Ayaw na po pumasok dahil talagang hirap na po siya. Nagbabasa yung kanyang katawan. Yung kanyang daliri nagkakanda, dikit-dikit na halos na makakain, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, ang anak ko hindi na makapag-aral.
Sa atin, ayaw na pumasok, mga minamahal. Subalit sa kahabagan natin, pinakamamahal na Jesus, sa tunay ng Diyos, so nandito yung mga minamahal, nung siya po ay bautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal. Dito po mismo, sa San Carlos South Station, mga minamahal, binautismuhan sa tubig, sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus, yung aking beloved daughter. Ngayon, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Nilinis ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay nga po ako labis nagpapasalamat mga minamahal sa lahat po na pagpapala niyo po mga minamahal. Kung dati-rati mga minamahal, sabi ko mga minamahal, sa paglilingkod po talaga mga minamahal. Kami po mga minamahal, in 5 years nagpapaaral po yung kabalingkod ng 2 college mga minamahal. Yung kabilang daughter sa kabilang sa nagsabay po yan dahil magkasunod po pinanganak. 5 taon po yan mga minamahal. Pero dito po kami, dumadalo na po kami rito mga minamahal. Minsan walang pamasahe. Minsan pag-uwi namin sa bahay, walang makain. Subalit kaano katotoo ang Diyos po natin dito, mga minamahal. That's right, amen. Paglabas ko sa kanto, mga minamahal, paglabas ko pa lang na wala akong pamasahe, nagbabay faith ako, mga minamahal. Alam niyo po, minsan may pumaparada doon, magtatanong sa akin. Sabi sa akin, Brad, saan dito ang papuntang San Carlos? Alam niyo po, mga minamahal, ako blessed na blessed, nagtataas po ng kamay. Doon po ako papunta. Sige, Brad, sakay ka na. Papunta kami doon. Naiinuli ko mga minamahal, kayo dumarating po rito. Pag-uwi po namin mga minamahal, pagkaling sabay, bagamat tunay, kahit alam namin walang maisaing mga minamahal. Dahil dalawa po talagang college, wala po akong trabaho, kasi lang po yung aming business mga minamahal, na kayuran lang po ng nyog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin doon, minsan na lang may biglang kumakatok sa amin. Alam niyo po minsan yung neighbor namin, napakatabang minsan, pero kamag-anak ang beloved wife. Yan talagang hindi mo po talaga maano yun po. Subalit siya po hindi po natin minsan kakalok sa amin. Eto, may ulam kayo. Sabi niya, alam ko, karating nyo lang. Ayan kasi, papunta-punta kayo kung saan, napakalayo si Van, marami naman dito. Dahil sila po talaga minamahal. Alam niyo ba, siya po hindi pa salamat, mahal na Panginoon. Pero kayong pagkain, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, sa patuloy namin pagdalo, mga minamahal, hindi po namin tinirang kahirapan na yan. Naos di po kami mag-almusal, mga minamahal, yung balingkod. Inabot ko po, mga minamahal, natatakot po ako mag-almusal, mga minamahal. Dahil sa kawalan, mga minamahal, ang ginagawa ko noon, mga minamahal, hindi na po nag-aalmusal, mga minamahal. Ang almusal ko noon, 3:00 ng hapon. Ganon din rin po ang hapunan sa katanghalian. Dahil ang kasunod po ng almusal na yan, ganon na naman po ang almusal ko. Alam niyo po, sa 5 taon na yan, tunay nga po yung kapitbahay namin sabi na, akala na napakarami namin pera dahil nakagiti po kami lagi. Subalit, hindi nila alam kung makalam yung aming sigmura. Alam niyo po, nagpapalakas sa amin ang ating pinakamamahal. Praise the Lord. Kapag Amen. mahina na po yung aming physical, mahina na po kami, dadalo po kami rito. Pag-uwi namin, malakas na naman kami. Pagdating ng Biyernes, pag-uwi namin, malakas na naman kami. Tunay po yung 5 taon na yan, nagkahirap pa kami na mahal. Na pinagdanasan na yan po ang pangangal at beloved Pastor Nolan, kapag walang makain, mag-fasting kayo, magtiis muna kayo. May pagpapala ang Diyos. Gaano magpala ang Diyos, mga minamahal. Kung dati-rati wala kayong masakyan, mga minamahal, binigyan kami ng sasakyan. Patuloy dito natin pinakamahal. Mga minamahal, yung aking beloved daughter, akala ko di makakatapos sa pag-aaral. Yung aking beloved son, sila po'y pinatapos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po na nakagraduate. Yung aking beloved bunso ngayon, mga minamahal, mag-graduate na rin po sa kahabagan ng ating pinakamahal. Sino ako, mga minamahal? Ngayon, mga minamahal, kahit di na po namin hingin, yan pa rin po'y pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Isa po, mga minamahal, gaano po pag wala po kami rito, mga minamahal, yung aking beloved son, sa dako ng Maynila, mag-isang taon na, May po yun, mga minamahal. Nung siya po yung mga minamahal nabangga, nakamotor po siya nabangga ng jeep sa dako po ng San Juan, mga minamahal. Alam niyo po, tumalsik po na napakalayo, mga beloved son, mga minamahal. Ang sabi ng tumawag na pulis, dahil ako po yung nag-aararo noon, dahil isa po magsasaka. Sabi sa aking beloved wife, sabi niya may tumawag na pulis, yung anak mo nakahandusay doon, pinakita pa yung picture. Parang walang malay, yung ano. Alam niyo po, mga minamahal, dahil nila po nagpala sa aking beloved wife, sabi ko, sige, umuwi ka, kausapin mo. Dahil ako po yung nag-aararo, wala po ko ibang ginawa. Bumaba po ako sa traktor at lumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po, mga minamahal, ay nagsumamo sa iyong mahal na Panginoon. Buhayin mo na aking anak. Talagang hindi kami titigil na magpatuloy na maglingkod sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, puri ako ng puri, in the name of Jesus. Ang nga pag-uwi ko, pagdating sa bahay, mga minamahal, hindi ko na pinatay yung traktor at
Tinawagan ko yung aking anak. Nagulat na lamang po ako. Sumagot yung aking anak. Sabi niya, Pa, huwag na kayo mag-alala. Sabi niya, wala akong fracture. Amen. Praise the Lord. Grabe mga minamahal. Pero sabi na aking mga beloved na bipag doon, sabi nila, ilang oras na wala rin daw siyang malay. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, tunay nga po, napakahirap mga minamahal. Bagaman siya po may sugat mga minamahal. Alam niyo po, dinala po siya sa orthopedic mga minamahal. At tunay po nandun na rin po yung abal lingkod mga minamahal. At tunay nga po, pati yung doktor nagtaka. Nasugat lang yung anak mo. Imposible yan. Pero siya walang fracture. Alam niyo po, ako'y labis na nagpapasalamat dahil yung anak ko ngayon, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Wala Hallelujah. pong fracture. Grabe mga minamahal, tumalbok siya napakalayo. At tunay ito po mga isang mga tunay nga po, ako lang isang kapasalamat mga minamahal. Dahil doon kami pa magbabayad na pinuntahan ko po yung mga minamahal, yung para may pagbayad na po mga minamahal sa billing. Alam niyo po, pagpunta ko po doon sa opisina, sabi, ilapit mo rito. Di pagpunta ko po mga minamahal, di ako pinapansin. Pero sabi niya, sige, lupitan mo to, puntahan mo to. Sabi nung nakausap ko, sige po ma'am, God bless po. Yun po pagkasabi ko. Paghakbang ko, paghakbang ko po mga minamahal, tinawag po ko mga minamahal, Brad, taga saan ka? Sabi ko, saan ka nakakabilang na reliyon? Sweetheart cancer sa breast. Ang kanya pong saka siya po mga minamahal, mayroon po sakit sa atay. Amen. At talagang yung hindi niya problema niya malaki mga minamahal ay siyempre yung kanyang pagbabago sapagkat kapag nakakakita ng alak ay taga naglalaway. Amen. Amen. Talagang gusto niya talaga, hindi siya makatulog. Amen. Pero sabi nga ng Biblia, if any man be in Christ, he's a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung makakakilala ka sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, babaguhin ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yung dating bagay mawawala, papalitan niya ng isang bagong nilalang. Ang sabi ng Biblia, yan ang tinatawag ng born again Christian. Hindi po relihiyon ang pagiging born again Christian. Ito po, mga minamahal, ay bagong pagkatao, mga minamahal, dahil ang sunusunod na natin, hindi ang turo na relihiyon, kundi ang turo na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang yan, mga minamahal, yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Glory to God. Lahat ng hindi napapagod magpuri sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating beloved sister, Pasita Partos, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother, Boyet Valdez. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. The highest praise, glory, honor, power belong to our dear Jesus. And I will give the honor I speak to the beloved evangelist Will Distad Almeida, the Honorable Pastor Assistant Lina C. Almeida. Praise the Lord. Hallelujah. And the beloved children, praise the Lord. Ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, and beloved daughter, beloved Divine Grace, praise the Lord. Sa ating sa ating grandchildren na ating mahal na pastor, beloved Bibiana, praise the Lord, beloved Kim, praise the Lord, hallelujah. Lord, praise the Lord. Sa aking mga kapamangagawa dito sa dako ng San Carlos, praise the Lord, sa mga beloved brethren, sa mga baguhan. Salamat sa ating pinakamamahal na Pisos, mga minamahal, na nakarating po kami ng Malhati. Praise the Lord, hallelujah. At
Galing pa po kami ng Cebu. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na nagkita-kita po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Yan po ang kalakasan natin sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Way back 1984, na-save po ako sa dako ng Lunita, 1984, 37 nights, mga minamahal. Doon po ako na-save. Praise the Lord. Hallelujah. At nabautismo na ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam mo, mga minamahal, tuwing na binago ako na ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, praise the Lord. Hindi lang makaramdaman ang pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Binago po ako na ating pinakamamahal na Jesus na talaga niya pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagbabago ko sa aking buhay. Dati po ako umiibig sa babae, umiibig sa lalaki. Ngunit ngayong tunay na binago ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Through the prayer, beloved evangelist Willis Talmida, dahil nag-ayuno po siya ng 86 days, 40 days, how many times, mga minamahal, upang tayo mahaon, mga minamahal, sa kasalanan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Through the prayer, beloved evangelist Willis Talmida, tunay na aking pinasalamatan yan, mga minamahal. Sa mga himala naman, mga minamahal, bilang mga manggagawa, mga minamahal, kahit saan kami ma-assign. Na-assign po ako sa dako ng Zamboanga City, mga minamahal. Praise the Lord. Nalaman niyo yung maluso baming, mga minamahal. Kami po'y pinadala nating malapastor doon. Praise the Lord. Hallelujah. Nung nagkaroon ng Bible study or krusada, mga minamahal, minikusid sa dako ng maluso baming. Alam niyo naman, mga minamahal, puro Muslim yun, mga minamahal doon. Nandoon yung gawain natin, praise the Lord, hallelujah. Alam mo, praise the Lord, sa galit ng Muslim, mga minamahal, praise the Lord, and direct to the point ko na lang, mga minamahal, praise the Lord, noong umpisa na, mga minamahal, ang gawain sa dako ng maluso baming, may isang Muslim na sarong, mga minamahal, ng malong, initsahan ng bomba ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Apple grenade, mga minamahal, praise the Lord. Kulang ang isang ganito na dapat patay ng apple grenade na yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Yung nagsung leader, hindi na anoan, mga minamahal, praise the Lord. Mayroon isang aming kapwa magagawa na on the spot patay, mga minamahal, praise the Lord. Talagang ang dugo. Maraming sugatan, praise the Lord, hallelujah. Alam mo, mga minamahal, praise the Lord, tumawag kami sa ating mahal na pastor, beloved evangelist Willis Almeida. Alam mo, mga minamahal, ang patay nilihan sa ating mahal na pastor, binuhay ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, mga sugatan, mga minamahal, nilihan. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal na That's Jesus, right, mga amen. minamahal, praise the Lord. At hindi lang yan, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nung natapos na ang pagpunta namin sa Maluso, mga minamahal, sa dako ng Zamboanga City, ang sabi ng malapastor, bumalik kayo sa Maluso. Pero ang sabi ng mga Muslim doon, huwag na kayo bumalik. Pag bumalik kayo, hindi na gradada ang aanuhin ninyo. Strapping na yung harap-harapan na babarilin kami. Ang sabi ng mga Muslim. Ngunit tumawag kami sa ating mahal na pastor. Sabi ko, mahal na pastor, hindi na po kami pabalikin doon sa dako ng Maluso. Kasi hindi na bumbang strapping na. Ngunit ang sabi ng mahal na pastor, mahalaga ang kaluluwa. Praise the Lord. Sa loob-loob ko, mahalaga ang kaluluwa. Bilang tao, mga minamahal, mahalaga ang kaluluwa. Kami rin, mga minamahal, talagang may kaluluwa din kami, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, nakakatakot naman pumunta doon bilang tao. Ngunit sabi ng mahal na pastor, binigyan po kami ng tapang na mahal na Panginoon. Basahin ng Isaiah. Ang sabi ng mahal na pastor, huwag kayo matakot sa tao. Huwag kayo matakot sa tao na hindi kayo kaya ibulit sa impyerno. Matakot kayo sa Diyos na kaya kayo ibulit sa impyerno. Amen. Huwag kayo matakot. Sabi ng mga pastor. Alam mo, minamahal, gabi pa lang yung araw na hindi na kami uminom, hindi na kami kumain, mga minamahal, praise the Lord.
Pinapunta ni Mala Pastor ang nabautisman doon, ang mga kapatiran na naiwan. Praise the Lord. Alam mga minamahal talagang hindi. Wala kaming usap-usap mga minamahal. Nakarating na sumakay kami sa barko. Nakarating kami sa pier ng Maluso. Pagdating namin doon mga minamahal, yun ang sinalubong kami ng mga pulis. You're so hard-headed, mga taga Jesus More Crusade. Hindi na kayo makabalik ng buhay dahil i-stapigin kayo. Ngunit ang sabi ko sa kanila, ang aming Diyos ay buhay, kami ay makakabalik ng buhay sa dako ng Zamboanga. Amen. Dahil binigyan kami ng tapang to the prayer, mahal Pastor. Praise the Lord. Salamat at minamahal mga minamahal. Pumasok kami sa dako ng Maluso. Nandoon sa entablado mga minahal pagdating namin dahil binigyan namin na magiging din kami alerto mga minamahal. Dahil pagdating namin doon mga minamahal, yung mga abusaya pinpiin nakatali na ng pula diri sa nila sa noon nila mga minamahal. Dahil pag magtali na pala sila ng pula, ready na papatayin sila mga minamahal. Mag-ready na sila na papatayin kami, praise the Lord. Ngunit alam mo mga minamahal, grabe ang mahal na Panginoon, wala kaming takot, alam mo na, masaya kami na nakikita namin ang mga kaluluwa na nakaupo dyan sa entablado mga minamahal. Hinintay kami, praise the Lord, na-focus ang isipan namin sa mga kapatiran doon na binautisman sa tubig sa pangalan ni Jesus na talagang pinagaling na ating pinakamamalang Jesus. Mga Muslim yun, mga minamahal, praise the Lord. Pinunta namin, in-interview namin, sabi niya, mabuti ma'am, sabi ko, sister lang po. Mabuti bumalik kayo kasi nga hindi na dapat nababalikan doon mga minamahal dahil binumbahan na nga mga minamahal. Ang sabi nila, alam mo ako dati hindi makalakad. Ngayon nakalakad na ako. Praise the Lord. Kaya pala ang sabi na Pastor, mahalaga ang kaluluwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ang isa naman din makakita, ngayon nakakita na siya. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Praise the Lord. Nawala po yung takot namin mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Na tuloy-tuloy na ang gawain mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi niya, Mala Pastor, maging alerto kayo. Mag-pray kayo mga anak. Sabi ko po, Mala Pastor, praise the Lord. Mga kasama namin, may mga kasama kami, mga prayer warrior. Praise the Lord. Alin mo mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, sabi ko, gabi na, huwag ka daw kami magpagabi dahil sulok nga yun mga minamahal. Sabi ko, magpabautismo kayo doon na lang sa Zamboanga. Praise the Lord. Alam mo mga minamahal, pinauwi kami ng mahal na Panginoon na buhay sa dako ng Zamboanga City. Praise the Lord. Hallelujah. Bilang mga manggagawa, mga minamahal, mahirap. Ngunit tunay ang Diyos sa Jesus More Crusade. May inaasahan tayo na buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. At isa pa mga minamahal, praise the Lord, nung nagira sa dako ng Zamboanga. Sound check. Nung nagira sa dako ng Zamboanga, mga minamahal, nandoon pa rin ako mga minamahal, praise the Lord. Ang sabi ng mga military, umalis na kayo dahil susunugin ang Zamboanga. Nag-isip kami na inaano ng Mala Pastor, ano man mangyari, huwag iwanan ano man mga trahedya, huwag iwanan ang gawain. Amen. Slow. Alam mo mga minamahal, praise the Lord, mayroon ako pa talagang ibigan na tumawag sa akin. Sabi niya, sister, umalis na kayo dito. Kasi mamayang gagabi, lulusob ang mga busaya pinpi galing sa Ipil, mga ilan bus yun, mga minamahal. Sabi ko, praise the Lord, sabi ko, buhay namin para sa mahal na Panginoon. Sabi niya, ilan kayo ng mga workers? Sabi ko, siguro mga 50 lang kami. 50 lang kayo, pero ang mga busaya, ilang libo. Ngunit ang sabi ko sa kanila, sabi ko sa kanya, si Moses nag-isa ang tumayo, nanalangin sa mahal na Panginoon. Libo-libo, milyon na mga anak ng Diyos, pinatawid ng mahal na Panginoon sa karagatan. Sabi niya, ang tapang niyo naman. Sabi ko, ganyan mangaral ang amin, mahal na pastor. Alam mo mga minamahal, Prisuluan, sabi nila mag-brown out. Sabi ko, nag-brown out po talaga mga minamahal. Lumuhod ako, mahal na Panginoon, huwag mo kaming iwanan. Praise the Lord. Through the prayer, beloved evangelist, will study Almeida. Alam ko, mahal na Panginoon, milyon-milyong anghel na ipadala mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah.
Alam mo mga minamahal, nabalitaan na lamang Abbas na doon sa dako ng ipil, hindi nakatawid dahil na-trap ng mga military. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang nag-brown out ng mga minamahal na lalaki ng malapay noon. Praise the Lord. Hallelujah. Ibalik mo ang ilaw, malapay noon. Laki baka naman aanuhin kami yung likuman kami ng mga abusayap. Ngunit napakabutin, mahal, after mga 15 minutes lang siguro, binalik ng mahalapay noon ang ilaw, praise the Lord. Praise the Sabi ko, ang mga marshal paikutin sa buong pastoral house. Napakabuti ng ating pinakamamahal Sus, mga minamahal. Wala po talaga yung nakapasok na NP or abusayap man, mga minamahal. Totoo talaga ang sabi ng mga pastor, huwag kayo matakot sa tao na hindi kayo kaya ibulit sa impyerno. Matakot kayo sa Diyos na kaya kayo ibulit sa impyerno. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Sus, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lang yung mga minamahal. Bilang mga manggagawa kung saan kami ipadala. Tumawid kami na naman mga minamahal ng island para may gawain doon. Inabutan kami ng unos mga minamahal. Praise the Lord, grabe. Ang alon kasi laki ng bahay. Ay sinakyan namin ay maliit lang na bangka. Ang bangka din mga minamahal pag umano na sa ilalim, halos din na kami makaahon. Tatabunan na kami ng alon. Praise the Lord. Sabi ko, malapay noon. Huwag mo kami pahiyain para tingin mo kami nalulhati. Sa dako ng Hingutanan Island, mga minamahal na mahalapay noon. At ipangaral ang inyong banal na salita doon. Hallelujah. Malapay noon, please. Hallelujah. Nanalangin po talaga sa inyong mga kasama ko, mga minamahal. Medyo bata pa, praise the Lord. Ang sabi na nag-ano ng makina, Sister, manalangin na kayo. Dahil parang hindi na talaga kaya na makaahon ang bangka na sinasakyan namin. Tinaas ko ang aking mga kamay, mga minamahal, praise the Lord. Malapay noon, through the beloved evangelist Willis Almeida. Paliitin mo ang alon, pa-stop mo, mahal, Panginoon, hallelujah, ang unos, unang panay, mala pastor. Willis Almeida, mga minamahal, alam mo, may puti na ibon nagsusunod sa amin, mga minamahal. Nireview po namin yung alon, mga minamahal. Alam mo, mga minamahal, talagang unti-unti lumiliit ang alon. Praise the Lord. Nakarating po kami sa dako ng island. Praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Maswerte tayo na nabilong tayo sa Jesus Mergosay. That's right. Na mayroon propeta na nalangin sa atin, praise the Lord, araw at gabi, praise the Lord. Maraming kabutihan ang malapay noon, mga bilang manggagawa, mga minamahal. At isa pa, mga minamahal, sa Cebu, mayroon isang mangingisda na pumunta doon bumisita kasi ating malapastor, mga minamahal doon. Lumimisita ang malapastor, diver yung kapatiran na yun. Sabi ng malapastor, kumuha ka ng isda na ganito, mamana yung maghuli ng isda. Sabi niya, malapastor, wala man isda. Wala talaga ngayon isda dahil bilog ang buwan. Sabi ng malapastor, pumunta ka doon, mayroon isda. Di, pumunta naman siya, mga minamahal. Alam mo nga minamahal, sabi ng malapastor, gusto mo sasama pa ako? Sabi ni brother, ating beloved brother, ay hindi na po malapastor, ako na lang. Alam mo mga minamahal, pumunta ang ating beloved brother na yan, nagbangka siya, nagbuksay siya mga minamahal. Pagdating niya doon sa unahan mga minamahal, ang isda para naghintay sa kanya. Pinana niya yan mga minamahal, praise the Lord. Malaking isda mga minamahal, dinala kay malapastor. Kaya tunay ang Diyos na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya isa pa mga minamahal talagang sa dako ng Zamboanga. Minsan, inuutusan ako ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, na magbili ng durian. Kasi marami man talaga durian sa Zamboanga. Saya magbili ng durian, saka mangustin. Alam mo nga minamahal, di pumunta ako doon mga minamahal. Pagdating ko doon, uuwi na ako mga minamahal. Ang sabi niya, 2 hours before departure, di pumunta na ako, dala-dala ko yung durian. Nung nalaman mga minamahal na, ay papasok na kami sa airplane, hindi ako pinapasok dahil nagdala ako ng
durian. Alam mo mga minamahal, praise the Lord, ang sabi ko, hindi man pwede dahil ito, dadali ko talaga ito dahil ordinaryong tao ang nag-utos sa akin. Ay, hindi talaga ma'am. Sabi niya, nagalit na yun oh. Alam mo mga minamahal, sabi ko, nag-isip na ako kung saan ako lulusot mga minamahal, praise the Lord. Alam mo mga minamahal, lumusot ako doon sa yung anuhan ng, yung baggage. Anong tawag yun? Yung anuhan ng, mag-ikot-ikot yung bag. Doon ako lumusot mga minamahal dahil sinirado na yung boarding ano namin. Doon ako lumusot mga minamahal dahil sa takot ko na inutusan ako ng malapastor na hindi ako makauwi. Doon ako dumaan, tumakbo ako sa airplane. Pina-stop ko yung airplane mga minamahal. Praise the Lord. Alam mo mga minamahal, nag-stop yung airplane. Sabi niya, what's wrong? Sabi ko, what's wrong? Sabi ko, hindi ko fault ito sa inyo. Ang sabi niyo kasi 2 hours before departure, pero hindi pasama yung durian ko. Sabi, sige ma'am, kami na ang bahala sa durian niyo. Alam mo mga naman, tunay ang Diyos, hallelujah, na talagang ang mahal na pastor matapang na nagtuturo sa atin ng ating faith, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Talagang magpatuloy tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kaya ang lahat ng papuri pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Grabe mga minamahal. Amen. Pag inutos na wala pastor, talagang hindi mo dapat atrasan. Amen. Mantakay mo, pati conveyor, pinasok niya para lamang makasakay sa aeroplano. Dahil sa totoo, bawal yun. Yung durian, isama mo sa aeroplano, mga minamahal. Pero sabi nga niya, mga minamahal, hindi siya tumigil dahil salita ng malapas na man of God. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit sabi niya, totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pong welcome, mga minamahal, ang ating mga kapatid, ating beloved brethren from Cebu, ating beloved workers, beloved Sister Grace Almeda, ating beloved Sister Pasita Partos. Welcome na welcome po kayo at maraming salamat sa ating mahal na Panginoon kayo aming kasama sa araw na ito. At habang naganda ang ating mga beloved children's choir, tayo muna muling umawit at tumayo at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the vine and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga chikiting sa kanilang paboring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago
po kami umawit ng mga makalangit na awitin sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir. Kami po ay taos-pusong bumabati ng happy 38th year church anniversary po. Ah. Siya, oh, siya.
We will sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout it, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. We sing and we shout and we dance. Sing, sing, sing at the top of our lungs. We will shout it, Jesus, you are the one. We will dance, dance, dance because of your love. And we sing and we shout and we dance for your glory. Reaching through the storm, walking on the water, even when I could not see. In the middle of it all, when I thought you were 1,000 miles away, not for a moment did you forsake me. Not for a moment did you forsake me. After all, you were constant. After all, you were only good. After all, you were sovereign. Not for a moment will you forsake me. Not for a moment will you forsake me. You were singing in the dark, whispering your promise, even when I could not hear. I was held in your arms, carried for 1,000 miles to show. Not for a moment did you forsake me. Not for a moment did you forsake me. After all, you were constant. After all, you were only good. After all, you were sovereign. Not for a moment will you forsake me. Not for a moment will you forsake me. And every step, every breath you were there. Every tear, every cry, every prayer. In my words, at my word, when my was down. Not for a moment did you forsake me. Not for a moment will you forsake me. After all, you were constant. Praise the Lord, amen.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. After all, you were constant. After all, you were only good. After all, you were sovereign. Not for a moment will you forsake me. After all, you were constant. After all, you were Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. After all, you were sovereign. Not for a moment will you forsake me. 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 Not for a Praise the Lord. Praise the Lord. moment will you forsake me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Sounds please. Sounds please. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. At yan po mga minamahal. Kung kayo po mga minamahal, ay mayroong mga anak na talagang gusto po ninyong magpagamit sa ating pong kupunan ng mga awit, beloved children's choir. Kailangan po makipag-coordinate dyan po sa ating po, beloved sisters information upang sa ganun sila po yung magabayan. At sabi nga ng Biblia, mga minamahal, habang sila ay bata, turuan sila na masalita ng ating mahal na Panginoon upang sa kanilang paglaki, sa kanilang pagtanda, hindi niya ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat pa ng hindi pa naiinip, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Boyet Valdez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po isundan ng ating beloved sister Faye Marquez. At sa ating beloved, may special number po tayo, just an announcement. May special number po tayo sa mga 10 years up na ating mga beloved brethren. Kayo lamang po yung magsipaganda sa pagkatapos po ng ating pong beloved brother Boyet ay tayo po iaalay ng papuri, pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang sa ating Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng pagbati, paggalang at pagrespeto sa ating ginagalang na pastor, Will Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya, sa ating ordained preachers, sa mga preachers, sa mga manggagawa, mga awit, sa mga kapatiran na nandito po na naglilingkod sa ating Panginoong Hesus. Ako po'y bumabati ng happy 30 years of church anniversary dito po sa dakong San Carlos City po. At ako po'y nagagalak at nagpapasalamat na naidako po kami ng Panginoon, ng ating Panginoon dito po sa San Carlos City Outreach po. Mga minamahal, gusto ko lamang pong i-share yung mga maliit na bagay na ginawa sa amin ng Panginoon. Subalit ito'y pinakamalaki na po bilang isang tao. Noong kasagsagan po ng COVID-19 po, ang aking beloved wife ay nakaranas din po ng mga sintomas na mga COVID-19 po. Halos lahat po ay nasa kanya na po. Pagdating niya po sa bahay, sabi niya sa akin,
Daddy, masakit ang ulo ko at siya'y mataas ang lagnat, inuubo, at siya'y nahirapang huminga. At para siyang lantang gulay po, mga minamahal. At bilang isang kabiyak po, ako po'y nabahala po. Bigla na lang po siyang nahiga sa kwarto. At ginawa po ko po ang pagpupuri, humingi ng habag sa ating Panginoon. At siya po'y nilihans ko po. Habang nililihans ko po yan, mga minamahal, siya po'y naramdaman ko po na nakaranas po siya ng kaginhawaan. Praise the Lord. Amen. Siya po'y nakatulog ng 2 oras po, mga minamahal. At ako po'y nabahala po. Habang napupuri, nagdarasal po, pagkaraan po ng 2 oras, sabi niya nagising, Daddy, kuha mo ako ng pagkain. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang kahabag-habag po ang ating Panginoon. Sa panahon ngayon po, alam niyo naman ang kahirapan sa buhay, nandiyan po lagi ang ating Panginoon. At binibigyan niya po ang ating mga pangangailangan sa mga araw-araw. Mga minamahal, ako po'y tinawag ng ating Panginoon o tinawag ang aking pamilya nung ako po'y nagkaroon po ng karamdaman. Ang karamdaman na hindi po basta-basta sakit na dumapo sa akin po, mga minamahal. Way back, before mag-lockdown po, March 2020 po, naranasan ko po yung pananakit ng ulo na sobrang sakit, panglalabon ng mata at laging parang mga may hangover o parang lasing po na parang nahihilo po. Tinis ko po yun, mga minamahal. After 2 years po, May 2022 po, ako po'y pina-check up ng aking beloved kasi po, siya po'y nababahala na po, saka po, hindi ko na po matis ang aking nararamdaman po. Dumaan po ako sa isang optometrist po, pero wala pong mag-fit na mga lenses para sa akin. Nirefer kami sa ophthalmologist, ganun din po, hindi mahanap ang aking karamdaman, maraming pagsusuri sa aking mata at sa aking ulo. At sa this time po, nirefer na naman kami sa isang neuro-ophthalmologist po. Dito po, nagkaalaman na po. Ako po ni-require na magpa-CT scan po. At doon po, nalaman po na ako pala ay may isang brain tumor po, mga minamahal. Ito po ay labis na ikinabahala o labis na nanlumo. Ako na po ay, ang mga minamahal, wala na po akong ginawa kung kundi umiyak, magmukmuk sa kwarto. Bilang isang ama po, hindi ko na po gagawa ang aking katungkulan po. Maging sa trabaho ko po, wala na po kong gana. Lahat ng bagay po. At sa mga advice ng sa lahat ng doktor po, mula dito po sa San Carlos, Dagupan, at maging sa Baguio City po, sabi nila sa akin, isa po ang kanilang advice sa akin, immediate craniotomy po. At napakasakit po, mga minamahal. Kasi po, alam ko na po ang aking kalalagyan po, pagka sa binuksan po yung ulo mo, 2 lamang po yun. Kung hindi ko mailagpas, sigurado kamatayan ang aking matatamo. Kung sakali man ako'y mabuhay, 50-50 po, baka magiging lang tanggulay din ako, mga minamahal. Kaya po, sa labis na pangunguproblema po namin, mga minamahal, ako po'y nagmumukmuk na sa kwarto. Talaga pong, dahil po sa ayaw ko pong magpa-opera po, tinanggap ko na po ang aking katapusan sa mundong ito. Ako po'y nag-iiyak na po bilang paghahanda po sa aking, sabihin na natin, aking kamatayan po. Talagang hinihintay ko na lang po kasi labis ang sakit na naranasan ko po. At sa bilang paghahanda po, ako po'y nag-browse ng mga YouTube po, mga makalangit na palabas para maibsan po ang aking nararamdaman po. At bigla po lumabas ang ating gawain
Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. Mga kapatid, doon ko po napanood, doon po namin napanood ng aking beloved. Mami, dalo tayo dito sa gawaing ito. At sa YouTube na po yon, natagpuan namin sa Baguio Outreach po. At bagaman kami magdadalawang taon lamang po na nasave po kami last June 5, 2022 po. Kami po ay magdadalawang taon lamang po, mga minamahal. Sa aming sa panahong yon, sa pitsang yon, mga minamahal, kami po ay tumanggap at nagpabaptize sa pangalan ng ating Panginoon. At bigla po nagkaroon, yung kapatid nyo pong na wala ng pag-asa po, bigla po nagkaroon ng pag-asa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Subalit, itinuloy ko pa rin yung mga gamot. Halos 2 buwan po, mga minamahal. Pero sa aking paggagamot, parang nararamdaman ko na lalong lumalala ang aking sakit. Lalong lumalabo ang aking paningin. Lalong mas matindi ang sakit ng aking ulo. Kaya sinabi ko sa aking beloved, Mami, itapon mo na yung mga gamot na yan. Ayaw ko na. Sukwang-sukwa na ako sa mga gamot na yan. Alam nyo, mga minamahal, kung hindi kayo maniwala o maniwala man kayo, 20 to 30 tablets a day, talagang overdose na po yung binigay ng mga resita ng mga doktor. Sa tinigil ko na po yung mga gamot ko, mga minamahal, sa maikling panahon lang po, unti-unti akong pinagaling ng ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sa patuloy na pagdalo at sa pagload ng ating pastor, ako'y kinabagan ng ating Panginoong Hesus. That's right. Mga minamahal. Kaya, kamangha-mangha po ang ating, dito po naming natagpuan ang dakilang doktor at manggagamot dito po sa ating gaway ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, hindi ko na po pagkakahabain ng aking patutuo. Ako na po lubos na pinagaling ng ating Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, pilit pa rin ng aking beloved na ipasitiskan uli ako kung mayroon ba talaga, mayroon pa ba yung bukol-bukol sa aking utak. Pero sabi ko sa kanya, mga minamahal, wag na, nagagampanan ko na po ang aking trabaho, balik sa yung mga gawain ko po. Sabi ko sa kanya, isayaw na lang natin at ipalakpak sa ating Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lubusang matutunaw na lahat yan. At katunayan po, mga minamahal, noon po, hindi na po ako makapag-drive. Ngayon po, last church anniversary po natin sa Maynila at sa birthday ng ating ginagalang na pastor noong last June 25, last year po. Ako na po ang nagmaniho po. Dati-rati po, walang-wala na po talaga. So lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabing mga himala na yan. Amen? Amen? Dapat sabi nga ng Biblia, mga minamahal, lalakip ang mga tanda at mga ebidensya sa mga tunay na mananampalataya. Kapag tayo po'y nakasumpo ng totoong katotohanan, amen? Yung buong katotohanan, ang mga karamdaman natin gagaling. Yung ating po mga problema lulutasin. Nakita yung mga pagbabago, mga minamahal, dating mga lasinggo, dating mga problema ng kanilang mga pamilya, binago lahat ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay umawit muna habang naghahanda ang ating po mga minamahal kapatid na 10 years, nakapaglingkod ng 10 years up, ay mag-aanay muna ng papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord, praise the Lord. For 10 years up, mga minamahal. Amen. Ang mga nakikita niyo po niyo sa harapan, sila po mga nauna mga Kristiyano dito sa San Carlos City. Pero sabi ng Biblia, I waited naman Children's Choir kanina, kailanman hindi namin naramdaman na kami iyong pinabayaan. Amen? Amen! Kaya baka namin mga minamahal, may edad na, patuloy pa rin ang kanyang paglilingkod. Walang makahadlang. Even pandemic, hindi tumigil ang mga Kristiyano ito. Sa kapurihan ay sa Diyos lang. Amen? Sapagkat sabi nila mga minamahal, sa sinabihan lahat ng mga Kristiyano, kung titigil ang mga Kristiyano, sinong mananalangin? Amen? Kaya po mga narito ngayon, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating aalayan ang ating mahal na Panginoon sa kanyang walang hanggang pagpapala sa bawat isa sa amin. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga kapatid sa kanilang papuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unang-una nga po ay ang pinakamataas na pagbati, pagdakila, pagsamba at pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. We also give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ngayon nga po mga minamahal ay galak na galak po tayo dahil nakasama nga po natin ang dalawa sa grandchildren po ng ating po minamahal at ginagalang na pastor, ang ating beloved Sister Yana Almeda de Luna po at ang ating po beloved brother Kim de Luna. Praise the Lord po. Kami po ay nagagalak na makasama po namin kayo. Praise the Lord. At mga minamahal, sa ating lahat po, happy 38th year church anniversary. Praise the Lord.
makes me a happy Christian. God loves me forever. Send Jesus, my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Let every soul be subject unto God's power. For there's no power but of God. Let His glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His grace be heard. For God is good in my life. He said He'll never know to praise Him with emotion. It's all that I can do. Is search His word forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. Oh, God must live forever. Send Jesus, my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven for His true and faithful servant, where there's no sorrows nor pain, but happiness. So let every soul strive to be perfect all the days of his life. For Jesus coming like a thief in the night. For God is good in my life. He said He'll never
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyos ko ay mabuti. You would want to do the praise of God. Hindi ako iiwan. Thank you so much, Three Cheese. Hindi pababayaan. Tagapagligtas. Thank you, Lord. Sa tira, ang iyong kaluwalhatian. Laging natatanging naman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat. Sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iyalay sa'yo. Hallelujah, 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 hallelujah. Kung ito ngayon at kailan ay sa'yo. Purihin ka mo na, Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hindi lang magbago. Hindi ako iiwan. Di rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sa tira. Ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat. Sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iyalay sa'yo ang buhay kong ito. Ngayon at kailanman. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti. Hindi nagbabago. Hindi ako iwan. Di rin pababayaan. Nagkapaligtas at matibay na sa tira. Ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat. Sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iyalay sa'yo ang buhay kong ito. Ngayon at kailanman. Iyalay sa'yo ang buhay kong ito. Ngayon at kailanman. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka man na, Panginoon. Thank you so much. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig sa amin. Sa iyong walang hanggang pag-iingat. Kagalingan ng karamdaman. Pagbabago ng buhay. Kung wala kami, mahal na Panginoon, saan na kami ngayon? Patuloy mo kaming iningatan sa bawat araw. Marapat naman na papurihin at pasalamatan. Pwede ba mga minamahal, minsan ang parating awitin ng chorus ng awiting ito? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ligtas at matibay na asa din. Praise the Lord. Ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat. Sa iyong pagmamahal at iyong
the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. To God be the glory. God bless you, brother. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tanging ang Diyos ang aming kalakasan. Amen. Na kapag tayo po maminamal ay talagang dumaranas sa mga pagsubok sa buhay. Tayo po maminamal ay dumarating sa mga persecutions and trials of our lives. Sabi nga mamaya wala tayong ibang sasandingan kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Through the prayers, of course, ng ating pong beloved pastor, Will Estrada Almeida, sa kanyang mga beloved workers, talagang grabe. Tayo po mga minamahal ay pinapatagumpay ng ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Fe Marquez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Siya po'y sundan mga minamahal ng ating pong beloved Nanay Liling Estrada. Beloved Youth Choir, please prepare. Praise the Lord, ang pinakamataas sa pagbati, pagpupuri, pagpaparangal para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang mga turo at aral ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin po sa kanila pong buong pamilya at sa kanila pong mga minamahal na apo na kapiling natin ngayon. Binabati ko rin din po ang pinagpalang mga ngaral itong araw na to. Ganon din po ang nangangasiwa po dito sa San Carlos Outreach, ang ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Bubunyer. Sa inyo po lahat, beloved elders of the church, kapwa ko po mga awit, at sa inyo po lahat, mga minamahal na kapatiran, mga baguhan, datihan, magandang tanghali po sa ating lahat. At bumabati po ako ng happy 38 church years anniversary po sa ating po lahat. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga hindi pa po nakakaparinig ng aking patutuo, ako po ay dati ring miyembro po ng dambuhalang relihiyon. Palagi ko po sinasabi, hindi ko po minamaliit po ang katuruan po ng relihiyon na yan. Gusto ko lang pong i-share kung sino po ako nung panahon na yon at kung sino na ako ngayon mula nung na-save po ako dito sa banal na gawain na to. Marami po talagang pagbabago, beloved brethren. Nung hindi po ako nasa-save dito, talaga pong ako po ay namumuhay po ng walang kabanalan, nagsusuot ng mga pantalon, mga slacks. Pag po may problema sa pamilya, ako po yung tao na yung fear outweighs the logical side of my brain po. Yung I would create scenarios after scenarios to find the resolution po sa problema ko. Ganun po ang estilo ko nung panahon na yon. At nagdidepend po ako sa aking sarili. Pero mula po nung nasave ako dito sa banal na gawain na to, tinuruan po akong magdamit ng may kabanalan. Lahat po ng aking mga pantalon, mga slacks, akin na pong inalis sa aking pong lagayan ng mga damit. At ako po ay natuto ng magsuot ng bestida, ng palda. Inalis ko na po lahat ng mga makamundo po na nakaugulian. At ganun din po mula nung nasave ako dito sa banal na gawain na to. Isa na lang po ang aking tinatawagan pag may problema, hindi na po yung sarili ko, hindi na ako nakikreate ng mga scenarios na yan, ang mahal na Panginoon na lamang po ang aking pong tinatawagan. Amen. Dahil alam ko po na kapag po tinawagan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, meron at meron pong kasagutan sa lahat po ng ating mga problema. That's Hindi po tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, before po ako na-save dito sa banal na gawain na to, hindi ko po alam na yung pong mga salitang hallelujah, praise the Lord, are too powerful. Napaka-powerful to save a life. Tinuruan po kami ng aming mahal na pastor dito sa banal na gawain na to, na kapag ang buhay mo ay nasa panganib, when you are in danger situation, tawagin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isigaw mo ang hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At hindi ka pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. That's right. Alam niyo po, nangyari po sa akin yan.
nagmamaneho po ako. Rush hour na po yon dahil pauwi na kami galing ng trabaho. Nandun po ako sa safest lane dahil alam ko po na doon sa bansang pinagtrabahuan ko talaga pong, lalo na po kapag rush hour na gano'n, mabibilis po talaga sila magmaneho. So nandun po ako sa middle lane dahil ang alam ko po kapag nasa middle lane ka, talaga pong safe ka na. Pero napansin ko po na may isang white sedan na habang nagmamaneho po siya, talaga pong wala po siyang tigil ng palipat-lipat po siya from one lane to the other po. Hanggang sa na-miscalculate po niya yung kanyang distance between his car and the vehicle in front of him para po maiwasan yung major impact. Ang ginawa po niya, pinilit po niyang ilipat yung kanyang sasakyan doon sa lane ko, sa likuran ko. Dahil nga po sa wala na siyang space, tinamaan po niya yung aking sasakyan sa likuran. At nung naramdaman ko po na tinamaan niya, talaga pong naramdaman ko na umiikot na yung aking sasakyan. So ang ginawa ko po, naalala ko po nung oras na yun, yung turo ng aming mahal na pastor. Tawagin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isigaw mo ang hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po, on top of my voice, sinigaw ko po yung mga salitang yon. Pinikit ko ang mata ko, maliit lamang po akong tao, mahina ang grip ko, hinawakan ko ang steering wheel, sinigaw ko po ng paulit-ulit yung hallelujah, praise the Lord. Talaga po, nung dinilat ko ang aking mga mata, nandun na po ako sa emergency lane, wala pong tinamaan na sasakyan, at wala po akong nabangga, wala pong nangyaring masama sa akin. Praise the Lord. Ganon po, kamakapangyarihan ng mga salitang yon na turo ng aming pinakamamahal na mahal na pastor. Alam niyo po, alam ko ng mga oras na yon, narinig po ng ating mahal na Panginoon ang daing ng kanyang anak at nagpadala ng laksalaksang anghel upang i-maneuver po ang aking sasakyan. Ganyan po kabait ang aming pinaglilingkurang Diyos dito sa banal na gawain na to. Ganun din po, beloved brethren, bago po ako na-save dito, hindi ko po alam yung tamang pamantayan po ng pagbibigay. Dito ko po natutunan ang tamang pamantayan ng pagbibigay. Tinuro po ng aming parents in the Lord kung ano po yung nakasulat sa banal na aklat, iyon po ang sinusunod namin. Alam niyo po, talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi po tayo bibiguin. Kapag sinunod mo ang kanyang kautusan, talaga pong lahat po ng ating kahilingan ay kanyang ipagkakaloob. Binayayaan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ng mga bagay na kahit po na even in our wildest dreams, sabi nga po sa Makamundo, hindi po namin hinihiling, pero ipinagkaloob po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganun din po, noong pong 2021, nag-decide na po ako na magretiro dahil mahigit kalahati po ng aking edad na spend ko na po sa ibang bansa. Gustong-gusto ko na po talaga makauwi. Gustong-gusto ko na po makasama ang aking pamilya dahil noong mga time din po na yon, nag-decide na rin po ang beloved husband ko na mag-retire. 2019 po nag-retire ang beloved husband ko. At ako po, 2021, talagang gusto ko na rin po na magkasama rin po kami ng beloved husband ko. Ano po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus? After ko po nag-submit ng resignation ko, kinausap po ako ng Vice President namin at sabi po sa akin, i-continue ko pa po yung aking trabaho. Ganon po kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dito sa banal na gawain ito. Kapag nagtapat ka sa pagbibigay, talagang ibabalik at ibabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang iyong mga binigay. Hindi man po natin hinihiling, pero ibibigay at ibibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang alam ko po, 6 months lamang po, yung aking pong extension sa trabaho ko noong 2021, 2024 na po tayo ngayon. At hanggang ngayon po ay nagtatrabaho pa rin online sa aming pong, at sa dati ko pong pinagtatrabahuhan. Napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po sa trabaho na to, patuloy po nagagamit, patuloy po nakakapagbigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi man po karapat-dapat, patuloy po kaming ginagamit ng aking beloved husband. Nag-start po ang pagiging aktibo ko po talaga. Mahirap po pala kapag yung nasa ibang bansa ka nang wala pong banal na gawain.
At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong year 2015, nagkaroon na po ng gawain, ang ating pong banal na gawain sa bansang Kuwait. At ginamit po kami ng aking beloved husband na maging pioneer po doon. At yung pong first 3 months po ng ating banal na gawain sa bansang Kuwait, ginamit po yung aming tahanan habang naghahanap po kami ng ating pong venue. At napakasarap po, alam niyo po, yung pong, naalala ko pa po hanggang ngayon, yung first service po, parang general service po dito sa atin Sunday, sa Kuwait po is Friday. Yung first general service, nung nilagay na po namin, yung tarp po natin ng Jesus Miracle Crusade, Jesus Saves, Jesus Heals, alam niyo po, lahat po kami talaga nangilabot, umiyak. Yung pong mga kapatiran natin na paisa-isang pumapasok po sa aming tahanan at nakikita nila yung tarpaulin po na yun. Talaga pong nag-iyakan po sila. Lahat talaga pong yung service po ng araw na yung puno po ng kapuspusan. Dahil lahat po kami, napakasaya po ng pakiramdam. Amen. Ganon po pala, beloved brethren, kapag po pala wala pong gawain sa isang bansa na pinagtatrabahuhan mo, at kapag nakita mo po yung logo ng Jesus Miracle Crusade, hindi mo po ba iwasan, hindi iiyak? That's right. Alam niyo po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa banal na gawain na yon na nag-open in 2015 sa Kuwait, marami po talagang ni-revive. In fact po, kahit po kami ng beloved husband ko, nung panahon po na yon, hindi rin naman po kami mga aktibo dahil wala nga pong banal na gawain doon. Pero mula po nung nagkaroon po ng gawain sa bansang Kuwait, hanggang ngayon po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi na po kami mawawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Maraming salamat po sa lahat po ng mga pagpapalang physical, pagpapalang emotional, pagpapalang financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang panguto na yan. At habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayo muling umawit mga minamahal, tayo tumayo bilang paghahanda habang naghahanda ating mga beloved choir sa kanyang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminamahal ng mga baguhang mga kapatid. Amen. Huwag lang po kayong manood. Kapag sinabing habang especially kapag tayo nagpupuri, pupuri din kayo sa Diyos. Amen. Sabi nga mga minamahal ang tawag diyan, ito yung oras ng pakikipag-usap sa Diyos. Ang pagpapagaling mga minamahal ng ating mahal na Panginoon, kalutasan ng mga problema, mga minamahal, ay hindi gawain po ng tao.
Wala po kami magagawa. Ang tanging gumagawa diyan ang ating mahal na Panginoong Isus. Amen. Paano? Kailan dumarating ang mga yan, mga minamahal? Kalutasan ng problema, kagalingan, yung mga nakita niyo mga himala, kailan dumarating yan? Kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Makikita mo na lamang yung karamdaman mo, pinagagaling na ng ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, huwag niyong hayaang manood lamang po kayo habang kumikilos ang banal na presensya naman ng Panginoon, habang nagpupuri, pumalak pa kayo pumuri, sapagkat yan ang sinasabi ng Biblia, everyone, lahat, may hininga, habang tayo may hininga, dapat tayo magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ating samahan, ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, that's all. Welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawit ng mga makalagit na awitin, mula rin po sa kupunan ng mga Beloved Youth and Singles Choir, kami rin po ay bumabati ng Happy 38th Year Church Anniversary.
Don't let our praise be empty space. Come abide in this place. Every heart you are transforming. Come move, have your glory. Darkness trembles, mountains crumble when you draw near to us. You draw near to us. Strongholds breaking, destinies changing. When you draw near to us, you draw near to us. Empty space, come Darkness trembles, mountains crumble. You draw near to us, strongholds breaking, destinies changing. When you draw near to us, you draw near to We worship Lord. We praise the name of this God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Every life can be restored when you feel the room. God feel the room. So slow. Angels are every corner. You feel the room. God feel the room. Praise the Lord, praise the Lord. Everything that stands comes alive when you feel the room. God fill the room. Chains will break and demons will run when you feel the room. He's in the room. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. God fill the room. Angels are at every corner. When you fill the room, God fill the room. Everything that's dead comes alive. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
victory before you. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. The heavens are ready, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is! What a powerful name it is! The name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. What a powerful name it is! Nothing can stand against. What a powerful name it is! The name of Jesus. What a powerful name it is! The name of Jesus. What a powerful name it is! The name of Jesus. Who dead could not hold you. The fates are Amen, praise the Lord. He says the bones of sin and grave. The heavens are rolling, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Praise the Lord. Amen. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. Amen. What a powerful name it is. You're so powerful, oh God. Nothing can stand against. Praise the Lord. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, mine. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thou art worthy to praise to God. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal. Yan ang totoong kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. At every time we worship Him, ang kanyang banal at malayang presensya, mga minamahal, nararamdaman ng bawat isa sa atin. Amen? Amen! Minsan pa natin palakpakan ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. At tayo pituloy na po mga minamahal sa ating paikinig ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay mo pagkaton sa ating mahal na Nanay Liling Estrada. At ating po pinaganda, ating pong siya po susundan ng special number ng ating selected mimers group. At after that, mga minamahal, ay ating din po pinaganda ating beloved Sister Grace Almeda. At ang huli ay ang ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. At kung nandiyan na po, ang ating pong mahal na Nanay Liling Estrada, ay ibigay na po natin ang buong pagkaton sa ating pong mahal na nanay. At ating pong, just a reminder again, habang hinintay natin ating mahal na nanay, ay yung meron po tayong beloved brothers, CR,
Diyan po dito sa may right side facing the crowd. At ang beloved sisters po dito sa may left side facing the crowd. Kung mayroon po mga gustong uminom ng tubig, meron din po available na po dyan na ating pong mineral water para po napakahalaga po na tayo po yung ma-hydrate upang sa ganun mga minamahal bagamat nandyan. Mainit ang panahon. Amen? Pero hindi yan makahadlang para sa marag ng Diyos sapagkat mas mainit ang impyerno. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat patuloy tayo magpuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po ang ating mahal na nanay sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Bigyan po natin, palapakan natin po ating mahal na Panginoon, beloved nanay Liling Estrada. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid sa Panginoon. Hallelujah. At ang ating manggagawa dito, salamat at nakarating po ako sa anniversary ng ating Panginoon. Hallelujah, praise God. Mga kapatid, ang ipapatutuo ko ay ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Praise God. Alam nyo, nakilala ko po, minamahal ang Panginoon Jesus noong 1955 po. Alam nyo po, ang sakit ko ay cancer sa utak. Na ang sabi doon sa UST po, hindi na ako magtatagal. Pero salamat sa mahal na Panginoon at yung aking mananahi po sa Maynila ay yung kapatid po niya pinagaling ng mahal na Panginoon. Kaya ako po'y din na umatin sa gawain ng mahal na Panginoon sa Sabarte po. Alam niyo po, talagang napakabait ng mahal na Panginoon. Dahil ang taning ko po talaga sa aking buhay, sa cancer, sa aking utak ay, 85, mamamatay na daw po ako. Pero salamat sa mahal na Panginoon talaga po, kasi nung umatin po ako sa Sabarte po, nandun pa po ako sa paakyat, doon sa church natin. Para bang lumilipad na po ako na hindi ko maramdaman kung ano ang nararamdaman ko po. Tapos pagdating nung gawain, sabi nung anak ko pong binata, wag ka, lahat ng makita nyo na sabi niya, gayain nyo at manalangin kayo sa mahal na Panginoon. Sabi niya ganon. Tapos nung natapos na po yung panalangin, nung magtawag na po ng sa harap ng pulpit po, ang ating mahal na pastor po, lumapit sa akin at tinanong kung ano po ang aking nararamdaman. Sabi ko, may cancer po ako sa utak. Taning ko po ng 55 po, sabi ko. Sabing ganon, sige, manalangin tayong dalawa. Sabi ganon, itaas mo yung kanang kamay mo at sundin mo yung aking panalangin, sabi ng ating mahal na pastor. Yun ang po ang ginawa ko. Tapos, pinatong po yung kamay ng ating mahal na pastor. Parang napakabigat po ng kanilang kamay na parang kalahating kabambigas po ang bigat ng kanilang kamay. Habang nananalangin po ang ating mahal na pastor, sumusunod din po ako. Nung inangat po nila yung kanilang kamay, sumama po yung bigat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po talagang napakababait ng ating mahal na Panginoon. Kasi po, mula noon, hindi ko na naramdaman po yung yung aking naramdaman. Sabi ko, instant na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yung aking sakit na talagang taning na ng doktor ang aking buhay. Pero ako po'y talagang nagpapasalamat sa ating mahal na pastor at sa ating mahal na Panginoon Jesus, praise God. Kasi po,
alam niyo po, ang edad ko ngayon ay nagtataka yung mga ibang tao kasi narating ko po ang 80 na po ako ngayon. Taon na to, praise God. Kaya ako po nagpapasalamat sa ating mga Panginoon. At lahat po ng kamag-anak ko po sa Balaya, Barrio Balaya, po, kami lahat po ay nandito sa Jesus Miracle Crusade. Kahit na nasa Maynila po kami, nandoon yung aking mga anak, nandoon din yung mga aking pamangkin. Talagang hindi kami umalis sa gawain na ito sa ating mahal na Panginoon. Kasi talagang napakabait ng ating mahal na Panginoon. Pag naalala ko po yung dinanas kong hirap sa aking sakit, talagang umiiyak ako sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Salamat po sa ating mahal na Panginoon kasi hanggang ngayon buhay pa po ako. Praise God. At talagang itong gawain na to, kahit na sumasakay po ako, sinishare ko po sa mga tao na dito sa Jesus Miracle Crusade talagang milagro. Kasi talagang kung mananampalataya kayo, lahat ng karamdaman natin, pagagalingin ng ating mahal na Panginoon. Praise God. Amen. Kaya hanggang ngayon po, doon ako tumira, pag anong-ganon po ako sa Maynila. Kasi yung dalawang anak ko po, nandoon na sila sa Maynila, doon ng hanap buhay nila, praise God. Kaya pag hindi nila ako makita dito, nandoon ako sa Maynila, dumadala rin po ako sa gawain, praise God. Amen. Kasama yung mga anak ko. Kaya kung halimbawang manlalamig po kayo, magpakainit kayo sa ating mahal na Panginoon. Kasi malapit na pong dumating ang ating mahal na Panginoon. Praise God. Kaya dapat lahat tayo ay laging manalangin. Praise the Lord. Kaya ito lang ang masasabi ko. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kasi po, talagang pinagpala ang San Carlos. Amen. Praise the Kasi Lord. po dati, sa baryo namin ang gawain, 2 taon po doon ang gawain sa baryo namin. Tapos lumipat dito sa bayan po. Tapos ang gawain natin doon sa sa malapit sa palengke. Pero talagang pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Kasi biro nyo, napakalaki ng ating gawain dahil talagang may ginamit ang mahal na Panginoon na nakatira sa Amerika, na kapatiran natin. Nagbigay sila ng lupa na tinatayuan ng ating Praise the Lord. gawain. Praise God. Kaya ako pinagpupulin na pagpapasalamat. Hanggang dito na po ang aking patutuo sa inyo mga kapatid. Magpakainit po tayo sa mahal na Panginoon. Praise God. Salamat sa ating mahal na Panginoon at sa mga manggagawa dito. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat dito. Praise God. Thank you, Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ating mahal na nanay, isa po sa mga pioneering family dito po sa San Carlos City. Amen. Sila po yung nagsisimula pa. I think 1985, 1886, mga minamahal. Siya po tinaningan ng kanyang buhay dahil sa kanyang karamdamang cancer of the brain. At ang ginawa lang nila mga minamahal that time, narinig sila ang gawain natin sa telebisyon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumunta sila mga minamahal sa Maynila. Amen. Para makapagpa-lay hands lang sa ating minamahal ginagalang mga pastor. At nung sila po nilay hands mga minamahal, nakita nyo, 2 months na lang ang deadline, 1986. Hanggang ngayon, nagsasabi pa rin sa atin, magpakainit tayo mga minamahal. Maraming po natin ating mga Panginoon. Glory to God. Amen. Buhay pa rin. Sinasabihan tayo mga minamahal, patunay lamang ang salita ng Diyos ay buhay na buhay at totoong-totoo sa bawat sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ano mga problema? Sasabihin ng doktor sa'yo, wala ka ng pag-asa? Kung sabihin ng doktor, walang pag-asa, whose report will you believe?
Report ng doktor o report ng mahal na Panginoon? Sinasabi ng doktor, wala kang pag-asa. Sabi ng mahal na Panginoon, may pag-asa. Maglingkod ka lang. Tanggapin mo si Jesus at ikaw ay magmana pa ng buhay na walang hanggan. Panapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ang habang naghahanda, ang ating po mga beloved selected choir members, mga minamahal, ay tayo muna mga minamahal ay umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal ay muli patuloy tayo magpuri. Mga puno-puno ng pagpupuri ang ating gagawin ngayon mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. I will praise your holy name, Father. Jesus Christ that set me free. Oh, let me feel your Holy Spirit, Lord. Now you live your life in me. My life was filled with Christ in God. And now I live to do your will. Just your holy name. Now I'm not the same. Live in liberty. I live in perfect liberty. Oh, I will praise your holy name, Father. Jesus Christ has set me free. Let me feel your Holy Spirit, Lord. Now you live your life through me. My life was filled with Christ in God. And now I live to do your will. Just your holy name. Now I'm not the same. Live in liberty. I live in perfect liberty. I live in perfect liberty. I live in perfect liberty. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hindi na ba naiinip ang mga anak ng Diyos? Lahat ng hindi naiinip, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. This is the day of the Lord. Amen. Sasamahan natin ang ating mga minamahal na mga selected choir sa kanila pong special number para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, kami rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved buong Almeda family, at tayong lahat po ay nagagalak na muli sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pinagpala niya tayo. May nakasama po tayo sa mga beloved grandchildren po ng ating beloved pastor. Welcome na welcome po sa San Carlos Outreach, beloved Ate Yana, beloved Kuya Kim. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Pinagpalang lubos po ang mga taga San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah! Ganon din po, nagpapaabot ako ng pinakamataas muli na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, sa bumubuo po ng buong Jesus Finest Generation Choir, selected choir members, mimers, beloved instrumentalists, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating lahat ng isang happy 38th year church anniversary. Hallelujah! Grabe, mga minamahal, kung iisipin natin, 3 years ago, ang mga anak ng mahal na Panginoon dito sa dako ng San Carlos, nandoon sa checkpoint, sinasabihan ng mga poso, ng mga pulis, patay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Anong sinabi ng mga anak ng mahal na Panginoon na tinuruan ng mahal na pastor? Hindi po, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin dito.
Dadalo kami. Sinabi ng gobyerno, bawal maggawain. Pero anong sinabi ng tao ng Diyos? Walang makakapigil sa pagpupuri ng mga anak ng mahal na Panginoon. After 3 years, after 4 years, nandirito tayo mga minamahal. Nagse-celebrate ng 38th year na pagpapala ng mahal na Panginoon sa atin. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, iniimbitahan po namin kayo na samahan niyo po kaming purihin natin ang mahal na Panginoon. Hindi po kami magpe-perform na para sa ikagaganda lamang. Nagpe-perform po kami para sa gloria ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, maaari nagtataka kayo mga beloved baguhan. Sabi niyo, ano ba yan? Kanina pang alas 9, puro kantahan. Para po tayong puno mga minamahal. The more na nagpupuri tayo, lahat ng mga problema natin, inaalis ng mahal na Panginoon. Ano pong sabi ng ating beloved minister Wildy James Almeda Jr.? Kapag pumalakpak ka, the more na nagpupuri ka sa mahal na Panginoon, yung sakit mo sa puso, yung problema mo, yung pagiging drug addict mo, aalisin ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya mga minamahal, samahan niyo po kami sa lahat ng hindi napapagod na magpuri sa mahal na Panginoon. Kaya kantahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much, Jesus. Him on the same day, on the mountains of Zion, more than the Lord, Him and His blessings, mine forevermore. Ematokumanahi, Shede Akin Kamiakna, Ematokumanahi, Shede Akin Kamiakna. La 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 la.
but not even death itself could hold you down. For your awesome love, such an awesome God, so holy, so wonderful, so wonderful. You're such an awesome God, so generous, so faithful you are. Such an awesome God, so holy, so wonderful, such an awesome God, so generous, so faithful, so you're such an awesome God, so holy, so wonderful, so pinakamataas sa pagpupuri, pagpapasalamat at pagpaparangal
ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Thank you so much, Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. God bless you, beloved ating mga kapatid. At tayo na po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pakikinig. We got last 2 more. Ating pong ibigay ang buong pagkaton sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Grace Almeda sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved brother June Amaro. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, there's Jesus. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ang pagbati po at pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, the man of God. Hallelujah, praise the Lord. At ang patuloy na pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa lahat po ng mga beloved Almeda children with their beloved Almeda, respective families. Praise the Lord. At sa lahat po dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating beloved Kuya Boboy Nier. Beloved Kuya Boboy Nier, praise the Lord, at sa kanyang beloved daughter, amen, praise the Lord, at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved co-workers, beloved brethren, hallelujah, glory to God, happy 38th church anniversary, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus na nakadako po ako dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Workers po kami sa dako ng Cebu, mga minamahal. Nagpapasalamat kayo sa mahal na Panginoon sa favor na ibinigay na nakapag-join po kami sa inyo para pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit anong taon, ilang bilang na taon, ang church, mga minamahal, iisa lang, mga minamahal, ang pinaparamdam ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanyang Holy Spirit, mga minamahal, nandyan po talagang namamalagi sa ating mga puso't damdamin, mga minamahal, dahil sa panalangin ng ating mahal na pastor. Mga minamahal, way back 1995, before that, 1993, 1994, mga minamahal, isa ako ka-televiewer, mga minamahal. Hindi po ako naniniwala sa gawain ito. But then, yung pag nakikita ko po sa TV, yung TV program natin, mga minamahal, magugulat ako kay, umiiyak po ako, mga minamahal. Nakikita, naririnig ko po yung mga patotoo na may mga NPA, mga broken families, may mga pinagaling. Sabi ko, mga kwentong nababayaran, mga binayaran ng mga tao. Dahil isa din po, mga minamahal, sa dako po ng Surigao City, ang ating, hindi po sa pagmamalaki mga minamahal, ang mga Almeda po, mga minamahal, ay nasa pamumulitiko po, mga minamahal. So, nung nalaman ko po na ang beloved, ang head po ng Jesus Miracle Crusade is beloved that was then, Weldy E. Almeda. So, sabi ko, pangwarta, mga minamahal, sa Bisaya. Pangwarta lang. So, nung dumating po ang gawain, 1995, sa dako ng Surigao, First Crusade po, hallelujah, praise the Lord. Talaga pong, kung tayo po'y pinili ng ating mahal na Panginoon Jesus, kahit saang sulok, mga minamahal, gagawa ang mahal na Panginoon Jesus para ikay dalhin sa buong katotohanan, mga minamahal. Isa din po ako na lost soul na talagang naglulong po ako dahil badlungon kung sa isa po akong kabataan na noon, mga minamahal, na talagang hindi po kaaya-aya sa mga beloved magulang ko, mga minamahal, nandyan po na barkadista po talaga ako, mga minamahal. Pero nandun po yung paglulong ko, yung pag-ibig na hindi ko naramdaman sa family ko. But then, dahil po, naglaki po kami na puro po pamulitika, mga minamahal. So, hindi po ako kumbinsido sa gawain ito. But then, nanaginip po ako, mga minamahal, na merong isang sasakyan na pumunta sa bahay na lumiliwanag po, mga minamahal. Nung bumaba po, mga minamahal, ang ating beloved pastor po, mga minamahal, hindi ko pa po nami-meet. Kaya sabi ko, anong dream yon?
So then, nakita ko po ang beloved pastor na lumiliwanag. Grabe ang iyak ko, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Paggising ko, mga minamahal, yung unan ko, basang-basa po yan sa luha. Sabi ko, anong meron sa gawain ng Jesus Miracle Crusade? Hallelujah. Hindi po tayo karapat-dapat na tawagin ating mahal na Panginoon Jesus. Noong 1995, pagdating po ng crusade sa Dako ng Surigao, Holy Week po yun, mga minamahal. Talagang grabe ang mahal na Panginoon Jesus. Doon ko po nakita mga minamahal na may patay na binuhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Doon ko po nakita mga minamahal na merong mute na since birth, hindi makapagsalita. Ngunit nung crusade na yon, talaga po ang unang nabanggit po is ang hallelujah. So talagang sabi ko, hindi siya gawa-gawa. Hindi siya binayaran ang mga tao dito. Hanggang na nakadalo po ako mga minamahal, nararamdaman ko po, nung lumapit po ako sa crowd, lumapit po ako sa ating beloved pastor. Punong-puno po yan, grandstand, mga minamahal. So nakipagsiksikan po ako, mga minamahal, para po malapitan ating beloved pastor. Out of sa isip ko na meron akong eagerness na lapitan siya. Basta meron na lang pong nag-ano sa akin na lumapit sa crowd, nakipagsiksikan. Alam niyo po, doon ko po unang naramdaman, no, hindi pa po naabot ng beloved pastor. Sa dami po namin, mga minamahal, hindi ko po maano na ang mala pastor na iabot na yung kamay, ngunit naramdaman ko po yung Holy Spirit, mga minamahal, Praise mula the sa Lord. ulo, Amen. sa buo ko pong katawan, mga minamahal, talagang lamig na since birth, hindi ko naramdaman yon. Natandaan ko, I am 15 years old was nung mga panahong iyon, ngunit pag naalala ko po, talaga pong nandun pa po sa puso't isipan ko na ang gawaing ito ay totoo po. Talaga pong That's right. nandun na Amen. naramdaman ko na extreme sacrifice po ang pinaglaanan ng ating beloved parents in the Lord, That's beloved, right. beloved pastor, and together with beloved assistant pastor. Katakot-takot na mga pagpuasa, fasting prayer, mga pagpupuri na mamahaba. Yun po yung hindi nagagawa ng ibang congregation na dito lang po sa Jesus Miracle Crusade. Alam mo mga minamahal, since nabaptize po ako sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dumating po yung time na nandun po ang kainitan, pag-ibig ko sa mahal na Panginoon Jesus. Tinawag po ako bilang manggagawa through dreams, nangungusap ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa akin sarili, ayaw ko po maging manggagawa. Doon po nagsimula yung bilang Kristiyano, nabuksan po ang spiritual mind natin, mga minamahal. Nung sinubo ko na po na tugunin ang pagkatawag bilang manggagawa, though hindi po talaga karapat-dapat, nandyan po ang ating beloved parents in the Lord na nagsabi na ang pagiging manggagawa ay isang greatest profession, mga minamahal. Amen. Nung una hindi ko maintindihan, ngunit ngayon, mga minamahal, nung nagdaang mga taon since 1999 na naging manggagawa ko, kahabagan ng malapit yun, napagtanto ko po, mga minamahal, na bilang manggagawa, kahit hindi po kami graduado, mga minamahal, merong mga nagpapakounsel, mga minamahal, na nasusolve po ang mga problem dahil po sa pangunang dalangan ng pastor. Meron po mga may makakaramdaman ni lay hands lang po, gumagaling, mga minamahal. Praise the Lord. Meron Amen. pong talagang sabi ko, oo nga, hindi kami nakapag-aral, ngunit nandun yung sinabi na greatest profession. Kaya ang ating beloved parents in the Lord, anointed yan ng ating beloved, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yun, kalauna na po, mga minamahal, nung naging manggagawa ko. Aking beloved family, talaga pong galit na galit sila, mga minamahal, na tumugon ako sa bilang manggagawa. Ang unang nagalit po ang aking beloved ate na nagpaaral sa akin, mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved ate, kung patuloy kang maglilingkod at patuloy kang papasok bilang manggagawa na sa sinasabi mong church, magpapatuloy din siya. Umakyat po siya bilang NPA. Hindi ko po yan kinakahiya, ngunit pinapasalamatan ko sa ating malapay nun dahil doon ko po nakita ng ating malapay nun. Pag pinili po natin, hindi po tayo bibiguin, mga minamahal. Amen. That's right. Alam niyo po, mga minamahal, dumaan ang ilang taon, 1999, umabot ng ilang taon, mga minamahal, 2004, nandyan na lagi kaming nag-aaway na aking beloved ate. Sabi niya, walang nagagawa ang prayer. Walang nagagawa yung nasa loob ka lang ng pastoral house. Ba't hindi mo subukan lumabas?
pumunta ka sa mga kabundukan, nandun yung mga talagang totoong nangangailangan. Sabi ko, Mahal na Panginoon, panghawakan mo ako sa pananampalataya na ipinagkulong mo sa akin. Sabi ko, Mahal na Panginoon, sa pangunang dalangin ng mga pastor, sinasagot ko ang beloved ate, sabi ko, dito sa Jesus Miracle Crusade, ang mga mahihirap pinagyaman ng Mahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi ko, Praise the Lord. hindi pagkakwarta ang ginagawa ng Jesus Miracle Crusade, sabi ko sa kanya. Sabi niya, lahat ng mga religious group, walang ginawa kundi pagkapirahan lang ang tao. Sabi ko, dito sa Jesus Miracle Crusade, sincere ang aming beloved pastor para magligtas ng mga nawawalang kaluluwa. Sincere ang mahal na pastor para manalangin, para meron mga pagalingin. Sincere ang mahal na pastor sa kanyang mga panalangin para ang mga broken families pagkaisahin ng mahal na Panginoon dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Pinanghawakan ko yun, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, saganang sa akin, hindi ko kaya, hallelujah. Hindi ko kayang ipaglaban yung pananampalatayang ganon. Dumaan ang mga panahon, nagulat na lang ako, mga minamahal, na nabalitaan ko ang aking beloved ate sa enkwentro, mga minamahal, doon sa Lanao. In the middle of the encounter between the military at sa mga NPAs, nabalitaan na lang po namin, mga minamahal, na yung magiging husband niya na commander ng NPA na talagang namatay po, mga minamahal, dito po sa ulo. Ngunit ang aking beloved ate, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sabi pa ng aking beloved mama, dahil yun sa prayer, sabi niya, hindi. Ano lang daw, kumbaga, parang nagkataon, sabi. So talagang nandun panalangin, lagi-lagi ang panalangin sa pangunang mga pastor. Noong 2004, mga minamahal, nagulat na lang ako na ang aking beloved ate, sabi niya, susuko siya pero hindi sa gobyerno. Sumuko siya, mga minamahal, dumako siya sa Cebu kung saan ako naging manggagawa kahabagan ng mga Jesus. Sabi niya, ngayon mo ipakita sa akin gano'ng katotoo yung sinasabi mong prayer. Kaya sabi ko, malapay noon, ito na ang panahon para magkaharapan kami ng aking beloved ate. Mga minamahal, dumating siya sa dako ng Cebu. Buntis na pala ang aking beloved ate. So talagang sabi ko, parang malaking trials. Parang naglalaro sa isip ko, malapay noon, kung kanilan ako naglingkod sa iyo, parang ang bigat. Pero malapay noon, alam ko, kakayanin ko to sa pangunang dalaman na pastor at sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus. Nung nakita ko ang beloved ate ko, mga minamahal, buntis na siya, mga minamahal. Tapos ang problema pa, mga minamahal, kasama na niya yung commander ng NPA na pangasawa niya. Iba pa yung namatay, mga minamahal, pero nakapag-asawa po talaga siya. For 12 years na NPA commander, nakapag-asawa po siya niyan, mga minamahal, dinala din niya po sa dako ng Cebu. Buntis na po ang aking beloved ate. Sabi niya, ngayon mo ipakita. Alam mo, mga minamahal, nagpunta kami sa ospital, pina-check siya, mga minamahal. Meron pong 3 myoma, mga minamahal. Ang yung isa po ay nasa puwerta, so lalabas ang baby na yon, mga minamahal. So talagang dineclare siya na critical ang kanyang pagbubuntis, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam mo, mga minamahal, sikreto ko pong nililehans yung tiyan ng aking beloved ate at nagkiklaim ako sa pangunang dalaman na pastor, magiging okay ang aking beloved ate. So talaga pong sinasama niya ako na magpa-check, mga minamahal. Alam niyo po, sa kabagan ng Malapay na Jesus, yung ilang check na po ng doktor, sabi ng doktor sa Vicente Soto, sa Cebu, sabi ng doktor, there's a miracle that happened. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, yung result po ng ultrasound, mga minamahal, nawala po yung myoma. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Pero hindi pa po nagtapos doon, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, manganganak ka na CS. Sabi niya, cesarean ka. So, kiniklaim ko pa rin sa Malapay noon. Sabi ko, Malapay noon, ipakita mo po, Malapay noon, nga totoo ka na aking pinaglilingkuran. Ang sabi ng aking beloved ate, samahan mo ako sa ospital kasi manganganak na ako. Sabi ko, hindi, dito na lang ako. Magpipray ako sa pastoral house. Kasi nung time na yun, it is Saturday, mga minamahal. Ang puri namin by Sunday is 2 o'clock in the morning, 2 a.m. So, nung Saturday night na yun, mga minamahal, nakatulog po ako. Alam niyo po, nagising, napanaginipan ko po na nanganak yung aking beloved ate, baby girl. Hallelujah, praise the Lord. So, nakatulog po ako. Nung nagising na lang po ako, dahil may tumatawag po sa phone ko, then papunta na rin po kami sa pagpupuri nung mga time na yun. Grabe po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sabi ng kanyang beloved husband, nanganak ng yung ate. Sabi ko, gano'n, hallelujah, praise the Lord. Normal delivery, hindi siya CS. At alam mo, mga minamahal, talagang
nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Baby girl, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko, nandyan talaga ang malapay noon. Alam nyo, nandun po na talaga po ngayon, kasama po natin sila sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa mga Praise the Lord. At pinuprove pa yun ng mahal na Panginoon dahil ang aking beloved ate po, mga minamahal, siya po NPA, ngunit ngayon po, cleared po siya sa record. Glory to God. Isa po siyang PRO ng ating beloved Governor Gwendolyn Garcia sa dako po ng Cebu. Talaga pong napakabait na malapay na Jesus. At ang commander ng NPA po na husband niya for 12 years, hallelujah, praise the Lord, talaga pong nabautismoan na po sa pangalan natin. Pinakamalapay na Jesus, kasama na po natin sa paglilingkod natin, mga minamahal, at ang kanyang 3 anak po, kasama na rin po natin. Talagang nag-aayos po ang buhay ng ang ating malapay na nag-aayos po ng buhay, mga minamahal, amen, praise the Lord. Nandyan pa rin po mga minamahal na ako rin po ay merong hika, mga minamahal. Pinagaling niya natin pinakamamahal na Jesus na wala pong gamot. Praise the Lord. Nandyan po na meron akong almoranas. Through prayer and fasting lang po naturo ng ating beloved parents in the Lord. Pinagaling po yan ng ating minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal. Sa dako po ng Pampanga, mga minamahal, ongoing po ang pagpapasting ko. Sabi ko, mga mahal na Panginoon, talaga pong nagbi-bleeding na po yung almoranas na yan, mga binamahal, for operation na talaga yun. Sabi ko, Panginoon, sa pangunang dalay, Pastor, pagagalingin mo ako, Panginoon. Alam niyo po, grabe ang Panginoon Jesus. Nung longer na po ang aking fasting, mga minamahal, talagang naramdam ko po na meron pong malaking kamay, mga minamahal, na talagang pinukpok po yun, na napakalakas, Panginoon, na talagang nagising po ako. Alam niyo, mga minamahal, nagising po ako sa lakas ng pagpukpok. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw yan. Alam kong pagagalingin mo ako, mga mahal, Panginoon. Alam niyo, right then and then, mga minamahal, wala na pong yung pain sa almoranas na yan, mga minamahal. Hindi po nag-bleeding. Talaga pong nakakapag-bubbling na po ako. Talaga pong nakakapagtakbo na ako na talagang maayos na po ang aking pag-upo. Glory to God sa Pangunang Dalangan Malapastor. Nandyan din po, mga minamahal. Ang daming mga patotoo, mga minamahal. Gusto po ko i-share sa inyo, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na ang aking beloved kuya po na drug addict po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sinuko na po ng kanyang beloved wife. Ang sabi ng beloved wife niya, napaka-unfair ng mundo. Kung tatanggapin ko pa ang beloved kuya mo, parang napaka-unfair sa mga anak ko rin na pagtsatsagaan namin yung kuya mo. Sabi ko, ate, bigyan mo ng pagkakataon sa Pangunang Dalangan Malapastor. Hindi po sila believer, pero sabi po ng beloved parents and Lord, sabi po ng beloved assistant pastor, anak, pag sinunod mo ang pagkatawag ng malapay noon, ang mahal na Panginoon ang bahala sa mga loved ones mo, kahit mga unbeliever. Claim ko po yun, mga minamahal. Pero grabe na mahal na Panginoon, ang aking beloved kuya po, ngayon po, talaga pong peaceful na po ang kanilang pamumuhay. Praise the Lord, amen. Na dati, napakagulo, mga minamahal, na problema po talaga namin, walang oras na talagang umiiyak ang aking beloved mama, na yung bahay po namin halos naging hideout na po ng mga drug addicts. Ngunit walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong susuko, mga minamahal, sa Pangunang Dalangan na Pastor. At sa tulong at habag ng ating mahal na Panginoon, manalangin, magpuri po lagi tayo, magpuasa. Yung pong turo ng ating beloved parents and the Lord, hindi po natatapos na doon lang, mga minamahal, ngunit hanggang sa pagbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hindi lang po dahil sa pagpapala nandito tayo, mga minamahal, ngunit dahil nandyan ang totoong Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Kaya hindi po dapat tayo mahina sa pagpapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga pong buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na nadisgrasya po kami sa dako ng Cagayan de Oro, mga minamahal. That was 2015, mga minamahal. JMYC concert, mga minamahal, sa dako ng Cagayan. Panahon nun yun, nandun po lang mga beloved children, mga minamahal. Alam niyo po, yung time na yun, May 30, kung hindi po ako nagkamali, 2015, around alauna ng madaling araw, mga minamahal, na out of control, biglang pong nag-automatic lock po yung sasakyan na sinakyan namin. After po namin na ihatid lahat ng mga delegates, lahat ng beloved children, mga minamahal, with the respective assigned mga lugar, mga minamahal. Pag uwi po namin sa pastoral sa dako ng Cagayan de Oro, passing the bridge, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Pag akyat pa lang po namin sa bridge, kasi maulan yun, mga minamahal, wala po talagang sasakyan na sa lubong, wala din po sa likod. Nung time pala yun, mga minamahal, yung kaaway, mga minamahal, parang siya, galit na galit siya dahil nung panahon na yun talagang ang dami pong nabautismuan, mga minamahal, tagumpay po talaga yung concert na yun. Alam mo, yung unang,
Nung wala na po na out of control yung sasakyan, mga minamahal, wala pong lumabas sa bibig namin kundi ang hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Hawak-hawak ko po mga minamahal yung pintuan dahil nasa door side po ako. Hawak-hawak ko po yun, yung nasa isip ko, anong mangyari, bubuksan ko yung pintuan mga minamahal. Ngunit yung bibig namin sabay-sabay po talaga kaming hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Alam niyo mga minamahal, ramdam ko po yung talagang katawan ko na parang binalot po ako ng napakalaking balon na kahit anong yanig ng sasakyan, hindi po kami natitinag, gumagano, nagbabounce po kami. Pero steady po kami sa aming pagkakaupo. Alam mo mga minamahal, sa unang bump, mga minamahal, umaangat po yan siya mga minamahal sa gutter, mga minamahal, at talagang tumatama po yan sa railings ng bridge. Tapos itinapon pa po kami sa pangalawa, mga minamahal. Tinapon kami sa pangatlo, mga minamahal. Talagang nasa isip namin, wala nang buhay. Hallelujah, praise the Lord. Noong mga panahon na yun, hallelujah, sabi ko, malapay noon, patawarin mo ako sa aking lahat ng mga pagkukulang, mga kasalanan, mga minamahal. Alam niyo, pag nasa kalagitnaan na pala tayo ng critical na alam niyo talagang mabilis po yung isipan natin. Talaga pong napakapalad po natin na tinuruan tayo dito kung paano tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right. Dahil ang dami pong nadisgrasya sa dako po noon, sabi ng pulis, kami po talaga ang nasalba noong mga panahon yun. At imposible po kaming maliligtas dahil 3 beses po kami tinapon. Sa pang-4 po mga minamahal, nagulat na lang ang driver na na-stop po kami sa pinakagitna ng bridge na yan mga minamahal. Kung kailan kami nag-stop mga minamahal, bumaba yung driver, umiiyak yung driver, sabi niya, sira yung sasakyan, yung bumper sira, ngunit ang windshield ni isa walang nabasag. Hallelujah. Praise Him. Dakilang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Umiiyak ang driver, sabi niya, wala nang pag-asa. Kahit sinong expert na driver, walang pag-asa. Patay tayong lahat. 4 po kami nung time na yon. Ay, mga 5 po kami. Pang-5 po yung driver. Pagbaba niya, umiiyak ang driver. Kaya kami, gulat na gulat kami sa nangyari. So, talagang tahimik kami. Hindi ko lubos maisip kung paano kami niligtas na malapay noon. Pag-stop po ng sasakyan, mga minamahal, saka pong paglabas ng mga bus, saka pong paglabas ng mga trucks, ng mga taxi, saka pong naghintuan, sabi nila, paanong nangyari? Talagang sira yung sasakyan, ngunit napakabait na malapay noon. Nandiyo naman ang pag-iingat, mga minamahal. Dakilang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. That's right. Dakilang Diyos, hindi ko mapigilan ang pag-iyak sa kadakilaan at kabutihan ng ating Praise the Lord. Panginoon Jesus. Dahil ako rin po ay talaga pong wala nang pag-asa sa buhay. Ngunit nandyan ang malapit noon, araw-araw nagbibigay ng pag-asa. Minsan dahil sa katagalan natin sa paglilingkod, parang kumpiyansa na lang tayo mga minamahal. Normal na lang na naririnig natin na may mga pinagaling. Parang naging araw-araw na lang natin na ganyan talaga, may milagro. Ganyan talaga dahil nasa Jesus miracle. Pero hindi natin binibigyan ng mataas na pagpupuri ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mataas na pagpupuri sa ating mahal na Panginoon Jesus ay ang pagsunod sa kanyang kalooban na kahit mahirap. Mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Jesus, langit ang patutunguhan. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait na malapan. Alam niyo mga minamahal, nung afternoon, mga minamahal, paghiga ko, so doon ko na-realize, tumulo ang aking luha na napakabait na malapay na Jesus. Right. Nandiyan ang kanyang dakilang pag-iingat, ang kanyang malaking kamay. So talagang napaisip kami, paano kami niligtas ng malapay noon, na kahit ang mga pulis, hindi nila mapagtanto kung paano. Dahil talagang walang safe nung pangyayaring yun. Alam niyo, pinahayag ng malapay noon, through visions sa isa sa mga kasama ko nung time na yon. Alam niyo, mga minamahal, ang ginawa pala ng malapay noon Jesus, malinaw na pinakita sa kanya ng malapay noon. Nung pagsabi pala namin ng hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, mga minamahal, karakadaka ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpadala ng 3 anghel, mga minamahal, na parang napakabilis, mas mabilis pa mga minamahal sa bullet, mga minamahal, talagang
pagbundol namin doon sa unang bump namin, mga minamahal, sa railings, mga minamahal, doon agad tumayo yung anghel, nakadipa, mga minamahal. Napakalaki daw ng pakpak, mga minamahal. Hallelujah. Nung itinapon kami ulit sa pangalawang tapo ng sasakyan, mga minamahal, buong lane po noon, kabila ang lane ng bridge, talagang naokupa namin yun, mga minamahal. Nung tinapon kami sa kabila, mga minamahal, doon naman po ulit yung isang anghel, hallelujah, na nakadipa, mga minamahal. Hallelujah, hindi pa po tumigil doon. Talagang itinapon na naman kami, mga minamahal. Umikot yung sasakyan na yan, mga minamahal. Gumagano na po siya. Yung gutter po ng bridge, talagang umaangat po yung gumagano na. Talagang ramdam namin na para kaming nagro-roller coaster, mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat na malapit nun, wala po kaming sugat, mga minamahal. Wala po talagang ni bugbog, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa pangatlong tapon, mga minamahal, nakita na naman doon ang isang anghel na nakatayo. Hallelujah. Before that, mga minamahal, sabi ko, Mahal na Panginoon, lagi ako nakakarinig na merong anghel sa gawain, meron kang anghel. It's right. Minsan, mga minamahal, pag may nagpatotoo, mga minamahal, huwag tayong magda-doubts dahil ibibigay ng mahal na Panginoon, magugulat na lang kayo. Alam nyo, hindi po ako masyadong sa anghel, parang ano. Pero nung mga time na yun, sabi ko, talagang totoo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Yung pangatlong anghel, mga minamahal, nakadipa ulit, napakalaki daw ng anghel, mga minamahal. Pinagpala ang tao hindi nakakita, ngunit naniniwala. Talagang totoo ang salita ng Diyos. Lahat, sa bawat salita ng Diyos, merong pakinabang, mga minamahal. Ang akala natin, ganun lang. Praise the Lord. Sa pang-apat na tapon, mga minamahal, yung nag-stop na kami, mga minamahal, sa gitna ng bridge. Ang ginawa pala ng mahal na Panginoong, mga minamahal, yung dalawang swords ng mga anghel, doon itinusok, mga minamahal, yung ganito ang sasakyan, mga minamahal. Inipit yung dalawang sword doon, kaya na-stop kami. Kaya sabi ng driver, imposibleng ma-stop kami. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible, mga minamahal. Nakilang ating Diyos. Nakilang ating Diyos, mga minamahal. Hallelujah, marami pa pong mga patotoo, mga minamahal. Hindi sapat, mga minamahal, ang araw, mga minamahal. Hindi sapat ang 38 years. Hindi sapat ang ilang taon, mahal na Panginoon. Maraming salamat. That's right, amen. Hallelujah, 10 years, 5 years, kahit anong taon, ang mahal na Panginoon. Anong year yan? Dapat siya habang buhay. That's right, amen. Kailangan ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating beloved parents in the Lord, beloved pastor, sa lahat ng beloved children. Lahat ng mga naunang magagawa, naunang kapatiran, mga minamahal. Kaya nagbunga tayo dahil sa mga pagtitiis din nila sa mga nauna. Kaya napakasarap na maalala ulit ang mga milagro ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa mga patotoo, mga minamahal, huwag tayong iindi pag may lumapit. Yun ay kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nare-restore po yung first love natin sa ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya, mga minamahal, happy 38th church anniversary. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, glory to God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat. Hallelujah. At dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat pagsumigaw ng praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal at atin na pong ibigay ang huling magbahagi ng kanyang pasalamat direct to the point na naman po sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras sapat napakaraming pagpapala natin sa araw na ito. Atin na po binibigay ating beloved brother June Amaro sa kanyang pasalamat sa ating mga kapatid. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly son Pastor Lina C. Almeida,
Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po nating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. Sa atin pong mga beloved elder na kapiling natin ngayon, praise the Lord. Sa mga live webcast viewers po natin mga minamahal sa Facebook at YouTube, praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. And happy 38 years! Signs, wonders, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Dito po, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit gahol na po tayo sa oras, hallelujah. Sasariwain ko lamang mga minamahal. Year 2000 nung ako'y masave sa gawain ito. Hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, nandyan yung, hallelujah, pinagbigyan ko lang aking beloved wife. Hallelujah. Para makasama ko sila mga minamahal. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit mga minamahal, ito po ay, hallelujah, aking pagdalo ay nagpa-pretend lang ako mga minamahal para makasama ko ang aking pamilya. Dumadalaw ako dito mga minamahal na ang aking isip nasa labas mga minamahal. Kaya inip na inip ako mga minamahal nung bago akong nasave sa ministeryong ito. Hallelujah. Sabi ko, napakatagal po matapos ang hallelujah, magpuri ang gawaing ito. Ngunit, hallelujah, pag sumigaw yung nasa ating pulpito na praise the Lord, ang sagot ko po, mga minamahal, na nakaupo ko dito sa crowd, gutom na po ako, Lord. Ganon, mga minamahal, yung aking ginagawa noon. Hallelujah. At sa patuloy, hallelujah, na paliwanag dito sa mga nakatayo sa ating banal na pulpito, lagi nilang sinasabi na pag tayo po ay nandito sa ating banal na gawain, wala tayong ibang purihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na natuto akong magtaas sa aking kamay, pumalakpak, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung nadarama ko ang kanyang matamis at banal na presensya, hindi na po ako naiinip mga minamahal sa maghapong gawain. Hallelujah. Praise the Lord. Year 2000 mga minamahal, hindi nagtagal no ako'y na-save. Pinagpala kami mga minamahal ng jeep ang pasada doon sa Dako, mga Mindanao, mga minamahal. At ang ginawa ko po mga minamahal, nung nandoon ako, ginawa ko na lamang pong second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Ganon ang aking ginagawa mga minamahal. Dadalo ako ng overnight, nandyan mga minamahal na huli na akong darating at maaga pa kong alis kinabukasan mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, ginagawa ko po, hallelujah, pinapasakay ko po yung mga bata naglibre mga minamahal. Ang buong akala ko nalulugod na ang ating mahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, dumating po ang paalala sa akin mga minamahal dahil ginawa ko na lang second priority ang maglingkod sa ating banal na gawain ang dumalo. Alam niyo po mga minamahal, isang araw, hallelujah, nung ako'y namamasada, habang pinapasakay ko po yung mga bata, mga minamahal, tinitingnan ko po sila mga minamahal doon sa, hallelujah, passenger mirror, nandoon yung dalawang bata sa magkabilang dulo ng upuan ng aking jeep, mga minamahal. Dahil yung aming jeep doon sa Mindanao, mayroon pong top load at mayroon pong carrier na pakakargahan mga minamahal na mga bagay. Alam niyo po mga minamahal, tiempo po na napadaan kami doon sa Hams. Hallelujah, lumabas pala yung dalawang bata doon sa magkabilang carrier na jeep. At ito po ay nagkikilitian mga minamahal. Nakabitaw yung isang bata mga minamahal. Hallelujah, ito po ay nahulog na bagok yun. Hallelujah, yung isang bata, hallelujah, sa kalsada. Sumigaw yung isang bata na tigil kel dahil nahulog si Dudong. Kaya nung tiningnan ko po sa side mirror mga minamahal, nandoon yung bata, hallelujah, nakadapa, hallelujah, nagkadugo po mga minamahal. Ngayon yung aking beloved Kuya Salaman na nandun sa aming harapa sa front seat, ang sabi niya, atrasan na yung bata, kailangan na sagasaan na namin para minsanan po mga minamahal ang gastos. Ngunit ang sabi ko, kung ano man ang hallelujah karampatan na parusa, kailangan na hallelujah tanggapin ko dahil yan po ay na disgrasya po ang bata. Alam niyo po mga minamahal, nung ikinarga nila yung bata, hallelujah, sa jeep, na para pong baboy, hallelujah, na hallelujah, hinawakan po sa magkabilang paa at magkabilang kamay doon sa flooring na kan jeep. Ibinyahe ko po mga minamahal, magmula sa
pinangyarihan hanggang doon sa emergency hospital ng 38 kilometers, mga minamahal. At pagdating doon sa hospital, hallelujah, nung ibinaba yung bata na doon sa emergency room, mga minamahal, dineclare po yan ng doktor ng, hallelujah, dead on arrival po yung bata, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, pumunta ka sa police station, sumuko ka doon. Hallelujah. Kaya, iniwanan ko po yung jeep doon, mga minamahal, sa emergency hospital. Hallelujah, kami po ay sumakay na ibang jeep para po pumunta sa, hallelujah, police station. At nung matapos ko pong may pagbablatter, mga minamahal, ang sabi ko sa chief of police, ipasok mo na ako dyan sa kulungan, chief. Ang sabi niya sa akin, bakit magpakulong ka, sumuko ka na nga, gawin mo, pumunta ka sa hospital para ihatid mo yung bangkay ng bata sa baryo. Pumunta kami, mga minamahal, sa aming bahay. Isinabi ko sa aking beloved wife ang nangyari. Ngunit nandyan yung iyakan na lang, mga minamahal, dahil nangyari na po ang lahat. At tumuloy na kami sa emergency hospital habang pagbabago po, hallelujah, sa hallelujah highway. Dahil distansya pa yung emergency hospital. Nandoon yung aking jeep, hallelujah. Tanaw ko po yung bata na nakabalot ng kumot. Hallelujah. Ang aking kuya dumiretso sa jeep, nagpailing-iling, hallelujah. Paikot-ikot to sa jeep. Ako, mga minamahal, dumiretso ako sa CR ng emergency hospital. Nagtaas ako na aking kamay. Ako po ay nagsusumamo. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang sa iyo. Maghimala ka po, mahal na Panginoon. Ibalik mo po ang buhay ng bata. Hallelujah. Dahil hindi ko po alam kung anong gagawin sa akin ng mga labuas ng bata. Pag ihatid ko siyang patay na doon sa kanilang bahay sa baryo. At nung matapos akong manalangin, mga minamahal, para ihatid ko na yung bata sa baryo. Nung bago ko po hitin ang ignition switch ng aking jeep, ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sumigaw po yung bata ng tubig. Amen! Hallelujah. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah. Napakabuti po ang ating pinakamahal That's right, na Jesus. Hallelujah. Inuwi namin yung bata sa baryo, mga minamahal. Nabalitaan na mayroon na nakapag-text. Hallelujah, na namatay. Ngunit yung inanatid namin yung bata, nagulat yung mga magulang. Buhay yung kanilang anak. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So, napanalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Glory to God. Binyahe namin yung bata dahil sa dami pong, hallelujah, lamog ng kanyang katawan, mga minamahal. Magmula po doon sa bahay ng mga magulang, binyahe namin sa Davao del Norte, mga minamahal. Sa hospital doon, mga minamahal, para mapasitiskan. Ngunit pagdating namin doon, 208 kilometers lang biyahe namin. Pagdating namin doon sa Davao del Norte, mga minamahal, sa Tagum Regional Hospital, ang sabi ng doktor, sira daw po yung CT scan. Kaya binigyan kami ng referral para idiretso namin yung bata ulit doon sa Davao City, sa Davao Medical Center, mga minamahal. Pagdating doon, sinalang sa CT scan yung bata. Grabe po ang aking kaba, pati yung aking mga labons, mga minamahal. Baka mayroong dugo na namuo doon sa ulo ng bata dahil ito po ay nabagok ang kanyang ulo. Ngunit ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, glory to God. Clear po ang resulta sa Praise CT scan. the Lord! Praise the Lord. Thank you so much, Father Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, doon tumagal yung bata, hallelujah, sa ospital dahil pinagaling yung kanyang mga sugat at lamok sa katawan. At doon na ibinta yung aking jeep, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, doon, hallelujah, halos ibinalik na kami sa zero, mga minamahal. Ang sakit, mga minamahal, yung medyo nakaangat-angat ka na ng konti, sabay balik ka uli sa zero, mga minamahal. Naranasan ng aking mag-ina, mga minamahal, hallelujah, na maglakad papunta sa ating banal na gawain. Amen. Hallelujah. Yung aming bahay, hanggang doon sa highway sa sakayan ng tricycle. Almost 1 kilometer yan, mga minamahal. Ngunit, hallelujah,
Grabe po, tiniis na aking mag-ina dahil ako po pumunta dito sa dako ng Maynila para mag-apply. Hallelujah, nag-antay sa aking visa, mga minamahal, papuntang ibang bansa. Alam niyo po, mga minamahal, Sabado ng hapon mag-practice yung aking beloved son, aking beloved wife, dahil children's choir siya noon. Mananalangin sila, mga minamahal, na sana naman bukas, araw ng linggo, magkaroon tayo ng pamasahe papunta sa ating banal na gawain. Hallelujah, kinabukasan, araw ng linggo, hallelujah, maglalakad sila magmula sa aming bahay, papunta sa sakayan ng tricycle, hallelujah, sa highway, para papunta sa ating banal na gawain. Alam niyo po ang hinamala sa ating pinakamahal na Jesus. Habang naglalakad yung aking mag-ina, yung aking beloved son, hallelujah, na children's choir pa lang nung panahon na yun. Tuwang-tuwa, hallelujah, namumulot ng mamiso. 5 piso, 10 piso. Hallelujah, pagdating sa highway, hallelujah, mayroon na po silang pamasahe papunta sa ating banal na gawain. Ganon din naman po sa kanilang pagbalik. Ganon, mga minamahal, hallelujah. At alam niyo po, hallelujah, nung mga time na yon, grabe po ang aking pagkakautang. Naibinta na po yung mga gamit, hallelujah. Ngunit, hallelujah, nung kami dumalo dito, nung pagdating ko dito, 2000, hallelujah, mga minamahal, napakahirap yung aming daanan dyan sa Barangay Balaya. Kaya maaga kami pa, mga minamahal, ay pupunta na dito. Dahil, hallelujah, wala kaming pangkaryada sa tricycle. Alam mo po, mga minamahal, ang sabi ko sa aking beloved bayaw, na sana pagpalain tayo ng bisikleta. Ngunit mga minamahal, nung dumating yung aking visa, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi na bisikleta ang binigay sa amin, kundi binigyan kami ng 2 tricycle at single motor para po magamit namin pagdalo sa yung banal na gawain. At hallelujah, at nung mga time na yun, mga minamahal, hallelujah, talagang nandyan galing sa karamdaman yung aking biyanan na ibinta nila yung kanilang hallelujah, mga gamit sa bukid. Ngunit awang-awa ako sa aking beloved biyanan. Ang sabi ko sa aking beloved biyanan, manalangin tayo para magkaroon din tayo ng hallelujah gamit para sa bukid. Hindi kami binigo nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ito po ay kanyang binigay. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, nung dumadalo kami sa ating banal na gawain, mayroong shortcut dapat kaming daanan, mga minamahal. Ngunit yung mga labuans, mga kapitbahay, hallelujah, nandyan, hallelujah, hallelujah, hinaharangan ng tinik-tinik, hallelujah, sa kawayan yung daanan na yun para mapalapit sana kami padadaan. Kailangan doon kami iikot sa kanilang pag-umpok-umpukan doon sa hallelujah, malaking puno ng mangga para hallelujah, usigin na nakaputi. Hallelujah, mayroon na naman, dadaan naman si attorney, mag-aanak na naman ng kasal, hallelujah. Ngunit hindi po namin yan, hallelujah, hallelujah, binigyan ng pansin, mga minamahal. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, yung hallelujah, lute na hinaharangan ng mga tinik-tinik ng kawayan, hallelujah. Ito po ay pinagkaloob sa amin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God, hallelujah. Grabe po, at yung mga hallelujah, pagkakautang namin, hallelujah, at mga nawalang gamit, ito po ay binalik na para ng masigit pa sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kami po ay pinagpala ng formal na tahanan dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal. Hallelujah, at sariwain ko lamang, mga minamahal. Hallelujah, year 2021, hallelujah, nung COVID, hallelujah. Nung galing ako sa ibang bansa, hallelujah. Alam niyo po, hindi po ako na-exempted, mga minamahal, nung COVID na yon. Ako po, hallelujah, ay pang-5 tinamaan ng malubhang karamdaman dyan sa aming Barangay Balaya, mga minamahal. Hallelujah. Ang buong akala ko, hallelujah, nakatapusan ko na po, yun, mga minamahal. Dahil sa pang-siyam na gabi, ay talagang ginising ko na yung aking beloved wife, hallelujah. Ang sabi ko, latag mo na yung aking higaan doon sa ating sala, hallelujah. At tanggalin mo na yung aking face mask, ikaw na lang ang magsuot ng dobleng face mask. Kaya, hallelujah, panalangin ko, sabi ko sa aking beloved wife, hallelujah, alalayan mo ako. Ilipat mo ako sa sala. Alam niyo po, mga minamahal, nung ihalalayan ako ng aking beloved wife, dahil ako payat na, dahil wala akong panlasa at pangamoy, mga minamahal. Hallelujah. Nung isinwits, yung mga ilaw namin, mga minamahal, paningin ko ay para na lang alitap-tap kalakas, mga minamahal. Sabi ko, bakit sabay-sabay na nasira yung ating mga ilaw? Kaya sabi ko sa aking beloved wife, kung katapusan ko na ito, tanggapin nyo na dahil ang aking beloved son nandun din po sa Manila, mga minamahal.
Habang, hallelujah, nandun ako nakahiga, hallelujah. Mahinang-mahina ako, mga minamahal. Pero, hallelujah, nagpuri ako sa ating pinakamahal na Pinoy-Jesus. Habang inaawit ko po ang walang hanggang pasasalamat, nandiyan mga minamahal, hallelujah. Unti-unti pong ibinalik, hallelujah, ang aking hininga sa ating pinakamahal na Pinoy-Jesus. Kaya grabe mga minamahal, hallelujah, hindi ko mapigilan ang umiyak, hallelujah. Luha ito ng kagalakan, mga minamahal, dahil sa ika-38 years anniversary. Ako'y kasama niyo bang maglingkod. Praise the Lord. Hallelujah, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis ko pong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat namang pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. In Jesus' Praise the name. Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mabuhay na patotoo, punong-puno ng himala. Kaya ang tawag sa ating banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kumikilos ang ating mahal na Panginoon for 38 years. Hindi po siya naglikat, mga minamahal. Bawat isa, lahat yan ang patotoo na yan, lahat puro talagang sinortcut na yan. Kung kayo po mga minamahal gusto mapahinggan, bawat patotoo na mga tumayo din mula pinakabata hanggang sa pinakabatanda, may patotoo yan. Kaya tayo nagkasama-sama dito dahil mayroong Diyos tayong pinaglilingkuran. Tumutugon sa panalangin. Amen! At sa oras nito mga minamahal, hindi rin tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo at ating samahan ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring ialay sa ating mga beloved brethren. That's all welcome. The Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus' Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati, palulhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong bumabati po ng Happy 38th Year Church Anniversary.
be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your grace. I don't know where I would be if you had not shown your grace to me. I don't know where I would be if it wasn't for your Lord,
on singing. I'm gonna keep on shouting. I'm gonna keep on lifting my voice. Let the world know that Jesus sings. So many lonely people all over the world. The blessed word of Jesus they have never heard. If I don't go, if you
The name above all names is Jesus. King of kings and Lord of lords, his name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings, Lord of lords, Jesus, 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 my healer, my comforter, my friend, my savior, my king, my master, deliverer, my God, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy, the bought with blood, wholeheartedly, my soul undeserving. Amazing love that welcomes me, and the kindness of mercy that bought with blood, wholeheartedly, my soul undeserving. We sing, God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're
Behold the cross, age to age, and hour by hour. The dead are raised, the sinners sing, the work of your power. Oh God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross, age to age, and hour by hour. The dead are raised, the sinners saved, the work of your power. Oh God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to I am blessed, I am calm, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power, the glory, Jesus' name. I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power for the glory, Jesus' This love brings suffering. Lord, I will remember what Calvary has bought for me, both now and forever. Share this land when suffering, Lord, I will what Calvary has bought for me, both now and forever. Oh God, you're so good. God, you're so good.
Patuloy naman. Napakabuti ng Diyos. Sa bawat araw na ating buhay for 38 years, hindi tayo pinabayaan. Hindi tayo iniwanan. Sabi ng Biblia, bawat panalangin ng kanyang mga anak, kanyang naririnig loud and clear. Wala tayong panalangin na hindi niya nabatiin, mga minamahal. At hanggang sa mga oras nito, God is waiting for our prayers. Nagkikinig ang Diyos. Dahil lupa tayo, dumalangin mga minamahal para sa huling awitin. Grabing pagmamahal ng mahal na Panginoon. Nagilang Diyos sumampandal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Wala kaming nais ngayon kundi ikaw ay pasalamatan. Sa lahat ng gawa mo sa aming buhay, hindi mo kami pinabayaan. Sa aming pumami naman ng mga bagong kapatiran, bagong bisita. Dinadalangin namin sa iyo, kabagan mo rin po sila kung paano mo kami kinabagan. Sa pandalangin na aming ginagamit ng malabang lista with Estrada Almeida, ay pumami naman ng mamanggagawa, mabag ka sa amin, Mana Panginoon. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Inaasahan namin tangi sa aming buhay ang iyong mga pangako. Sa iyo lamang kami umaasa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Turn me around, how he placed my feet on solid ground. Think about the Lord, how he saved me, how he raised me, how he healed me with the Holy Ghost, how he healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how he picked me up and turned me around, how he placed my feet on solid ground, it makes me wanna shout, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. Makes me wanna shout, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. When I think about the Lord, how he saved me, how he raised me, how he filled me with the Holy Ghost, how he healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how he picked me up and turned me around, how he placed my feet on solid ground, it makes me wanna shout, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo. God bless you, brother. Naligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gagawin mo? Oh Lord, ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gagawin ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Hanapin ka ng makikita, at tayo ay magsasama. Oh lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gagawin ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal. Grabe yung pagpapala yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay lubos na nagpapasalamat muli. Isang magandang hapon ating pinaabot sa ating po, mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain natin, mga Panginoon. Kayo po'y pinagpala. Amen. Bagamat nagsimula tayo kanina, 8:30, I think, mga minamahal. Hanggang ngayon, nandyan pa kayo. Ibig sabihin, patunay lamang na ang Diyos ay umiibig sa inyo, pinagpala kayong lubos, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magpatuloy lang po kayo, mga minamahal, at mamaya salita ng Diyos ating mapapakinggan. Amen. And after that, ang ating physical naman, yung ating bubusugin. Sapagat tayo ngayon, mga minamahal, celebrating our 38th anniversary sa ating pong church dito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At we give you honor and respect sa ating mga beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po, mami, na pinagpala ngayon. Nandito ang beloved grandchildren ng ating mahal na pastor. Amen. Ang ating beloved brother Kim, beloved brother Yaya, ay talagang nandyan, mga minamahal, pinagpala tayong lubos. Sapagat madalang tayong bisitahin, mga minamahal. At yan ang pinakahihintay ng mga anak ng Diyos dito sa San Carlos City. Tayo'y mabilang, mga minamahal, mapauntahan tayo sa mayroon tayong mga events sa ganitong na gawain. Napakalaking spiritual blessing sa bawat isa po sa amin yun. Praise the Lord po, glory to God. Amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo, mga minamahal, tayo dadako sa ating pong pagkikinig at sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Bakit kailangan magbigay? Anong kahalagahan nito sa ating pong buhay? Ang tindihin po ng mga manaman ng ating pumami ng baguhan. Sapagat nung ako po'y baguhan pa lang, nung aking napakinggan ito,
mga minamahal, bago ko napakinggan kung ano-ano mga pangaral sa akin. Ang sabi nila, kapag ako daw ay may utang, ang kailangan ko lang kunin ang wallet habang nagpupuri, iwagayway ang wallet. Pag uwi ko daw, mga minamahal sa bahay, may pera. Ang ginagawa ko, hindi lang inawagayway. Ang ginagawa ko, pinubuksan ko pa para siguradong sasaod ng pera dahil baon ako sa utang. Amen? Pero mga minamahal, laking pagtataka ko pag uwi ko sa bahay, ni segunduring wala akong makitang pera. Ibig sabihin, yung mga aral na yun ay mga gawa-gawa lamang. Pero nung ako'y pumunta dito, nadako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panahon ng pangalan, tigilang Manabalbanglista with Estrada Almeida, ang sabi nung nagsasalita, ang sabi ng binasa sa Biblia dito sa Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi niyan, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen! Sabi ng talata, mga minamahal, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi po ako nagsabi nito, hindi ang mahal na pastor, hindi ang ating mga manggagawa, kundi sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Walang iba ang may lalang ng langit at lupa, ang ating mahal na Panginoon Jesus. At yan po, mga minamahal, kapag sinabi ng Diyos, mga minamahal, na kaya pala tayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat akala natin everything is okay. Amen? Di natin alam pala, mga minamahal, na sa bawat pagpapalang dumarating sa ating buhay, na sinabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng pagpapala na dumarating sa iyo, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Walang pagpapalang dumarating sa iyo na hindi galing sa Diyos, hindi pinayagan ng Diyos. Brother, ang nagbigay sa akin ay ang aking mga magulang. Bago pa dumating ang araw na ito, pinagpala na ng Diyos ang iyong magulang para ikaw ipagpalain sa araw na ito. Amen. Ang aking mahal sa buhay, nag-abroad, nandun, siyang gumawa niyan, nagtrabaho. Kung may karamdaman ng anak ay kapatid mo doon, ang asawa mo doon, walang perang ipapadala sa iyo. Ibig sabihin, yung nag-iingat sa kanya doon, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus upang ikaw ay pagpalain. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everything, ang sinasabi ng Biblia, Ecclesiastes 5:19. Basahin po ninyo yan. Huwag lang kayong basta-basta maniwala. Basahin niyo sa Biblia. Bumili kayo ng Biblia. Lalo natin po naman ng mga bisita. Sapat ang sinasabi namin, lahat dito ay nasa banal na kasulatan. Kaya naman ang kanser gumagaling. Ang pilay nakakalakad. Ang bulag nakakakita. Ketong nililinis ng mahal na Panginoon. Grabe yung mga himala, mga pagbabago, mga NPA, pinabago ng mahal na Panginoon. Dati-dati walang Diyos. Pero natuto silang nalaman nila na mayroon pala. Bakit? Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ano yung ikasampung bahagi at handog? Ay ikasampung bahagi, mga minamahal, tithes. 10% of all the blessing that we receive. At anong tinatawag na handog? Minsan tinanong ang mahal na pastor. Mahal na pastor, magkano aking dapat ibigay na aking handog? Kung tithes ang aking offering ay 10%, magkano naman ang aking handog? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong tithes, another 10%. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. At yan mga minamahal, for example, 1,000 na dumating sa iyong pagpapala, times 0.2 sa iyong calculator, that is 200 pesos. Huwag mong gagalawin yan, sapagkat yan ay pag-aari mahal na Panginoon. Ang galawin mo lang, yung 800, yung 80%, sa iyo yan. Pagpapala yan. Amen? Pero yung 20% yan ay sa ating mahal na Panginoon. Brother, wala ko yan eh. 100 lang aking pagpapala. Sige, 100 times 0.2, that is 20 pesos. Amen? Yung 20 pesos, bagamat 20 pesos yan, huwag kang mahiya, ibigay mo yan. 100 lang ang pagpapala mo eh. Amen? Yung 80 pesos sa iyo yan. Eh talagang wala. Talagang kung minsan, yung mga Kristiyano, medyo naghahanap ng palusot. Amen? At yan mga minamahal, 10 piso lang. Okay, 10. Times 0.2, magkano yan? 2 pesos. Pagkaloob mo yan. Huwag kang mahiya. Sapagat 10 piso lang ang natanggap mong pagpapala. Amen? Amen? Siguraduhin mo lang na talaga 10 piso lang ang pagpapalang natanggap mo. Sapagat ako mismo naniniwala, hindi ako naniniwala ang pagpapala ng Diyos ay 10 piso lang sa isang Kristiyano. Magkano ang bigas?
Magkano kuryente ginagastos natin dyan? Magkano yung ating ginagagastos araw-araw? Lahat yan, pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Kung kukwintahin mo yan, mga minamahal, hindi niya sinabing kung anong natira mula sa iyong mga pinagkakautangan, yun ang gawunan mo, ikasabong bagay, tandog. Hindi niya sinabi. Kundi ang sabi ng Biblia, lahat ng pagpapalang dumating sa iyo, gross, ang kunin mo ikasabong bahagi, tandog, 20%. At yan ibigay mo sa mahal na Panginoon. Anong gagawin kapag nakuha mo yung pagpapala na yan? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, igadalihin mo sa kamalig na mahal na Panginoon. Talatang 10, ituloy natin ang basa. Sabi dito, mga minamahal, dalhin niyo ang buong ikasabong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na kundi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit, ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang bangkaruting katulad ko, mga minamahal, na may utang, may pinag-aralan, ako engineer by profession, hindi po sa pagmamataas, mga minamahal. Pero walang silbi yung aking pagka-inhinyero. Nung ako'y nagkaroon ng problema, may karamdaman pa sa puso, mga minamahal, sakit sa puso. Amen? Pinipilit ko, masasabi kong ako'y masipag, pero wala palang silbi lahat ng meron ka kapag wala sa iyo ang mahal na Panginoong Hesus. Nung aking narinig ang pangangaral patungkol dito, that time, wala na akong pera. Hinahanap ko ng taong papatay sa akin. Ang ginawa ko na lamang, mga minamahal, tanging meron ako dahil hindi ko alam, mga minamahal, nasa gilid-gilid lang ako dun sa may luneta, sa may grandstand. Doon na ako sa gilid-gilid. Nagpupuri sila, mga minamahal. Nung una, ayos lang sa akin, pero hindi ko na malayan, mga minamahal, habang nagpupuri sila, unti-unting lumuluha ang aking mga mata. At grabing kagalakan ang aking nararamdaman. Hindi ko na malayan yung aking sarili. Nandun ako sa gitna. Nagtatas na rin ako ng kamay. Nagpupuri na rin ako sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At alam po niyo, mga minamahal, nung unang mapakinggan ko pangaral patungkol dito, sabi ko, wala na akong pera, mahal na Panginoon. Ang tayo kong meron ako, yung aking college ring, yung aking relo at ang aking kwintas, kasama ng ballpen na may pangalan ako nakaukit. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, tanging ito na lang ang meron ko. Hindi ko na inisip kung ito man ay racket o hindi. Ang sa akin lang ang aking pinanghawakan. For so long years, puro problema ang aking naramdaman. Kalungkutan. Amen. Pero ngayon, mga minamahal, yung araw na yun na aking marinig ang matagpuan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, grabing kagalakan na ang aking naramdaman. Nung aking maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At nung ibinigay ko yan, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, kung mamatay man ako mamaya, sa akin na mapatawad mo lang ako sa aking mga pagkasala. Yun lang ang simpleng panalangin. Hindi ako kailangan sumigaw. Naririnig ng Diyos. Even in my thoughts. Sa aking isip lang, naririnig ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sa isang tao, mga minamahal, na walang silbi, mga minamahal, that time, wala na pag-asa. Pero itinaas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sino mag-aakala na yung taong yun, mga minamahal, na talaga puno-puno ng karamdaman, puno-puno ng utang, baon sa utang, walang silbi, mga minamahal. Sabi ng aking manananay, black sheep ka. Amen. Dahil problema niya ako, mga minamahal. Mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Nung magsimula akong ibigay ang aking kasabong bagay tandog, nagtapat, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, hindi sa pagtaas ng sarili. Ako po ngayon, mga minamahal, para sa ating po mga minamahal na mga bisita, ako po ngayon ang Regional Director ng TESDA NCR. At nandun ako ngayon sa Manila, mga minamahal. Bakit ako bumabalik dito, mga minamahal? Nandito ang katawagan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag wala ko dito, nandun, sa buranto tayo, mga minamahal. Bakit? Ibig sabihin, mga minamahal, kung wala ang Diyos, wala ako ngayon. Amen? Kung wala ang Diyos, wala kami pagpapala ngayon. Dati natin ni bisikleta, wala kami. Pero dahil kami natutong magtapat, mga minamahal, 3 kotse, brand new, ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinong hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon? Pero sabi nga namin parati, lahat ng yan ay mga bonus lamang. Huwag tayong maglingkod dahil sa kotse. Huwag tayong maglingkod dahil sa tahanan na pinalaki. Huwag tayong maglingkod sa kung ano ang pagpapala dahil sa mga pagpapala natin, tanggap natin. Unang kagalingan ng ating mga karamdaman. Maglingkod tayo dahil tayo'y pinangakuan ng Diyos na isang araw kukunin niya tayo at magmamana tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, in my Father's house are many mansions.
I will go there. And after everything's prepared, I will go back to you. Babalikan ko kayo at kayo kukunin. At kung saan nasan ako, doon din kayo dumuon. Amen. Amen. Wala nang iyakan, wala nang sakit, wala nang sama ng loob. Tanging Diyos ang siyang nagbibigay sa atin ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong makamit yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung gusto mo makamit yan, nasa inyo ang susi. Sabi ng Biblia, binibigyan ko kayo ng dalawang bagay ngayon. Isang pagpapala at isang sumpa. Kung hindi mo susundin ang iyong napakinggan na pagbibigay, kasampung bagay tandog, sumpa ang darating sa iyo, mananatili ka diyan. Pero kung gusto mo ng pagpapala, sundin mo. Upang na sa ganon, sabi ng Biblia, tungawan ng Diyos sa langit, mga minamahal, ibubuksan niya upang tayo ipagpalain. Kung anumang mangyari, after 10 years, after 5 years, magkikita-kita tayo lubi ng mahal na Panginoon. Amen. Kung anong kalubag, kundi pa siya bumalik. Amen. At yan po mga minamahal, magkikita-kita tayo. At isang araw, patuloy ka magpapatotoo dyan at ako'y pinagpala dahil sinunod mo ang salita ng Diyos. Pagkatapos mo mapakinggan, ginawa mo ito. Hindi lang pakinig lang. Wala. Kailangan, pagkatapos mo mapakinggan, ganapin mo ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Pero kapag ikaw, mga minamahal, patuloy na nagmatigas, sinasabi ko sa inyo, after 10 years, kung magkikita pa tayo, mga minamahal, siguradong hindi ka tatayo dyan dahil siguradong hindi ka pagpapalain. Amen? Tandaan po natin mga minamahal, nasa atin ang pagtanggap. Kung tayo'y matutong magtiwala sa mahal na Panginoon, sa oras na ito, sinasabi ko sa inyo, ating mga minamahal na mga bisita, tatanggapin niyo ang kagalingan. Hindi ito bayad, mga minamahal. Amen? Tinuturo namin sa inyo, kung ayaw niyo, sige. Pero sinasabi namin sa inyo, nung ginanap namin ang bagay nito, bawat tinuro mula kaninang umaga hanggang sa mga oras doon, gaganapin niyo rin. Yung simpleng pagpalakpak, yung simpleng pagsayaw. Maniwala kayo mga minamahal nung ako'y baguhan sapagkat ako'y, sabi nating inhinyero mga minamahal, takot ay, nandun na hiyang-hiya ko na sumayaw, ni pumalakpak. Yaks! Ano ba yan? Ginaganon ko mga minamahal. Di ba? Pero hindi na ko nalang mga minamahal, yung palang pagpalakpak, yung palang pagpupuri, pagsayaw na may kabanalan, kinalulugdan pala ng ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ibaba ang pride. Ibaba kung anong meron ka sa oras ito. Sabi naman na Panginoon kay Moses, ang iyong kinalulungan ng dako ay banal na dako, tanggalin mo ang buong pangyapak. Ano mang meron ka, niinisip mo sa oras ito, ipakumbaba mo sa mahal na Panginoon. And let the Lord use you. Magpagamit ka sa mahal na Panginoon. And you will see the blessing. Hindi nagtatangi ng tao ang ating mahal na Panginoon. Lahat tayo iniibig ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasampung bahagi at ating pong maandog sapagkat very limited po yung ating oras sa araw na ito. Ayan, narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother June Amaro para ipanalangin po ang ating pong pagkakaloob ng kasampung bahagi at handog at ito'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
the Lord. God bless you, mga kapatid. Iniling po lahat, mga minamahal, yung mga nandyan sa may sasakyan, alin na kayo dito, sapagkat tayo nadadako sa pinakamalagang bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw na ito, ang pagkikinig ng salita ng Diyos. Beloved choir, please, i-assist nyo yung ating mga minamahal na kapatid, ating mga anak, ilagay natin dito sa crowd. Let's put an order into the house of God. At tayo na po mga minamahal, hiniling po, tayo po lang dito tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal mga ngaral, ating brother and preacher, Brother Bubuy niya. Amen. God bless you, beloved Brother Job. So, beloved Brother, let us pray. Upo di kila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit namin napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama na magpasalamat nitong 38 anyos na nanatili o banalagawain sa lugar na ito ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangkalahatang panalangin ng propeta, kami po yung nilangisan, sinamahan, kasama ang kanilang minamahal na apo at ang kanilang mga beloved children na dumadalangin sa amin. Salamat sa unang yugto ng malagawing nilangisan, ang mga papuring awit, mga patutuo, ang mga espesyal na mga awitin ay yung pinadama sa amin ng pakatamis na presensya. At kami muna'y nanikluhod, dumudulog sa trono yung biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin, hugasan, iba ng ladugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Alisin mo ang lahat mga pagalinlangan. Alisin mo ang mga adlang. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness, demons of doubt and unbelief. Cast out in the mighty name of Jesus, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. See hallelujah, praise the Lord. See hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak sa ating mahal na Panginoon maminamahal. Napagod na po kayo? Gutom na? Amen? Maya-maya, saglit lang ito at ito ang pinakamahalaga. Pakainin muna natin yung ating spiritual na tao ng pagkaing spiritual bago tayo kakain mamaya. Total celebration naman ito. Amen. Sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo. Sa ating live webcast viewers, and we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings that ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita, mga minamahal na mga kapatiran, magandang hapon na po. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin pong pinasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Talagang hindi tayo binibigo, buhay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kasama natin ating beloved baby, Yana. Welcome po, be. Beloved Kim, praise the Lord. At ang kaliro po mga kasamahan, ating mga beloved preachers, workers, good afternoon, maminamahal. Kanina medyo grabe ang anxiety na ibang lingkod dahil hindi biro po mag-handle ng ganitong anniversary. 38 years ago, narinig ninyo si Nanay Liling Estrada kanina. 1985 na-save. Nag-umpisa ang gawain dito 1986. Na-save ako 1986. Kaya 38 years na po ang iyong lingkod. Kasabay sa inyong anibersaryo dito sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pero kasama pa rin tayo. Amen. Amen. Talagang buhay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. At maminamahal, bagamat palagi ninyo akong naririnig, mahalaga
lalo na sa ating beloved visitors, ang Ibanghilyo. Dahil ang Ibanghilyong ito, maminamahal, ito ang kapangyarihan ng Diyos. Ito ang power ng Diyos na ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay makalakad, ang mga kitungin lilinisin, ang lahat ng uri ng mga karamdaman, ito'y pagagalingin sa pangalan ni Jesus. Kapag kayo sumampalataya, kapag kayo naniniwala, kapag kayo nagtitiwala na mayroong Diyos. Ang Diyos ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan. John chapter 4, verse 24. Pero hindi yan maminamahal ang atin pong pag-uusapan at pag-aralan. Tunay na dalisay ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos. Sa atin dito, 38 years ago, nakarating ang Ibanghilyo ng Kaligtasan dito sa dako ng San Carlos, palipat-lipat ang gawain mula sa Balaya, diyan maminamahal sa Bonifacio, pagkatapos lumipat dito sa Maylukban, pagkatapos maminamahal, inilipat ng Malapanginoon dito. Ibig sabihin, no, alala ko itong gawain ito, kapag kami ay nasa Baguio, pagbaba dito, pinababa kami ng ating beloved, mahal na pastor at ating beloved auntie, may beloved assistant pastor. Pinababa kami dito maminamahal para magdala ng mga pangailangan ng ating mga manggagawa. Kaya, ito po maminamahal ay talagang buhay na patotoo, buhay na nangyayari sa ating iglesia, na kung hindi ito totoo, sabi ng inhinyero kanina, hindi siya mananatili kahit 1 minuto, kahit bayaran pa siya ng 1 milyon. Ngunit, ito'y totoo, dahil tayo nanatili mula pa kanina, dahil ang ating mga karamdaman ay pinagaling na at pinalaya na tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya tayo ang nagiging saksi sa ating minamahal na mga beloved visitors. Kindly open your Bible in the book of 1 Corinthians, chapter 1, verses 25 up to 31. Kindly, basa, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Unang Korinto, sa kabanatay 1, talatay 25 hanggang 31, sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa sa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa sa mga tao. Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanlibutan, upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan, upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas, at ang mga bagay na mababa ng sanglibutan, at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga, upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga, upang walang laman na magmapuri sa harapan ng Diyos. Datapwat sa Kanya, kayo na nga sa kay Kristo Jesus, na sa atin ay ginawang karunungang mula sa Diyos, at katwiran, at kabanalan, at katubusan, na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. Pagpalain Amen. po ng Malapanginoon ang kanyang mga salita. Narinig ninyo, maminamahal, ang mga salitang ito? Akala natin walang halaga. Pero nakita ninyo, maminamahal, ang sabi ng ating mga binasang talata, hiyain ng Diyos ang mga malalakas dahil sa kanyang kapangyarihan. Hiyain ng Malapanginoon ang mga marurunong upang makita niya ang kamangmangan. Hallelujah! Bakit? Di ba pinagtatawanan tayo sa ating ginagawa? Magmula pa kanina, anong ginagawa natin? Wala naman tayong minumudmud dito ng mga medisina. Wala tayong doktor. Wala tayo dito maminamahal, mga gamot. Anong iniladlad natin? Ang kapangyarihan ng Diyos na kapag ikaw ay matutong magpuri sa ating Malapanginoon, ang karamdaman mong cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, lalayas yan. Dahil kapag ikay nagpupuri, darating sa iyo ang kapangyarihan ng Malapanginoon. Darating sa iyo ang Espiritu ng ating Malapanginoon. Ang lahat ng uri ng mga karamdaman, magsilayas.
Kaya pala maminamahal, tinuruan tayo. Hindi pala tayo pumupunta dito at sasayaw-sayaw at pumapalakpak. Hindi pala tayo pumarito maminamahal. Hallelujah! Magsayang ng araw, ng oras, ng salapi at ng panahon na ang atin lamang gugugulin ay yung makikinig ka sa lahat ng aming sinasabi. Ngunit kung sumahin mo ang ating pinagagawa mula kanina sa iyong ginagawa, sa iyong pagpupuri, sa iyong pananampalataya, hallelujah, sasakdalin ka ng mahal na Panginoon dahil pagagalingin ka sa iyong karamdaman dahil ang karamdaman mo, bunga yan ng kasalanan. Sa oras na mapalugdan mo ang ating mahal na Panginoon, magmanifest ang kanyang kapangyarihan. Yun ang sinabi ng ating mga binasang talata. Nasaan ang doktor? Nasaan ang abogado? Nasaan ang ininyero? Nasaan ang ating pinag-aralan? Walang nagagawa, maminamahal. Kapag ikaw ay puspos na ng karamdaman, kapag ikaw ay baliw na, kapag ikaw ay talagang, hallelujah, ubos na ang iyong mga pag-aari. Hallelujah! Wala ka na ibang masusulingan. Yung iba gusto nang magpakamatay. Pero, pag ikaw ay lumapit sa ating mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga kamangmangang ginagawa natin, di ba kamangmangan yan? Sumasayaw ka, nagpupuri, iiyak ka, amen, amen, papalakpak ka, maya-maya nanginginig ka sa presensya ng ating mahal na Panginoon, kamangmangan yan sa sanlibutan. Pero dito para sa ating mahal na Panginoon, sa kanyang banal na harapan, yan pala ay karunungan, at yan pala ay kabutihan, yan pala ay pagpapala, yan pala ang kalutasan ng inyong hinahanap. Narinig ninyo ang mga patutuo kanina. Sabi ni Apostol Pablo, I am not ashamed of the gospel of Christ, for this is the power of God unto salvation. Kapangyarihan ng Diyos para ang tao ay maligtas. Yung ating mahal na kapatid kanina, ang sabi niya, mamamatay na ako, hindi na ako makapagmanigo. Pero narinig ko, napanood ko sa telebisyon, napanood ko sa live webcast, sa YouTube at Facebook, na mayroon palang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade, na nakikinig sa ating mga dalangin. Na nandyan nakikinig, na nakakatanaw sa iyo habang iyong ginagawa ang mabuting bagay. May kapangyarihan ka pala galing sa ating mahal na Panginoon na yurakan mo ang mga alakdan. Sabi ng Lucas 10:19, maminamahal, narinig ninyo kanina ang patutuo. Mga bala, mga bomba, magmula sa sundalo. Yung pinakaunang nagtestify, sundalo yan. Sinabugan, pinasabugan ng mortar, maminamahal, ng kalaban, mga busayap. Yung nagpatutuo, maminamahal, hallelujah, kanina, na sila mismo, hindi na pinababalik sa Sambuanga dahil mamamatay silang lahat. Grabe ka makapangyarihan ng mahal na Panginoon. Sinabi po ng Isaiah 54 talatang 17, wala pang ginawa na armas sa ibabaw ng lupa na makapuksa sa mga tunay na mga anak ng Diyos. Kaya kung ikaw ay tunay na anak ng Diyos, baliwala sa iyo ang bala, baliwala sa iyo ang bomba. Ganun ang nangyayari sa ating minamahal na mga kapatiran. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Pakibasa, 54:17 po ng aklat ng Isaiah. Isaiah 54, talata 17, walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan, at bawat dila nagagalaw laban sa iyo, sa katulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Tingnan nyo, maminamahal, pakihanda ang Lucas 10:19, walang bala. Napatunayan namin dito sa San Carlos. Nagkrusada diyan sa dako ng plaza. May isa ditong kapatiran, kung nandito si Sister Nora Tuason, kung nandito siya maminamahal, magtestify siya rito, lantang gulay, dinala sa ating krusada. May tama sa ulo, andun yung bala, nakabaon, lantang gulay, wala nang magagawa. Habang nagkukrusada, sabi ng ating mga mangangaral, sabi ng ating mga manggagawa, papautismoan ninyo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kaya yung inyong bautismo kanina, hindi yan paglipat sa reliyon. Yan ay utos ng Diyos sa atin na magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus para ikaw ay maging born again Christian. Ngayon, maminamahal, yung tama ng bala, ayaw nilang pabautismohan
dahil pinalabas na nga sa ospital dahil wala nang magagawa. Ang doktor, nag-antay na lang ng kamatayan. Pero may pananampalataya ang pamilya. May pananampalataya ang ating mahal na kapatid. Binautismohan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pagkatapos ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, maminamahal, nalusaw, natunaw ang bala. Nagulat sila, maminamahal. Hallelujah, nawala ang bala. Ang sabi ng Biblia, wala palang kapangyarihan ang ginawa ng mga armas. Walang armas, mga puksa dito sa ibabaw ng mundo. Maminamahal. Kaya, alin ba ang mahirap? Ang bala na malusaw? Ang sasabog ang granada? Hallelujah! O yung karamdaman, maminamahal? Hallelujah! Hallelujah! Na sa mamagitan lamang ng papabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo na may pruiba at may ebidensya. Sabi ng Hebrew chapter 2 verse 3 and 4. Paano natin matatakasan ang dakilang kaligtasan na may pruiba, may ebidensya na kapag tayo may pananampalataya, kayo po may pananampalataya, tayo may pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, sumunod tayo sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pagbango natin, tayo bago ng nilalang. Ang bala na lulusaw, ang mga karamdaman natin nagsigaling, lahat ng mga problema, mga suliranin, nalulutas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basa, Lucas 6:19. Praise the Lord. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 19, narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Amen. Amen. Hebrew 2:3-4. Di talaga naghabol tayo ng oras, magalasing ko na. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanatay 2, ang talatay 3-4, paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoon noong una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig na pawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, paano natin matatakasan itong dakilang kaligtasan na ibinibigay sa atin? Hindi ba natin ito tatanggapin? Hindi ba natin ito bukas palad na yakapin? Na may pruiba, na may ebidensya, ang bala na lusaw, na bombahan sila, maminamahal, binumbahan, patay on the spot, binuhay ng mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi ito totoo, maminamahal. Sino nagpapagaling? Kay Nanay Iling Estrada. Yung matanda kanina, yung ating minamahal na matandang kapatid dito nag-testify. 1985 na save siya. 1985, may cancer sa utak. Kung hindi totoo, ang Ibanghilyo na dala ng ating minamahal na Ibanghilista, Wildy Estrada Almeida, ng mga manggagawa, kung hindi totoo, may kagaling ba? Gumaling yan dahil totoo ang ating pinapangaral. May pruiba, may ebidensya. Yun ang sinabi ng ating binasang talata. Hinihiya ang mga marurunong. Hinihiya ang mga malalakas. Dahil kung saan tayo mahina, doon tayo pinapalakas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Marcos 16:15 hanggang 18. Ipangaral ang mabuting balita. Ang nakikinig at sumampalataya at magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil walang ibang pangalan sukat ikaligtas ng tao kundi sa pangalan ni Jesucristo. Acts 2:38, walang ibang bautismo para ang tao ay maligtas sa kanyang karamdaman. Magbago ang kanyang buhay, kundi bautismuhan siya sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yan ang sinabi ng Biblia. Pakibasa. Kindly, praise the Lord. Yung binanggit ko mga talata para mabuksan ang pangunawa ng ating minamahal iniibig ng mga bisita. Aklat po ng Marcos kabanatay 16, talatay 15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan
at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng bagay na nakamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan lang, maminamahal, ang katotohanan sinasabi ng banal na kasulatan. Sa lahat ng ating binasa kanina, hanggang ngayon, may nabasa ba tayong gamot? May nabasa ba tayong medisina? May nabasa ba tayong doktor? May nabasa ba tayong maminamahal na ano paman? Reliyon? Wala! Dahil hindi reliyon ang kailangan ng tao. Ang kailangan ng tao ay si Kristo. Si Kristo na namatay sa krus ng Kalbaryo, alang-alang sa iyong mga kasalanan. Dahil ang ating mga kasalanan, maminamahal, magbubunga yan. Dati-dati kami, mga masamang tao kami. Pero nung kami mabautiswan sa tubig sa pangalan ni Jesus, gumaling ang aming makaramdaman, nagbago ang aming buhay. Yan, maminamahal. Kaya kinakailangan malaman natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ipangaral daw ang mabuting balita. Sabi ni Pablo sa Roma 1:16, hindi ko ikinahiya ang ibanghilyo, na ang ibanghilyong ito may kasamang kapangyarihan. Kapangyarihan na kapag ikaw ay drug addict, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan na kapag ikaw ay may cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkatapos mong mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, yan ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Prove at ebidensya. Kami po na nagpapatuto sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Basa! Kindly. Aklat po ng mga taga-Roma, Kabanatay 1, talatay 16, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. O tingnan mo, pag sinabing ikaliligtas, kahit anong problema, suliranin, karamdaman, yan ang ililigtas ng mahal na Panginoon sa oras na ikaw ay maniniwala, sumampalataya, magtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko kanina, ang Diyos ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Itong week na ito, itong darating, kung saan-saan na naman tayo pupunta. Lalo na sa ating mga beloved visitors. Tapos na tayo diyan, pinalaya na tayo ng ating mahal na Panginoon diyan. Walang nagagawa yung ating tradisyon yan. Dinadala tayo dito sa buong katotohanan. Dahil yung ating ginagawa na katotohanan ito, mga anibersaryo, mga krusada, Diyos ang may gawa nito. Dahil sa kapanahunan ng ating mahal na Panginoon, sabi ng Acts chapter 10 verse 38, si Jesus na naglilibot sa buong lugar, maminamahal, during His earthly ministry. At siya, maminamahal, ay nagpapagaling. Hallelujah, ang mga kitungin kanyang nilinis, ang mga bulag kanyang nilihas, nakakakita. Hallelujah, ang mga pilay pinalakad. Lahat ng uri ng mga karamdaman pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Andyan yan. Kaya yung aming ginagawa, yung ating pinapractice dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ginagawa ito ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Basa, Acts chapter 10 verse 38. Kindly, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kabanatay 10, talatay 38, sa makatuwid bagay si Jesus na taga Nazaret, kung paanong siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, na naglilibot na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng dyablo, sapagkat sumasa Kanya ang Diyos. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Narinig din yung minamahal? Narinig natin? O ngayon, narinig natin ang mahal na Panginoon pala nagkukrusada during His earthly ministry. Kami rin ngayon, nagkukrusada pa rin. Itong ating mga anibersaryo, kaya nga naglilibot yung ating mga sounding team para ikutin ang buong San Carlos, maminamahal, para imbitahan sila, mapalad kayo,
aming minamahal na mga bisita ngayon na narito nagpaunlak. Salamat sa inyong mga karamdaman. Dahil sa mga karamdaman na yan, lumapit kayo sa ating mahal na Panginoon. Yan ang nagiging gateway na hanapin ninyo ang katotohanan. Ngayon, nasumpungan ninyo ang katotohanan ng mga katotohanan. Amen? O anong sinabi ng mahal na Panginoon? Matthew, chapter 10, verse 6 up to 8. Pakinggan ninyo ito, mga minamahal. Dahil para mabuksan talaga ating mga pangunawa, ating mga kaisipan sa kahalagahan ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Kylie, praise the Dito Lord. po sa aklat po ng Mateo, Kabanatay 10, talatay 6 hanggang 8, kundi bagkus magsiparoon kayo sa mga tupang nangawaglit sa bahay ni Israel. At samantalang kayo'y nangaglalakad, ay magsipangaral kayo na magsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga matay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Di po ba maminamahal? Amen. Libre lahat. Hatid sundo pa nga para lang makarating, para makatanggap ng kaligtasan at magmana pa ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Grabing pagmamahal ng Diyos. Amen. Hindi biro na pagmamahal ng Diyos sa atin. Amen. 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 Kaya tinuturuan tayo. Kanina, ating testimony leader, yung ating mga bisita, sabi niya, huwag kayong manood. Huwag kayong umupo lang. Sabayan ninyo ang mga Kristiyano kapag lumulundag na, kapag pumapalakpak pa, nagtataas na ng kamay, sabayan ninyo. Dahil habang inyong ginagawa yan, ang inyong pinupuri ay ang mahal na Panginoon. Kapag napuri ninyo ang ating mahal na Panginoon, malulugod siya sa iyo, malulugod siya sa atin. Pakikinggan ang ating mga dalangin. Makikinig siya sa atin kapag humibig ka, kapag ikaw ay humingi sa Kanya. Dito, maminamahal, habang nagpupuri kami, pagkatapos ng aming prayer, may dumating dito, ika ating mga kapatid, alam ko nandito siya. Pagdating dito, maminamahal, pagkatapos ng aming prayer, nagpabautismo. Inaalalayan diyan sa likod, sa ating bathtub. Nagpabautismo. Pagkatapos mabautismohan, maminamahal, nung pauwi na, naglakad na mag-isa, sasakay sa ating sasakyan. Nung siya, maminamahal, hallelujah, ay umuwi sa kanila, ang sabi niya, magaan na magaan aking pakiramdam, ako'y pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. So, nakita ninyo ang kalutasan ng problema? Hindi gamot, hindi ospital, hindi doktor. Ang mahal na Panginoong Jesucristo, sumampalataya ka. Sumampalataya ka. Ang sabi ng Biblia, Hebrew, chapter 11, verse 1 and 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Ano ang pananampalataya? Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan. Ating pinaniniwalaan. Kaya naniniwala tayo ng ating Diyos na pinupuntahan dito, Espiritu na Diyos. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Tayo'y sumunod, pumapalakpak, haleluya, sumasayaw, nananalangin, dinidinig ng mahal na Panginoon. Pag-uwi natin, may kagalakan na tayo. Gumaling na tayo sa ating mga karamdaman. Totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Hindi ito hokus-pokus, hindi ito biro. Kaya nga, maminamahal, haleluya, isa tayo sa mapalad na mga, sabi nga, walang mga naabot na pinag-aralan. Kasama na ang may pinag-aralan na sila'y nagiging mangmang. Hallelujah! Sa salita ng Diyos, sa ating ginagawa na para tayong mga mangmang, pinagtatawanan. Amen. Hallelujah! Dinidespise. At kapag nalalaman pa nila, tingnan yung mga patutuo, ang kanilang mga loved ones, maminamahal, hindi sila pinaniniwalaan. Pero nagpatuloy sila. Nagpatuloy lang ng patuloy. Kapag ikay nagpapatuloy, nanghihina ka na, doon ka alalayan ng mahal na Panginoon. Anak, alam na alam ko, hanggang dyan ang kakayahan mo. Halika na rito, tutulungan na kita. Anong problema mo? Anong suliranin mo? Malulutas na yan. Hallelujah. Sumampalataya ka lamang. Basa sa mga bersikulo. Pakibasa para maintindihan ng ating minamahal, iniibig ng mga bisita. Dito po sa aklat po ng Mateo, sa Kabanatay 11, talatay 1, talon sa 6, ngayon, Hebrew 11. Hebreo 11, talatay 1 at 6. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay
ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. At kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dito ang ating Diyos ay tinitest ka. Tulad ngayon, grabing init, di po ba? Tinitest tayo, grabing init, nagtitiis tayo. Ating mga beloved visitors, hindi yan sanay para hindi kakain. Pero kami, kagabi pa, iba sa amin, ilang araw, talagang nag-aayuno, hindi kumakain, nagpa-fasting. Ating ginagawa ito dahil nalulugod ang malapay nun sa atin. Tingnan niyo po, nanatili kayo, hindi kayo natinag, mula pa kanina hanggang ngayon. Kung tutusin, sabi nga ng sinsya, mamatay ang tao kapag hindi makakain. Hindi ka lang mag-almusal, wala ka lang merienda, wala ka pang tanghalian, wala ka pang hapunan, talagang mamamatay ka na. Pero hindi totoo. Dahil dito, kanina, kita niyo naman ang mga baguhan natin, umiinom lang ng tubig yan, pinainom minsan ng mga juices, para lang, hindi pa sila sanay, pero hanggang ngayon, nandito sila. Bakit? Alam ko, hinihipo na sila ng malapay, pinagagaling na ang kalimang karamdaman ngayon. Hallelujah! Binigyan na sila ng kapangyarihan ng ating malapanginoon. Nung umawit ang ating mga awit kanina, nung tayo'y umawit, na kumikilos ang ating malapanginoon, sa Acts 1:8, maminamahal, nung bumaba ang ating malapay sa ating kalagitnaan, binibigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Binibigyan tayo ng kapangyarihan ng malapanginoon. Hallelujah, ng inyong karamdaman na bunga ng kasalanan, yan ay gagaling ngayon. Pagagalingin na kayo ng ating malapanginoon. Kaya hindi na sayang ang inyong pagpaparito. Basa, kindly, praise the Lord. Purihin ang ating malapanginoon. Amen. Amen. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatay 1, ang talatay 8, datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Amen. Amen! Amen! Palakpakan natin ng malakas ang ating malapanginoon. Mayroon tayong totoong sinasaksihan dito. Hindi tayo saksi ng tao. Hindi tayo saksi ng kung sino man. Saksi tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Ayaw bang lingkod mo minamahal? AIDS victim. May karamdaman akong AIDS. Nag-aral ako diyan sa Angeles University, sa Angeles, way back 1980s hanggang 86 nung ako'y masave. Kaya 86, nag-start ang gawain hanggang 2024, 38 years na. Yung aking sakit na AIDS, maminamahal, wala nang kalutasan. Sabi ng mayor ng Mabalacat, si Dr. Domingo, kawawang bata, batang-bata pa mamamatay na sa kanyang sakit na AIDS. Nakuha sa babae. Diyan, mabababang lipad ng mga babae. Wala na akong pag-asa. Inimbitahan ako ng uncle ko doon sa Novaliches. Nangangaral ang ating malay bangilista, Wildy Estrada Almeda, na mayroong Diyos na magpagaling lahat ng uri ng karamdaman. May pag-asa lahat ng tao, lumapit lamang kay Kristo. Magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Gagawa ng himala ang malapanginoon. Dumalo ako doon, maminamahal. Hallelujah! Habang nangaral ganito, nangaral ang ating malay bangilista, nangingilabot ako. Dahil ako'y bimbro na ng isang Trinitarian Fellowship, pero hindi pa rin ako nagbago. Kaya hindi po dito pinag-uusapan ang relihiyon. Wala tayong relihiyon na pinag-uusapan dito. Lahat ng uri ng relihiyon, pwedeng pumasok dito, pwedeng pumunta dito. Basta kayo sumampalataya, magtitiwala, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil ang Jesus Miracle Crusade is but a title. Titulo lang ito. Kasarinlan natin para makilala tayo na tayo'y mga puspos ng Espiritu ng Diyos, mga anak ng Diyos na tunay. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Nung ako'y dumalo, after baptism in Jesus' name, maminamahal, 12:00 ng ating gabi. Nagulat ako. Nung umuwi ako sa Angeles, tininan ko ang aking sarili, payat na po ako. Hindi na ako ganito kalusog, kahabagan ng malamang pinalusog. Payat na ako. Walang ginamit na gamot, walang doktor, walang medisina. Bautismo lang sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag-ahon ko, ako'y bago ng nilalang. Pag uwi ko sa Angeles,
yung aking syphilis, yung aking AIDS, pinagaling ng mahal na Panginoon. Hindi lang AIDS at syphilis ang pinagaling, pati yung aking pagiging drug addict. Dahil ang dose ko noon, yung pinsan ko, 12 na ang dose niyan. Sa akin, 8 na po ang dose ko. 8 marijuana na bago kami malango. Iinuman pa namin yan ng beer para masundot daw. At minsan pa, kapag hindi pa talaga nakukontento, kakain pa kami ng gamot ng baliw. Terrible! Walang ginamit na doktor, walang medisina, bautismo, paniniwala, pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Pagkatapos noon, pagbango namin, hallelujah, sa tubig, bago nang nilalang. Pag-uwi ko sa aming tinitirhan na apartment, nag-shower ako, naligo ako, wala na akong nakita kahit katiting na dugo at mga lisa, kuto. Ganun, maminamahal, katotoo. Ang Diyos na ating pinagtitiwalaan dito. Kaya nga, maminamahal, mapalad tayo dinala sa buong katotohanan. Amen? Mapalad tayo na narito ngayon. Amen? Bagamat hindi tayo karapat-dapat, hindi tayo karapat-dapat magmana ng langit dahil lahat ay makasalanan. Sabi ng Roma 3:10, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakamali, lahat nagkakasala. 23, may kabayaran ang kasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, karamdaman, mga problema, mga suliranin. Ngunit sa 5:8 ng Roma, God commended His love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Si Kristo'y namatay sa atin na kapag ikaw ay magsisi sa iyong kasalanan, tanggapin mo si Kristo na iyong tagapagligtas, Diyos at Hari na iyong buhay. Magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ikaw ay magiging bagong nilalang. Ikaw ay born again Christian. Isang araw, isang Pariseo, si Nicodemo, John chapter 3 verse 3 up to 7. Ang sabi na, mahal na Panginoon, anong gagawin ko para magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Sabi ng mahal na Panginoon, magpabautismo ka sa tubig at espiritu. Maliban sa bautismo sa tubig at espiritu, hindi mo makikita ang mukha ng Diyos. Hindi mo makikita ang Diyos. Ye must be born again. Ayan na, nandiyan sa Biblia. Ibig sabihin, itong pagiging born again, ito pala ang tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Itong Jesus Miracle Crusade International Ministry nagtuturo sa atin na magiging born again. Ipanganakang muli, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ikaw ngayon ay bago ng nilalang. Ikaw na ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag matapos ang inyong pagdalo nitong 38 years church anniversary. Magpatuloy kayo. Dahil sinabi ng Matthew 24:12-13, ang magpapatuloy hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Pagkatapos ng bautismo, pagkatapos ng kagalingan ng karamdaman, pagkatapos sinong tanggapin ang ating mahal na Panginoon, magpatuloy na kayo. Babalik kayo sa Miyerkules, may gawain tayo dito, 1:00 hanggang 5:00 ng hapon. Biyernes, overnight prayer, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At tuwing linggo, nagsisimula kami ng 9:00 hanggang 3:00. Kapag gawin mo yan, maging katulad ka namin, libre, walang gamot, walang medisina. Pagagalingin ka, pagagalingin ako, pagagalingin tayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating Diyos, hallelujah, ay sabi niya, ako'y naging mahina ng dahil sa aking pagmamahal sa inyo. Mahina siya dahil nagpapako siya sa krus, alang-alang sa iyong karamdaman. Kaya come forward sa lahat ng ating mga beloved visitors, lahat ng mga tumanggap, tatanggap sa ating mahal na Panginoon, kailangan ninyo ng tagapagligtas. Kailangan ninyo ang ating mahal na Panginoon si Kristo na ating Diyos. Hallelujah. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, Bibi, praise the Lord. Hallelujah. Glory. Sounds po dito sa sounds dito. Sounds po dito sa My heart
Lord. In Jesus. You do through me as great things I have done. And now it's Yes, hallelujah. and hold me as my Father and mold me as Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gaano kayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. when I keep on lifting up. And each time I will fall short of you, Lord. How far will forgiveness abide? Purihin ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O God. As long as you see my face, you walk in the path of my days sufficient. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Aming minamahal na mga kapatid, nandito kasama natin. Come forward. You need Christ in your life. Kailangan ninyo ng tagapagligtas. Tulad namin noon, puspos kami ng kadiliman, karamdaman, problema, suliranin. Ngunit kinabagan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I just serve you. I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you how many Itaas ang inyong kamay, mga minamahal. Tanggapin ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Ang kagalingan ng ating mahal na Panginoon. Kalutasan ng inyong mga problema. Kaya di ating beloved elders, imataas sa kanilang mga kamay upang formal ating patanggapin sa ating mahal na Panginoon. May 4 kaligtasan, mga minamahal, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. First, faith. Pananampalataya. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. Fourth is baptism of the Holy Spirit. Kapag kayo, mga minamahal, ay matanggap ang 4 na ito, kandidato na kayo ng langit. Gaano kayo kapalan? Yes, O Lord. Salamat sa iyong kahabagan. Salamat sa iyong kasaganaan, pagmamahal. Aming natapos sa aming ilan sa mga kaluluwa na lumalapit sa iyo. Sinabi mo isang kaluluwa lang. Laksa-laksa, libo-libong mga anghel, nagkasyan sa kalangitan. Dahil sa isang kaluluwa, ngunit higit sa isang mga kaluluwang nagsilapit pa ng Panginoon. Maraming salamat. By giving up my life to you, for all that you've given to me. Will you pick me up when I keep on letting me down? And each time how far will forgiveness above?
you so much. Thank you so much. Thank you so much, O God. Maraming salamat. Pinupuri ka namin. Pinasalamatan. How far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in a path of my days to vision grace. Of my days sufficient grace. Manatiling makataas ang inyong kamay, maminamahal. Manatiling makataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin. Pakilapitan mga beloved elders, choir members, pakisabihan yung ating mga kapatid. Wala ba kayong monitor? Hindi ba kayo nakakapakinig sa akin? Itaas ang kamay, sumunod kayo, ipikit inyong mga mata. Sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan, nagbukas sa akin sa katotohanan. Narito ako, isang makasalanan, na nagsisisi sa lahat ng nagawa kong mga pagkakasala. Mahal na Panginoong Yesus, kahabagan mo ako. Mahal na Panginoong Yesus, patawarin mo po ako. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, gawin po kong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Yesus, na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoong Yesus. Sa mga nagsitanggap sa iyo, nagbabautismo ka. Kahabagan mo sila. Ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa hapong ito. Patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan. Sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Evangelist Will Distrad Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law. Isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo silang magbago, bumalik sa aming banal na gawain, manatili hanggang sa iyong pagbabalik upang magsipagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa pangkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen, amen, amen. Bilang point of contact, ito lang aming ginagawa. Itong formula na itinuro ng propeta ng Diyos, ng ibanghilista, ng apostol, ng mahal na Panginoon. Ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung sakit sa puso, dito sa puso. Kung sakit sa tiyan, rayuma, pananalapi, problema, suliranin, sabay na tayo mga minamahal na mga kapatid na narito, anuman iyong mga pangailangan. Kayo'y napapakinggan ng mahal na Panginoon. Isipin ninyo ang ating dearly beloved pastor, ating beloved mama dear, ang beloved children nila. Ang hallelujah, humahawak andun sa inyong mga ulo para pagalingin yung magkaramdaman. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved pastor, Evangelist Will Distrad Almeida, dear beloved children, sa pangalan ni Jesus, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah, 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 masamang espiritu, sa pangalan ni Jesus, lumaya ka, hallelujah, sakit sa bato, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, lahat ng uri ng mga karamdaman, magsigaling kayo, sa pangalan ni Jesus, di mo na kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, mga panlalamig, panlulupaypay. Cast out, cast out, cast out, cast out. Complete healing and deliverance. I pray right now, in the mighty name of Jesus, we are healed. Complete healing and deliverance, I pray. Right now, in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Iwagayway ang mga kamay, maminamahal. Iwagayway ang mga kamay. Amen. Praise the Lord. Taas ang dalawang kamay. Tumalon, 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. Talon 3 times bilang tanda. Kahit hindi kayang tumalon kayo, gumaling na kayo sa inyong pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus.
Okay, yung ating mga bisita, tumalikod kayo. Mga bisita lang. Pumunta kayo sa harapan, tumigil kayo sa harapan. Lahat ng pinagaling ng mahal na Panginoon, noon pa, way back 38 years at more than 38 years, pinagaling ang karamdaman, itaas ang kamay, prueba at ebidensya. Tingnan nyo, maminumalo, pati mga bisita, mga baguhan, pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Say, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yung hindi pa nabautismuhan, huwag na yung pauwi na hindi pa bautismuhan. At huwag nating i-break yung ating line, maminamahal, dahil right after ng ating closing prayer, lahat ng mga announcement, lahat ng isa sa gawa natin, manatili kayo, huwag kayong i-break dahil dadalhan kayo ng pagkain. Tapos na tayong kumain ng spiritual na pagkain. Kakain na naman tayo ng ating pang-selebrasyon. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. We love you so much, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. God bless you po, mga minamahal. My very, very big thanks sa ating minamahal at ginagalang na pastor, kailang mga beloved children, at lalo na kay Baby Yana, Baby Kim. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Nakapiling namin kayo. Grabing pagpapala na makapiling natin isa sa apo ng ating dearly beloved pastor. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. We love you so much, B. Hallelujah. Hallelujah sa ulitin. Maraming pagpapala kami natanggap. Hallelujah. Beloved Brother Jobs, purihin natin mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At sa ating po mga minamahal kapatid na talagang hindi pa nagpabautismo, dyan po kayo sa may pandang kanan sapagkat may mag-aasikaso po sa inyo doon. Pero sa ating po mga minamahal kapatid na nakapagbautismo na, now it's the time na tayo po mapakainin naman natin yung ating pong, ang ating pong physical na mga pangatawan, mga minamahal. Amen. Lahat po muna na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. May iba po na't mga minamahal, kuha muna tayo na ating pong ating special offering. Di ba meron tayong ginagawa ating handog alay. Inihahandog natin ang mga alay natin, mga minamahal. Sapat every mayroon po tayong ating church anniversary na katulad dito, mga minamahal. Ang mga anak ng Diyos ay naghahanda ng kanila pong iaalay para sa ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, bago po sabay siguro ipanalangin na rin ang ating pong pagsasalu-saluhan, mga minamahal, and we will give you later yung ating pong mga further announcement po. Ating po munang ibigay ang pagkaton sa ating mga kapatid para sa special offering po natin. Narito ang ating pong beloved Brother Saldi at ang beloved Elder Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. Pangunahan po tayo sa panalangin sa ating pong ipagkakaloob na alay sa ating malapay. Praise the Lord.
Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa ating po mga announcement, mga minamahal, makinig kayo mainam. Lahat po muna na nakikinig, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lalo natin po mga minamahal na mga bisita sa darating na Miyerkules. Sa darating na Miyerkules, meron pa rin po tayong banal na gawain po dito. Kaya kung kayo po mga minamahal babalik po kayo dito at magpapatuloy po tayo sa ating pong paglilingkod. Hindi po natatapos ngayon. Sabi nga ng ating minamahal na mangangaral kanina, hindi natatapos ngayon ang kaligtasan. Dapat tuloy-tuloy tayo maglilingkod hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Ang ilan sa atin mga minamahal, tumanggap na ng 50%, 80%, ang ilan 100% na kagalingan. Hindi po pwedeng pagkatapos matanggap natin yan, titigil na tayo. Dapat magpapatuloy tayo maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil importante, yung kaligtasan na ipinangako at buhay na walang hanggan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya wag niyo kalilimutan, this coming Wednesday, meron po tayong banal na gawain uli dito. At kayo po ay amin pong hinihintay. Hintay kayo ng mahal na Panginoon. At tayo muli magpupuri, magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sa Friday, ay meron din po tayong overnight prayer, magdamagang pananalangin po at yan po mga minamahal ay ating pong gagawin. Overnight prayer, pupunta kayo dito mga minamahal, magsisimula po tayo ng alas 9 ng gabi ng Biyernes, natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos natin pong ating pong Sunday, mga after Friday, another Sunday natin, tuloy-tuloy na po yung ating pong gagawin mga minamahal. Sa mga gusto pong magpakuha ng kanilang souvenir, photo souvenirs, meron po tayong available na photo booth dyan sa may likod. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakainam na tayo po mga minamahal. Every banal na gawain ay special sapagkat ito po ay kumikilos ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, this is the place special for you. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po sa mga nagda-nice po kumuha ng mga kanila po mga souvenir items, meron din po available dyan po sa may malapit sa Sisters Information. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po, ay tayo na po mga minamahal ay tatayo. At mananalangin para ipanalangin po natin ang ating pong pinagpalang buong banal na gawain at ipanalangin na rin po yung ating pong pagkain na pagsasalu-saluhan. Pinagpala, glory to God. Glory to God. Amen. Sa lahat ng mga ginamit na mahal na Panginoon, even sa ating pong mga stage, ating pong mga umakyat-ukyat dyan sa ating ceiling, glory to God. Pagpalain kayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother Romy. Amen. Elder, pauna tayo sa ating pagpapalay pagtatapos. Amen. Huwag po kayong aalis sa inyong pwesto. Darating po ang inyong pong pagkain, i-deliver po dyan sa inyo. Amen. Praise the Lord. God bless you.